magkamay-ada, hinapakay-taas nga interest, maaring gamitin din po yan sa iba pa nga mga butang. Pwede kung yan na, itong pinaka-ano ba natin is hospital. So, pwede nilang ilagay doon. School, yan, pwede din doon. Pwedeng gamitin yan, infrastructure, pero ang dami naman natin budget para sa infras, di ba? Pero, sige, pwede pa rin yan, magagamit yan pangalsada, tulay, irrigation, flood control, ayan, bang din hina itong katumanan, social services, at iba pa nga mga serbisyo, direct nga naaabaton or direct nga pakikinabangan hiton mamamayan. Pero, di rin dapat nga, basta nala kita, maging kumpiyansa, basta nala kita nga sirin pa, magsaya tungod hinin because again hindi po sapat na mataas lang yung ating credit rating. Hindi dapat sabihin hitong Philippine government katungod kay hitaas iton aton credit rating, ayan, investment grade tayo, maganda yung ating ekonomiya. Hindi po. 'Di ba? Alam naman po natin kung ano tong sitwasyon, current situation iton aton nasod pagkaya na at ngayon, pwede natin tanungin siguro itong Philippine government, ano yung ginagawa natin para magkaroon pa rin ng ganitong klaseng trust. Diba? World. Lakip man kita, ito may pinakitaas ng trust rating. So, dahil po yung credit dyan, or itong credit rating, ay parang report card din yan. Ito nung sa nga nasod, nga mata ito nagpapautang ng mga investor. So, pag sinabing, magaling pala ito magbayad di sige pautangin na ngahaw naton. At kung mataas po yung marka natin, mataas, may ada pa kita mga side comment pang ada, at amo inihira ito, pwede gamiton, nga masugad maupay init rating, so pwede tayo magtiwala doon ng pera natin, mag-invest tayo sa Philippines, ganyan. So, kung makakahiram, makakautang iton gobyernohin mas barato, pero mapupunta lamang ito sa mga project na wala namang malinaw na pakinabang sa Kaya nga ito yung sinasabi natin, imagine that, yung ating pong utang ng Pilipinas ay trilyones, pero pagka abot itong 2027, we have 3 trillion ba iton aton kaya igawas nga pondo for 2027 national proposed budget, di ba? So, ito yung sinasabi natin, kung waray silbi lagihap nga klasehin mga pagpupondohan, sabihin natin, okay, ginamit nyo DPWH, ginamit niyo sa infrastructure, irrigation para sa ating mga farmers, ginamit nyo sa mga highways, pag-buildin mga buildings like school, hospitals, pero hindi talaga ganoon ang gingamitan nga sa laping aton hinaram, bagkos maramulon ininiyo, 'di ba? So, yan po ang pwede nating tanungin, nasaan po ang ganitong klase ng benepisyo? Kasi kung maiibanan itong interest payment para hiton, pero dako naman iton aksaya, tapos napunta lang naman yan sa corruption, 'di ba? Mali nga paggastos. Ano pa yung saysay nito kung maganda yung ating credit rating? 'Di ba? Wala. Nga ay na kita pag pinangutang kung sugad malagi hapit iton magiging sitwasyon. At higit sa lahat, hindi dapat na hunahunahon iton Philippine government katungod nga ayan, may ada lagi hapon trust despite itong corruption scandal nga natatabo din niya ato nasod, andyan pa rin tayo, namamayagpag pa rin tayo, credit rating agencies, pwede na kita magpinangutang. Again, credit, ang utang po ay utang. Diba? Bisan pat kahabubo itong interest, kailangan po natin bayaran yan. Diba? Ay lakit hang kalipay naman, bisan kung sugad, ito na, sitwasyon, masugad na lang kita nga, sige, kay hataas itong atong credit rating, huy, utang iningat ginirestoryahan, ang sinasabi lang natin dito, if ever man, magkaroon pa, diba? Ang pinupunto natin, despite hiton scandalous nga natatabo yan sa hiton mga politician or hiton atong leader, may na nga naman leadership crisis, hindi na lang ito sa usapin ng pera or investment at all, but sa hakabugusan talaga it's because itong corruption, again, kumbaga parang malipayon lagi hapon kita because kaya na lagi hapon nag-trust sa aton nga iba nga nasod or sabihin pa lakip dito hiton cycle hini nga mga nasod nga talagang very critical na itong pagkakamay-adahin na trust pa kay tungod hini nga mga panhitabo at ang nagbabayad ang sinasabi natin dito, wag natin kalilimutan, credit still credit bayad kinahanglan inihin kabaraydan. At ang nagbabayad po niyan, in the end, ay hindi lang naman yung gobyerno. Saan ito kinukuha? Of course, tayo po, nga diha aton. Ito mga taxpayers. At yung mga ordinaryong Pilipino na nagbabayad, VAT, income tax, excise tax, ano pa ba nga mga klase mga tax nga, ultimo bisan paghinga kay kung may adala tax at paghinga, opo dito nakakaltason ng mga taxes. Kaya magandang balita din nga, tikang itong affirmation itong R&I at Moody's,
despite of it, ay talaga man kalimti mga kabombo na pupwede itong iturin nga vote, no? Nga kumpiyansa lagi hapon kita nga matatag pa rin pala yung ating ekonomiya despite sana la diri naging pati, di ba? Kasi may ada kita mga ayoko lang sabihin to, pero tuugod man talaga. Minsan kasi, di ba, may mga proyekto, may mga implementation nga napaka-imposible matabo. Pero sige, total, igin papadayon man niya ang mga previous nga mga programs nga andyan na, kailangan lang talaga ng konting siring papagkiwa para gihapon ito may isa katuparan. Sige na lang, no? Importante may nagagawa, may ginagawa siya kahit papaano. Pero again, babalikan natin sa usapin na ito, maaaring ituring ito na vote para maging bumalik itong kumpiyansa nga okay kahit paano medyo matatag pa rin yung ating ekonomiya dito. At despite hiningatanan ng mga panhitabo ay may lagi hapon kakayahan ito ng atong Philippine government o yung ating pamahalaan larangan larangan itong pananalapi, no? At dapat nating tandaan na itong credit rating, no? Ito lang naman konting advice lang sa ating Philippine government. Again, hindi ito para permanente na naman kita magkinintraho. Ang sinasabi natin dito, yung credit rating po ay hindi po yan a gold medal na dapat ipagmayabang lahat. Again, may ada ito kalakip na responsibility. Kung pinagkakatiwalaan tayo ng international financial community, dapat mas labi kita nga dapat patunayan ta nga karapat dapat kadman kita hininga nga trust, diba? Para sa malinhit eleksyon, no? Kung baga binoto kamo itong tao nga ada kamo itong posisyon, panarabaho kamo, diba? Ganun lang po iyon. So lagi hapon inihito na credit rating. So nakita nira nga okay, mabayaran niya ang utang itong Pilipinas. So pwede pa pagkatiwalaan for so many pa nga mga investment. Pero again, bakit pa natin kakailanganin? Kaya nga natin gumawa, diba, ng trilyones na pondo for just a year, diba? At ang pinakamagandang patunay ay hindi po press release again. Huwag niyong paiiralin na naman at nga iyo ka mga kakuan nga da, ha? Hindi rin number lang yung mga report. Yung sinasabi natin kanina, kaupay-upayan, maupay pag pinamati, tapos sumasumahon trilyones na naman it utang at Pilipinas, nga mahuhumanala na naman ira administrasyon, nagkinadudugangan na lugod inin ng mga kautangan. Ang pinaka magandang patunay po, kumuusa nga Pilipino nga may ada disente nga trabaho, isang estudyante po na may maayos na paaralan, isang pasyente po na may ada hospital nga hindi kailangan pumila at napakatagal nga mamatay ka nala imbis nga nagpapatambal ka kaya ka kumadto hospital namatay ka lugod kay bakit imbis nga kung i-confine ka pala kinahanglan ng budget igawas ka nala kung kinahanglan lagya yung budget so ang ending waray namatay ka nala. That's so unfortunate, di ba? So ang kailangan po natin ay yung ating mga farmers may ada mga irrigation, isang commuter na may maayos sa transportasyon. Big thanks naman doon kung may isa sa katuparan ang kanina nga 8-car train set, no? So thanks God kung talagang mapatunayan at ma-implement yan ng maayos, di rin ito himunya korupsyon, kaya da man la ito hiya, di ba? At isang mamamayan syempre na nakikita kung nahingangain talaga. Yung permanente nga nakikita nga ni kita dito ng mga TARP, ito mga DPWH, di ba? Kung may mga projects sila, this is where your taxes go. Sana ganun din po talaga. Transparent itong pagsisiring nga this is where your taxes go. Ngayon, makita ka mo itong date, 2018 pa pala siyang proyekto hanggang sa napunta yan na. Yan na pala pagtatrabaho at 2026 na, di ba? Ganyan. Dapat magpanuri din tayo. Wag lang tayo basta-basta nga makita lang nga this is where your taxes go. Kita ata itong duration. Duration hiton panahon ng pag-ayadhinin. Dapat kakanupain hiya na human. Pero kay ano ngayon na? Labangin naman ito for compliance na la kasi ginsisitan na. Diba? Kita trabaho nila iton kay yon pumutok na ang usapan itong flood control para la diri mahilaki pini nga mga parts. So ganun na la kumuan na lahiya, diba? Again mga kabombo, ang tunay na rating na dapat nating bantayan hindi po tikang hining nga mga international. Well, isa ito, diba? Sabi pa nga natin, thanks God kahit papaano. Pero again, yung tunay na rating ay dapat ramdam po natin yan. Mas labi nga mga taxpayers kay again hikita ini ito nagbabayad because in the end, no, kapag mataas po ang tiwala ng mundo sa Pilipinas, kinahanglan daman yung magkaakibat ito nga maupay gadi man iton aton kalidad hit pag kinabuhi dinhi. Makakasirin kita bisan kita diri magpirang abrodon kayang-kaya at Philippine government nga saluhon ini nga makaswelduhan ngadto lang yaw para kita nga mga teachers diri ta kinahanglan, diba, nga kumadto iba nga nasod para magkuskusin ani Doro. Diba? Makakasiring kita nga bisan man gadla iton aton mga nurses kada mula din hiton aton mga pananarabahoan pero kay sugad man iton aton mga hospital,
Diba? Kinahanglan pang mga broad. Imbis nga kung nag-eskwela ka hintuhay kay paraan hikala, nakaglakat ka logarithm nasod kay sugad man nga klase nasod itim inuok yan, diba? Sumobra tayo sa pagiging demokratiko pati nala iton pananarabaho. So, yan dapat yung dapat nating aging babantayan, diba? Redundant. Dapat, no, sugad hini nga klase scenarios, iton atong ginlook up, no? Kapag sinabi natin na mataas ang ratings, dapat ito aton kumpiyansa nga sige kay kaya ko liwat inin dahil nga may kaakibat po yan responsibility. No, ang magandang credit po diyan ay kumbaga kung sa impeachment maupay inihiya nga indikasyon nga kaya naton makapagpa or maghatag hin accountability na certain or specific nga leader dahil nga usahiya pinakahitaas. Ganun din po yan sa ratings, no? Kung kumita kita ay 94.9. Wala pa himo nga 95, di ba? So 94.9 ibig sabihin talagang may ada pa confident iton iba nga mga nasod no kaya panira maghatag no sugad nga klase investment ngan because in the end again mga kabombo ang tunay po nating tagumpay ay kapag kumpiyansa gihapon iton nasod nga maghatag utro paulit-ulit at concrete nga kaginhawaan ito na sambay ng Pilipino, yun po ang dapat nating i-credit, no? At mahalaga, no, nga magkamay-ada kita sugad hini nga klasihin rating, hindi lang para ipangalandakan natin nga maupay iton aton nasod, but again, makakasiling hapon kita nga maupay kasi iton pamamalakad iton amon gobyerno, kaya po deserve namin yung ratings, nga tikang hiton iyo kumbaga hanay. Kasi nga po, doon lang naman po yan titikang. Sa rin pa, kailangan din na ito natin. Bisan kon sugad initon ato na nababatian. Kaya nga sabi ko, sana di rin nag-i-empathy, diba? Kasi parang kung aton susumaryuhan mga kabombo, good news kasi ito Diba? Good news ito. Indikasyon ini nga, kumbaga kaya pa natin. Kaya pa boost iton aton economy. Despite iton mga corruptions nga natatabo. Mayaman gula talaga at Pilipinas, diba? Magtutuon. Riko-rikuhan talaga at Pilipinas kung alam nyo lang. Diba? Kaya nga may mga elgaten. Diba? Kaya nga may mga sugad Kaya nga permanente kita din dinadayo. Tingin nyo kung di mayaman ng Pilipinas, damo din hit at 80% nga at aliens kumpara hiton mga Pilipino lugo niya ukuyla din paano kita mga empleyado la kita mas pinipili naton kumanto ibang nga nasod kaysa manirahan dito at mamuhay ng tahimik. Diba? Ito nag-uukoy din aton mostly is aliens. Ibig sabihin mga foreigner. Bakit? Mayaman po ang Pilipinas. Diba? Dinihira kumikita, dinihira nagkakapagpakabuhi, dinihira nagagawat ira kinabuhi nga karagnirat ira mga kinabuhi. Kita hindi. Kaya kita't nagsasakmumuhining at tanya kagulanan. Kaya ang choice natin, umalis. Diba? Kaya ang laki ng point nito mga kabombo, kung sa totoo la, seryosohon damay itong government. Kasi marami naman talaga tayong pera. Ang kailangan lang po talaga natin ay seryosong usapan, lalo na po, dirigad man butangan or bahiran permanente na lahin pagkupit, kumbaga. Kaya man layton pirahay la, unong kakatuig nga ada posisyon, balikan buwan hindi kita makakupit bisan lahin tinagdos kung sipa. Diba? Huwag naman masyadong, yan lang kasi mga kabombo, very obvious, Kaya nakakapanghinayang dahil nga, may sugad kita hininga ratings, tapos makakabati kita, yun, hindi ko kurap lang ngayon. So, sabi pa nga natin, kung pwede tala huringan ini nga mga investors, paano kayo nagkakaadahin panahon para magtiwala pa? Kasi even iba nga mga nasod, di ba? Medyo nakakahiya ng mag-represent katikang Pilipinas. Hindi lang dahil ayaw mong ipangalandakan kung hain ka nagtika nga lugar, but of course, yung mga mali din na nagawa iton aton Philippine government, Lalo na po, kaya nga, pasalamat na lang may ada kita Alex Ayala kahit paano nababawasan yung ating mga hinanakit, 'di ba? Sa ating Philippine government, lalo na pag nagdadaog, 'di ba? Makaka-raise kita ito na aton mga flag pag sisiring man daw nga Alex Ayala ba. So yun po yun mga kabombo, ang sinasabi natin dito, waray man maraot gihapon, ang ano lang natin dito is panatilihin po natin, panatilihin natin yung trust na iyan at dahil nga may kaakibat na responsibility, gawin lang po natin yung ating makakaya at gawin lang natin ito ng tama.
So with that, mga kabombo, dahil wala na po tayong oras, so di nila po natin gitatapos ito na aton na program. Sabi ko pa nga sa inyo, very short lang siya. O okay, pagpadayon lang ini mga kabombo ito na aton mga nasasalin pa nga mga balita na medyo nabitin tayo noong umpisa. But anyways, mga kabombo, din natin din papasalamatan at nahuman itong bugos na simana. Oo, na para bang wala tayo sa Sunday, no? But anyways, mga kabombo, damong salamat. Ito ni pagpudha akong hiliputay nga panahon niya ibingahin ng pagpamati nga pagkita. Hining aton taramdan na Bombo Reports 2nd edition. Damong salamat, mga kabombo. Kanunta, kasunod liwat nga atong pagkaribalang para sa gapon yung oras sa istasyon 95.1 Bombo Radio Tacloban. Ako po, mga kabombo, once again, ang inyong naging kaupod ha kahanginan. Ito po yung Bombo Chailira, maupay nga aga at happy weekend po haton nga tanan. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Inyong napakinggan ang mga pinakasariwang balita dito sa Bombo Reports 2nd Edition. Hanggang bukas muli sa pareho ring oras at himpilan. Ito ang Bombo Reports 2nd Edition. Basta Radio Bombo! Kampante ako. Basta gardenia, masustansya. Masigla, malakas ang pamilya. Masigla kasa ko. Basta gardenia. Masigla kasa ko. Ang gardenia, mas ma-vitamins, mas ma-minerals, mas masustansya. Fresh pa, mas sulit, mas sarap. Masigla kasa rin. Basta gardenia. Kampante ako. Aadi ka bombo, ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumo ang fuel ang mga sarakyan. Igminti na riton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan, mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas. Unrolling resistance nga magkukonsumo naman hin 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag-increase ito nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning ng mga sarakyan nagkukonsumo hin kuryente kutob 20%. Sanglit batas sanig hapon nga i-roll down ang mga bintanahan mga sarakyan. Ha mga ayat ha aton kinabuhi, hakada adlaw, ing kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon, makuri, nga nakakagupong, pero aadhain mo nakadepende, kung patiunan o makakahimo, hin sakto nga mga desisyon. Hibaroi, ang mga consequences kan risgo, ha desisyon nga imo himuon, isipa hin maupay. Ayaw pagpadalos-dalos, igkalma ang kalugaringon, ngan ayaw pagdesisyon kung sobra, ang imo emosyon nga inaabat, maging positibo, ngan mahibaro, ha imo mga eksperyensya. Maram ka ba kabombo nga ang sakto nga paggamit hiton speaker ngan video key in makakabulig para maibanan ang konsumo hiton imo kuryente. Adi iton aton kuryente pid tips. Likayan ang sobrang kakusog hiton volume kay ang sobra kahitaas hiton volume mas dako liwat ang konsumo hiton imo kuryente. Gamiton ha eksakto nga oras sugad kun may da okasyon. Likayan ang adlaw-adlaw nga pagkakranta, parunga o iyang plug an video key or sound system. Kun waray naman ini may nakanta, mas malipayon iton kakranta kung nakatipid kita hiton kuryente. Hindi nga pahinomdom intikang Bombo Radio Tacloban. Protehere an imo pamilya ngan panimalay kontra hasunog. Sundang an masunod nga mga iwas sunog tips. Pagbulagon ang mga materyales o gamit nga posible pagtikangan hiton spark. Igpahirayo ha mga kabataan ang mga posporo o kandila. Siguraduha nga nakaparong na ang kandila o lamparasan o kumaturog. Likayan an overload electrical circuits. Kung ikaw in Malacat, siguraduha nga naka-unplug tanan ang mga appliances. Siguraduha gihapon nga may number ka han mga hagrani nga fire station sa iyo lugar. May dakaging papagagian nga kinanglanon mo hin ka istorya, adian pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, piliin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kon okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod nga specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinomdom in hatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban.
Kabombo, okay lang ang mga aruhin bulig in labi na kung may pag-isumpay haaton mental health. An pangaro man good hin bulig in siyahan nga buruhaton para ha paghihil. Pamati kay bangin na nimo sangkay in mayada ng mga pamakiana or i-share o di man ngani mayada naging papagagian ha ira kinabuhi. Para liwat ha may mga ginaagian yan nga mga takna, manage your expectations gihapon. Kay mayada pira nga mga tao ay nagkikinahanglan hinsadang nga panahon para maintindihan kung ano iton imo ginaagian. Tigamni, diri kaluyan pag-arohin suporta. Lugod, ini nagpapakita hin kamaisog nga napag-atimanhan kalugaringon. Ini nga pahinumdom inhatag ha iyohan Bombo Radyo Tacloban. And household energy saving habits, ha mga urban communities in kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo ha kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugadan financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip dinhi ang pagmamanage san paggamit han appliances, pagpaparong iton mga suga, pag-regulate han mga home temperature ngan iba pa. Paano mag-fact check ta? Hibarui ang gintikangan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Biyernes, thank God it's Friday, ika-28 sa buwan ng Agosto taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, abangan mamaya isang Filipino kabilang sa 644 na missing sa flash flood sa may Nepal. Ang Pilipinas, nasa panganib din umano ng mapaminsalang debris flow gaya ng nangyari sa Nepal. Posibleng pagbago naman sa schedule ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte pinag-uusapan pa ng Senado. Ilang prosecutors naman posible umanong magbitiw kasunod ng sub judice rule. Si Director Jeremy Lutok naman ng National Bureau of Investigation na dating tumestigo sa impeachment trial inilipat sa Region 8. Abangan mamaya sa ating provincial report ang Bombo Radyo Jensan pinarakalan ng Department of Health bilang top-performing non-government organization partner. At sa sports news, abangan din mamaya ang Gilas Pilipinas handa ng makabawi laban sa Jordan ngayong araw. Mamaya sa ating international news, bilang ng mga nasawi sa Nepal umabot na sa 359. Mahigit 1,000 katao naman patuloy pa rin na pinaghahanap. At live nationwide via satellite, narito hong detalye ng ating mga balita. Isang Pilipino magkakabombo ang kabilang po sa 644 na biyaherong nawawala matapos sa malawakang flash floods sa may Bote Kushu River sa may Nepal-Tibet border. Ayon sa Nepal Tourism Board, nito hong nakalipas na araw, batay po yan sa pahayag nitong nakalipas na araw. Kabilang sa mga naiulat na nawawala ang 127 mga Nepali, mga 178 na Indian, at iba pang mga lahi. Kabilang po dyan ng mga Canadian, Australian, American, Malaysian, Ukrainian na biyahero. Mayroon ding mga nawawala mula ho sa iba pang mga bansa, kabilang ang isang Pinoy. Nauna nang sinabi ng Palasyo Malacanang na wala pang naiulat na Pilipinong nasawi sa insidente. Umabot na rin sa hindi bababa sa 165 mga individual ang nasawi dahil sa flash flood at landslide, habang mahigit sa 1,300 katao pa ang patuloy na pinaghahanap. Patuloy ang search and rescue operation sa mga lugar na tinamaan po ng kalamidad matapos tangayin ng rumaragasang tubig at debris ang ilang komunidad sa hangganan ng Nepal at Tibet. Kaugnay pa niya nagbabala naman ng University of the Philippines Resilience Institute National Operational Assessment of Hazard Center o itong tinatawag na UPRI NOAA na maaari ring makaranas sa Pilipinas ng mapaminsalang debris flow o itong rumaragasang putik, bato at iba pang debris gaya ng nangyari doon sa Nepal. Ayon kay NOAA Executive Director Mahar Lagmay, bagamat posibleng glacier collapse ang nag-trigger sa insidente sa Nepal, matinding pagulan naman ang mas malamang na magdulot ng debris flow sa Pilipinas. Sa pamamagitan ng science and technology, natukoy na ngayon ang mahigit 1,000 lugar sa ating bansa na posibleng tamaan ito. Ilan sa mga lugar na may kasaysayan ng pamapinsalang debris flow, itong Barangay Andap sa New Bataan, Compostela Valley kung saan nasa mahigit 500 katao ang nasawi ng hagupitin ng Super Typhoon Pablo noong year 2012. Naitala rin ang mga insidente sa Gabaldon, Nueva Ecija,
at Baco Oriental, Mindoro noong year 2015. Ayon dito kay Lagmay, maraming komunidad ang naninirahan sa mga lugar na delikado sa debris flow dahil sa matabang lupa at access sa ilog na mahalaga sa kabuhayan. Dahil hindi naman ito madalas mangyari, maaring hindi agad makilala ng mga residente ang panganib. Anya mahalagang mailayo sa peligro ang komunidad o kung hindi ito posible, mapaghandaan nila ang banta upang maiwasan na mauwi sa mga sakuna. Dako tayo sa iba pang mga balita. Hindi po sinangayunan ng Palasyo Malacanang ang paghahambing upang tutulan nitong si Senator Judge Robin Padilla sa mga alias na ginamit ng mga pambansang bayani ng Pilipinas at sa mga pangalang lumitaw sa acknowledgement receipt ng confidential funds ng Office of the Vice President. Ayon kay Malacanang Press Officer Undersecretary Claire Castro, ginamit ng mga bayani ang kanilang mga alias o pseudonym upang itago ang kanilang pagkakilanlan habang naipaglaban para sa Pilipinas. Yung po ay noong panahon ng kolonyalismo. Kabilang sa mga pangalang binanggit sa issue ng Office of the Vice President, itong sina Mary Grace Piatos, ang pangalang Andilim, apilyadong Pagong, Pusa at apilyadong Belata. Binigang diin ni Undersecretary Castro na alam na totoong mga tao ang mga bayaning gumamit ng alyansa. Samantalang hindi pa malinaw kung tunay na mga tao ang ilan sa mga pangalang nasa mga resibo ng confidential funds. Dahil dito sinabi niya ang posibleng kabilang sa mga tinukoy na benepisyaryo ang mga ghost beneficiaries. Sinabi rin ni Undersecretary Castro na may karapatan si Senator Padilla bilang Senator Judge na magtanong at maglahad ng kanyang pananaw at hindi ito panghihimasukan ng palasyo. Giit pa ni Castro, mahalagang malinaw ang pagkakaiba. Ang mga bayani noon ay nagtago ng kanilang pagkakilanlan para yan sa Pilipinas, habang ang isyong kinakarap ngayon ay may kaugnayan sa mga pangalang ginamit sa mga transaction na pinunduhan sa ilalim yan ng confidential at intelligence fund. Sa bahaging ito, kuha pa tayo ng karagdagang balita tinutukan ng ating news team. Posibleng pagbago sa schedule ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte ay patuloy pa rin na pinag-uusapan sa Senado. Kuha tayo ng mga detalye sa pag-ulat ni Bombo Angelo Aganan. Bombo Genesis, Bombo Jai, wala pa umanong pinal na desisyon at patuloy pa rin na pinag-uusapan ng mga senador ang posibleng paglipat sa schedule ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa hapon, ayon yan kay Senate President Sherwin Gatchalian. Sinabi ni Gatchalian na kinukonsulta din nila umano ang parehong panig ng House Prosecution Panel at Defense Team dahil apektado rin aniya ang dalawang kampo kung sakaling mailipat sa hapon ang schedule. Dagdag pa ng Senate President, hindi aniya natutupad ang itinakdang one witness, one day rule kaya tumahaba ang proceedings dahilan upang ikonsidera nila na ilipat ang pagdinig sa hapon upang magkaroon ng sapat na oras at mapabilis ang proceedings. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Senate President Sherwin Gatchalian. Pinag-uusapan pa, we're still finalizing it. We also need to consult yung parties, prosecution, defense, the respondent, of course yung mga senators, minority senators as well. So ongoing pa yung discussion. Pag nakita nyo talagang humahaba na kasi ang usapan ay as much as we can tapusin na at as much as possible one witness per day. No? Pero hindi nangyayari, no? Maabot nga ng 3 days. No? But ito ngayon at least itong last witness natin ay 2 days lang siya. Kaugnay niyan, sinabi rin ni Gatchalian na gusto sana nilang matapos ang impeachment bago pa man ang Disyembre kaya't tuloy-tuloy ang kanilang pag-uusap ng mga senador para malatag ng maayos ang schedule. Nais din naman nilang bigyan ng sapat na oras ang paparating na budget hearing para sa panukalang pambansang budget para sa 2027. Ayon sa Senate President, posible aniya na suspindihin nila ang Senate rules upang mapayagan na mag-hearing ang Committee on Finance habang mayroong sesyon ang Senado. Pinaliwanag niyang hindi maaaring gawin ang budget hearing tuwing impeachment trial dahil kailangan present ang Senator Judge tuwing pagdinig. Muli pakinggan natin ang mga langing pahayag ni Senate President Sherwin Gatchalian. Hopefully, yan ang goal namin. Ang goal namin sa aming mga pag-uusap before, hopefully before Christmas nga. No? Ang komplikasyon ito no? Itong budget. No? So we're also going to adjust yung legislative time namin. Papayagan namin ang Committee on Finance lang magkaroon ng hearing while plenary is in session. So bawal yun Pero we will
suspend the rules for the Committee on Finance para kahit nagpe-plenary kami, pwede silang mag-hearing. Samantala, Bombo Genesis, nilinaw naman ni Senate President Gatchalian na hindi pa at wala pang pinalang kanilang desisyon sa mga posibleng pagbabago ng mga naturang schedule. Maaari niyang i-anunsyo nila ito sa una o ikalawang linggo ng Setyembre habang tuloy-tuloy pa ang kanyang konsultasyon sa mga kapwa senador. Mula rito sa Senado ng Pilipinas, ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 11 minuto mga kabombo makalipas ang alas 7 ng umaga. Posible raw na magbitiw sa House Prosecution Panel ang ilang mga prosecutor upang manatili bilang spokesperson at tagapagsalita sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Lanao del Sur 1st District Representative Zia Alonto Adjong. Ito'y matapos kang higpitan ng Senate Impeachment Court ang pagpapatupad ng Rule 18. Ito ho yung tinatawag na subjudice rule na naglilimita sa mga pampublikong pahayag o kulian sa merito ng nakabinbin o gumugulong na impeachment trial. Ayon kay Representative Adjong, pinag-uusapan pa ng prosecution panel kung paano i-adjust ang kanilang communications team dahil maaring malimitahan ng mga prosecutor na regular na nagbibigay ng media interviews. Gayunpaman, sinabi niyang hindi naman tuluyang mababawasan yung mga tagapagsalita ng prosecution sa halip. Posible pang madagdagan ng mga taong hindi kabilang sa panel upang tumulong sa pagpapaliwanag ng mga nangyayari sa impeachment trial. Samantala, sinabi naman ni Tingog Party List Representative Jonas Sidre na hindi dapat mauwi sa kabuang pagbabawal sa pagbibigay ng pahayag ang mas mahigpit na panuntunan o pagpapatupad ng subjudice rule. Malagaan niya na may paliwanag pa rin sa publiko ang mga testimonya, ebidensya at iba pang development na natalakay na sa impeachment court, lalo ng mga technical na usapin na maaring mahirap na maunawaan ng ordinaryong mamamayan. Binigyang din naman ni Sidre na dapat ay pantay ang pagpapatupad ng restrictions sa dalawang panig. Anya, hindi lamang prosecution ang dapat pagbabawalan sa pagtalakay sa merito ng kaso, kundi maging ang defense team. Samantala, iginiit ng House Prosecution Panel na nanatili ang mga paglabag ng Office of the Vice President sa 2015 guidelines dito sa paggamit ng confidential funds kahit inaapila nito ang Commission on Audit Notice of Disallowance sa 375 million pesos na ginastos noong taon 2023. Ayon kina prosecution spokesperson Rene Co ng Kabataan Party List at Representative Zia Alonto Adjong ng Lanao del Sur, hindi nababago ng apila o posibleng pagbabalik ng pondo ang aligasyong nilabag ng Office of the Vice President ang mga alituntunin. Batay umano sa testimonya ng Commission on Audit Auditor na si Sailin Del Campo at mga dating Office of the Vice President officials, ipinasa ang mga pag-disburse ng pondo kay former Security Chief Colonel Raymond Lachica na hindi naman accountable officer ng Office of the Vice President. Binigyan din ni Adjong na maging ang testimonya ni Assistant Chief of Staff Lemuel Ortonio ay nagpapakitang tanging si Vice President Sara Duterte at si Colonel Lachica ang nakakaalam kung paano ginamit ang malaking bahagi ng confidential funds. Sinabi naman ni Representative Rene Co na may pananagutan ng Vice Presidente dahil makikita ang kanyang pirma sa mga liquidation documents. Una na naglabas ang Commission on Audit ng 73 million pesos na notice of disallowance para sa Office of the Vice President confidential funds noong year 2022 na tuluyang pinagtibay nitong buwan ng Abril. Para naman sa 375 million pesos noong taong 2023, kabilang sa mga dahilan ng disallowance ang pag-delegate ng disbursement kay Colonel Lachica at paggamit ng pondo para i-reimburse sa mga aktibidad na isinagawa bago pa natanggap ang alokasyon. Samantala, sinabi naman ng prosekusyon na mahalaga ang Commission on Audit findings sa impeachment case dahil hindi lamang umano usapin ng accounting o administrative compliance sa pinag-uusapan, kundi kung ang mga naging hakbang sa paggamit ng confidential funds ay maituturing na paglabag sa public trust. Sa ibang mga updates tayo, itinalaga si National Bureau of Investigation Official Attorney Jeremy Lutok bilang bagong Regional Director ng ahensya sa Eastern Visayas, kung saan iniimbestigahan din ang pamaril sa San Jose National High School. Yan po sa Tacloban City. Inumpirma ni Attorney Lutok na may inilabas na ang kautusan para sa kanyang reassignment sa Region 8 bago pa siya tumestigo sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Tacloban City Mayor Alfred Romualdez, tinalakay nila ni Lutok ang pagpapalakas ng gun safety at cybersecurity measure. Gayon din ang iba pang mga hakbang para yan sa peace and order sa Region 8. Dating hepe ng National Bureau of Investigation Cybercrime Division nitong si Attorney Lutok ang naging Regional Director din sa Bangsamoro Region.
Kamakailan tumestigo siya sa impeachment trial kaugnay ng investigasyon sa mga pahayag ni Vice President Duterte na munoy naglalaman ng mga banta laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kay First Lady Liza Araneta Marcos at dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Sa bahagi ito, kuha pa tayo ng ibang balita. Tinutukan ng ating news team si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. tiniyak na patuloy na pinalalakas ng pamahalaan itong technical vocational education at binigyan diin ang kahalagahan ng edukasyon para makamit ang tagumpay at magandang bukas. Sa mga detaling yan, tinutukan ni Bombo Annalise Subirano. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi humihinto ang kanyang administrasyon na gumawa ng mga hakbang upang mas lalo pang mapalakas ang technical vocational education and training. Sa mensahe ng Pangulo sa 58th commencement exercise ng pamantasan ng lungsod ng Maynila, sinabi nitong mahalagang matutukan ang technical vocational education and training, gayong nagbibigay din ito ng pantay na pagtahak tungo sa empleyo at kabuhayan. Idinagdag ng Pangulo na sa pamamagitan ng Commission on Higher Education at TESDA ay patuloy na nagsusumikap ang pamahalaan para makapili ang mga kabataan ng landas na pinakaangkop sa kanilang mga kasanayan. Binigyang diin ng Pangulo na ang bawat Pilipinong nakapagtatapos ng mataas na edukasyon o pagsasanay ay kumakatawan sa higit pa isang diploma o certificate na kanilang nakuha. Ang bungaan niya ng edukasyon ay ang abot kamay at dekalidad na pagkakataong maaring maibigay sa bawat Pilipino. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. We continue to strengthen technical vocational education and training as an equally important pathway to employment and livelihood. Sa nasabing graduation rites, iginawad ang conferral of the honorary degree of Doctor of Law si Pangulong Marcos. Ang honorary degree of Doctor of Law ay pinagkaloob sa Pangulo bilang pagkilala din sa naging kontribusyon ng kanyang pamamahala sa larangan ng edukasyon, law and governance at national development. Sa naging mensahe ni Pangulong Marcos, sinabi nito na tuloy-tuloy ang mga programa ng pamahalaan para maitaguyod ang pag-aaral ng mga kabataan gaya ng Tulong-Dunong program at ang Bagong Pilipinas program kung saan nasa 2.6 million na ang nakakabenepisyo. Binigyang diin din ng Pangulo ang kahalagahan ng edukasyon na anyay mas magbibigay oportunidad at mas abot kamay na tagumpay sa hinaharap. Muli si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito ang tunay na bunga ng edukasyon, mas abot kamay, dekalidad at nagbibigay sa bawat Pilipino ng pagkakataong makamit ang mas magandang kinabukasan. Samantala, nananawagan naman si Executive Secretary Ralph Recto sa mga local government unit na gamitin din ang natatanggap nilang pondo sa national government sa iba pang mga kaukulan kabilang na ang may kinalaman sa solid waste management. Ayon kay Recto, maiging mapaglaanan din ng mga LGU mula sa mga natatanggap nilang national tax allotment at local government support fund ang mga programang may kinalaman sa solid waste o maayos na pamamahala ng basura. Hinikayat din ni Recto ang mga lokal na pamahalaan na pondohan din ang natatanggap nilang NTA at LGSF sa mga programang may kinalaman sa climate adaptation at disaster preparedness, gayong mas mabuti na anya ang prevention kaysa sa rehabilitation. Sa ilalim kasi ng 2027 proposed national tax allotment, aabot sa 1.4 trillion pesos na 11% may dagdag sa kasalukuyang taon. Ang LGSF ay may dagdag din para sa susunod na taon mula sa 57 billion pesos. Ngayong taon ay dinagdagan ito sa 58.53 billion pesos. Mula dito sa Palasyo ng Malacanang, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 19 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. Inihayag ng Armed Forces of the Philippines na tumaas sa nakalipas na 4 hanggang 6 na buwan ng mga aktibidad na matatawag bilang mapaminsalang dayuhang impluensya kabilang ng pagpapakalat ng maling naratibo ukol yan sa West Philippine Sea. Ayon kay Armed Forces of the Philippines West Philippine Sea spokesperson, retired Rear Admiral Roy Vincent Trinidad,
Ginagamit ang mga naturang naratibo upang siraan ang pamahalaan at ang paninindigan nito sa karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sinabi rin ni Trinidad na nakita rin ang pagdami ng mga naturang aktibidad matapos ang ilang operasyon ng pamahalaan, kabilang na ang pagsalakay sa Maysandja Steel Corporation sa Misamis Oriental at mga insidente na may kinalaman sa umunoy mga espya, kabilang sa mga tinatarget ng mga opisyal na matapang na naninindigan para sa soberanya ng Pilipinas, gaya sina Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. Bagamat hindi direktang pinangalanan ni Trinidad ang China, sinabi niyang may kalaban na nais pahinain ang paninindigan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Patuloy namang tinutugunan ng pamahalaan ang disinformation sa pamagitan niya ng pagbibigay ng mas malinaw at napapanahong impormasyon sa publiko. Sa halos kaugnay pong development, makakausap po natin mga kabombo ang nagsisilbing tagapagsalita ng Philippine Air Force. Siya po nagsisilbing Chief ng Public Affairs Office ng Air Force, si Colonel Maria Cristina Basco. Magandang araw po sa inyo. Welcome sa Bombo Radio Philippines, sa Bombo Network News. Colonel Basco, ma'am, si Bombo Genesis at Bombo Jai po ito. Good morning po, sir, and sa lahat po ng tagapakinig po ng Bombo Radio. Thank you so much. Thank you so much for joining us sa Bombo Radio Philippines. Tayo rin po ay napapanood sa ating 32 stations nationwide, Colonel. Maki-update ho kami dito ho sa kararating lamang ho, no, na 7 units ng ating S-7OI Black Hawk helicopters mula po sa May Poland. Kamusta ho ito? And paano ho yung procurement sa mga naturang units, Colonel? Yes, sir. Actually, dumating nga po ito nung Wednesday. Tayo po ay natutuwa dahil ito po yung completion nung total 32 Black Hawk na in-order po natin sa pangalawang beses. Kumbaga, nung nauna po kasi meron tayong na-order na 16, tapos ito na po yung second batch na po na-order natin na 32. Bale, bringing a total na po ngayon ng 47 na po na meron na po tayo sa ating inventaryo. 47 na Black Hawk, Colonel, may may inaasahan pa po tayo na posibleng i-request kinalaunan kasi parang ang Pilipinas ho ang may pinakamaraming Black Hawk na, no, sa buong mundo. Oo nga po, sir. Actually, ayun nga po ang ating status ngayon, no. Tayo po ang merong pinakamalaking fleet globally ng mahawak po ng Black Hawk na 7OI variant po. Sa ngayon po, sir, yung pag-procure po natin, ilalaan po natin yon sa ating higher headquarters. Pero sa ngayon po kasi, sir, it's enough to yung para po dun sa mga pangangailangan po natin. Kasi ito po yung madi-distribute sa ating mga tactical operation wings all over the country. At mas mabilis po tayong makakapag-responde, lalo na nga po ngayon, panahon po ng sakuna, and lalo na sa mga panahon ng typhoons. So far, sir, ano po ito, okay pa po yung amount nito, and we're looking into different platforms naman po. With that more than 14 units natin, ma'am, anong target ho natin? Bawat tactical operations base, merong sariling Black Hawk? Ganun ho ba? Yes, sir. Yung mga unified commands po natin na mula Luzon hanggang Mindanao, sila po yung nagkocontrol ng ating tactical operations wing. Yes po, ayun nga po yung ating goal. Lahat po ng tactical operations wing, meron na pong nakaantabay. Although, ang pinaka-base po ng ating mga Black Hawk ay dito po sa Cebu, sa 205th Tactical Helicopter Wing. Tapos ito po yung dinidistribute po nila. Ma'am, para sa kalalaman na rin po ng mga listeners, mga viewers natin, gaano ho ka-wide or kalawak yung range ng pagkakagamitan po ng mga Black Hawk? I understand na mas madalas itong ginagamit bilang attack helicopter, no? Pero nagagamit din ba bilang sa mga humanitarian operations natin? Yes, sir. Very versatile po ang ating Black Hawk. Sa katunayan nga po, ito yung ginagamit sa search and rescue operations, sa humanitarian assistance and disaster response, nung lindol, nung mga bagyo. At kapag meron din pong sunog, yung mga areas po na hindi na pumaabot ng mga firefighters, may capability din po tayo na mag-drop ng Bambi buckets ang tawag po natin doon. So, subok na subok po natin yung gamit nito aside from our normal military operations po. Bombo Jai, with your follow-up kay Colonel.
Good thing na na-mention natin, no, Colonel, yung magiging role nito with the increasing mga kaganapan ngayon, typhoons, no, rapid typhoons and disasters na nangyayari sa ating bansa. Gaano kalaking role dito yung inaasahan ng Philippine Air Force dito sa Black Hawks when it comes sa rapid evacuation, relief delivery operations, especially sa mga geographically isolated areas, Colonel? Gandang tanong po yun, ma'am. Actually, the more aircraft we have, the better it is po for us to move faster to address po yung mga pangangailangan ng ating mga kababayan na mas rapidly makakapagbigay po tayo ng tulong sa mga nangangailangan. And with its kaya po niya yung sa kanyang capability, kaya din po niya kumuha, mag-evacuate po ng ating mga ibang kababayan and magbigay din po ng supplies po, no. So napakalaking tulong po sa atin nitong Black Hawk helicopters para po it would allow us to do everything, kumbaga yung roles ng Air Force on different fronts. Hindi lang po tayo sa maritime awareness, kaya po nating pagsabayin yung humanitarian assistance and disaster response. Tsaka po kapag meron po tayong mga military operations, yung troop insertion po natin, kaya po natin gawin lahat-lahat. That's good to know, Colonel. And other than that, since ang Pilipinas na ngayon ang biggest operator ng S-70I Black Hawks variant, last 2021, grounded ang paggamit nito dahil sa isang fatal crash. Hindi ba nangangamba ngayon ang Philippine Air Force na baka maulit muli ito, Colonel? Ma'am, ang aircraft po talaga, no, it really takes risk. Any aircraft po, no. Yun nga po, ito po ay ating mini-maintain po ng maayos, and we ensure po that lahat po ng piloto, ng crew, ng maintenance crew are briefed of the safety operations, and ito po iniingatan natin na aircraft dahil nga po bago nga po, and kumbaga we want to maximize po yung gamit nitong aircraft na to. So ito po ma'am, kalakip na po ng aming dasal every time po kami lumilipad, but with this aircraft naman na bagong-bago po nating nakuha, and it's very well maintained. Naman po nito, mama, we will be able to carry out our missions na mas maayos po. Hindi naman po tayo kinakabahan. Okay, that's good. And other than Black Hawks, Colonel, may iba pa bang helicopter models na in-expect natin na darating ngayong taon? Ma'am, meron po tayong Bell na in-expect din, yung Bell helicopter. Ito po yung mas ginagamit po sa search and rescue. And then yung other aircraft, we would be expecting them in the succeeding years pa po. But for now po, ito po yung mga natin in-expect natin. Bojen? Okay. Colonel, dumarami yung ating pong mga aircraft. In fact, may mga darating pa yata sa mga susunod na mga taon under sa modernization program ng Armed Forces of the Philippines. Pero yung mga piloto ho natin, somehow, nakaka-adapt naman ho sila with the new model na dumarating sa Pilipinas, Colonel. Yes, sir. It's a package po kasi pagka nag-order tayo ng aircraft, we ensure po that our pilots, our crew are trained not just to fly but also to maintain, to sustain it, kasi nga po kailangan po nating syempre ma-maximize yung gamit nito. And so it's a package, hindi lang po yung platform, pati po yung training ng mga tao tuloy-tuloy, at yung ating mga hangars natin, yung mga facilities natin. Sa katunayan nga po, sir and ma'am, napakagandang addition po sa atin yung full motion flight simulator na tanggap natin last year. This gives us a chance to train more pilots ng doon po sa simulator, yung full motion simulator natin. So it cuts the training time and ensures na meron tayong steady supply ng maraming piloto na available to fly this aircraft. Okay. Colonel, thank you so much again for joining us sa Bombo Radio Philippines. I understand na budget deliberation ho ngayon para ho sa pondo, no? And the other day, humarap si Secretary Chodoro sa House para magpaliwanag. Sa Philippine Air Force, anong mga ina-expect ho natin ng mga bagong proyekto with the new budget natin sa 2027? May mga bago ho ba, Colonel?
Sir, yung mga budget proposal po natin po yung matagal na pong plinano, no? Kasama nga po dun sa ating mga horizon sa planning po natin. So, we stick to the plan kung ano po. Ang ina-expect po natin, sir, for the succeeding years is yung additional po na FA50s natin na magko-complement po dun sa nauna pong batch natin ng FA50s. Ito nga po yung mga FA50s na ginamit po natin itong lately sa pitch black na exercise sa Australia, no? So, ito po napakagandang performance nitong ating fighter aircraft, and this would really help us, lalo na sa ating territorial defense operations. Colonel, again, thank you so much for joining us. Ingat-ingat po kayo, ma'am. Yes, sir. Magandang umaga po. Thank you po. And magandang umaga po. Mag-ingat po tayo, mga kababayan natin. Salamat po. Thank you so much, Colonel. Ang nagsisilbing Chief ng Public Affairs Office ng Philippine Air Force, siya pong tagapagsalita ng Philippine Air Force, si Colonel Maria Cristina Basco. Abangan din mamaya, makakausap din ho natin ang tagapagsalita ng Bureau of Fire Protection, mga kabombo. Lately, nagkaroon po ng entrapment operation ukol ho dito sa sinasabing mga scammer under po sa mga official mismo ng Bureau of Fire Protection, and sabi rin po ng Department of Interior and Local Government, hindi po ito pinapalagpas ng naturang kawanihan o naturang bureau. Makakausap natin mamaya si Fire Superintendent Anthony Arroyo, ang tagapagsalita ng Fire Protection Bureau. Oras natin 29 minutes bago sumapit, mga kabombo, ang alas 8 ng umaga. Sa ibang mga balita ho tayo, plano ngayon ng Overseas Workers Welfare Administration na magbukas ng libo-libong scholarships lahat para ho sa mga anak ng mga overseas Filipino workers. Target po na naturang ahensya na magbukas ng karagdagang 10,000 slot ngayon pong taon para magkaroon ng mahigit sa 30,000 na mga posisyon para ho sa mga scholarship. Sa kasalukuyan, meron pong 20,000 scholars ang naturang ahensya na pawang mga anak ng overseas Filipino workers na sinusuportahan ng Overseas Workers Welfare Administration Board. Dahil dito, mapela si Administrator Attorney Patricia Kaunan sa House of Representatives na punduhan muli ang Congressional Migrant Workers Scholarship Program. Ang naturang programa ay itinatag sa ilalim po ng Republic Act No. 8042 o itong Migrant Workers Act of 1995 na nagbibigay ng scholarship. Hindi lamang sa mga anak ng mga overseas Filipinos, kundi maging sa mga overseas Filipino workers mismo. Sa ilalim po ng naturang programa, nakakakuha ang mga scholar ng hanggang sa 60,000 pesos kada taon sa loob yan ng 4 na taon na kanilang pag-aaral. Dati kasing naglalaan noon ng Kongreso ng hanggang sa 50 million pesos para yan sa Congressional Migrant Workers Scholarship Program, ngunit hindi na ito nabigyan muli ng pondo. Ang naturang programa ay kaiba sa scholarship program ng Overseas Workers Welfare Administration na pinupunduhan mula sa trust fund ng naturang ahensya. Nanawagan naman ang pamunuan ng Overseas Workers Welfare Administration sa House of Representatives na dagdagan pa ang budget ng ahensya para sa Emergency Repatriation Fund. Iginiit ni OWA Administrator Attorney P.Y. Kaunan na imbes na bawasan ang pondo ng naturang opisina, mas mainam na dagdagan pa sana ang budget para rito upang mas maraming mga Pilipino pa ang matulungan at mas malaki ang maibigay na tulong sa mga overseas Filipinos. Batay sa nilalaman ng panukalang pondo para sa 2027, bumaba itong Emergency Repatriation Fund sa susunod na taon mula sa dating 1.2 billion pesos na pondo para sa naturang programa na bawat taon sa nakalipas na 3 taon, umaabot na lamang sa 900 million pesos ang panukala para sa year 2027. Ayon kay Administrator Kaunan, hindi ito sasapat lalo't patuloy ang pagbabantay ng OWA sa kaganapan sa iba't ibang bansa para tumugon sa mga posibleng emergency repatriation. Binabantayan din ng naturang opisina ang kasalukuyang kaguluhan sa Middle East na ilang buwan nang nasa kasagsagan na kaguluhan. Ang naturang rehiyon ay binubuo ng maraming mga bansa na mayroong libu-libong mga Pilipinong nagtatrabaho. Kasabay nito ay hiniling ng ahensya na dagdagan pa ito ang 575 million pesos ang para sa kanilang Emergency Repatriation Fund para sa susunod na taon habang paubos na ang kanilang regular repatriation budget dahil sa tuloy-tuloy na regular repatriation efforts dahil yan sa kaguluhan sa Middle East. Ginawa ni Administrator Kauna ng apila habang binubusisi naman sa committee level sa House of Representatives ang budget ng Department of Migrant Workers.
Sa iba pang mga updates mga kabombo at pinarangalan po ng pamantasan ng lungsod ng Maynila si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng Honorary Doctorate of Laws degree. Iginawa dito sa ika-58 commencement exercises ng universidad na ginanap nga sa Philippine International Convention Center. Ayon kay Pangulong Marcos, sinanggap niya ang parangal ng may pagpapakumbaba at pasasalamat. Kaakibat din ng pagkilalang ito ang isang malaking responsibilidad. Sinabi rin niyang ang edukasyon ay mahalagang susi sa pagunlad at pagtatayo ng isang matatag na Pilipinas. Sa iba pang usapin mga kabombo sa Star Nation, sisimula na ng National Food Authority o NFA ang pagbili ng fresh at wet na mga palay sa mga mataas na halaga pagsapit yan ng buwan ng Setyembre. Ayon kay National Food Authority Administrator Larry Lacson, mas malaki ang kikitain ng mga magsasaka sa sandaling maubusan masimula ng National Food Authority ang pagbili ng palay sa naturang buwan kasabay ng inaasahang pagsisimula ng anihan ng mga pananim na palay. Mula sa kasalukuyang 17 pesos kada kilo na presyo, itataas na ng ahensya ang presyuhan sa fresh at wet na mga palay sa halagang 21 pesos per kilo. Ito ay karagdagang 3 piso kada kilo na minimum na kikitain ng bawat magsasaka. Gayunpaman, limitado lamang ang naturang programa sa ilang lugar. Paliwanag ni Lacson, magagawa lamang ng National Food Authority itong pagbili ng mga palay sa mga lugar na mayroong sariling rice drying facilities na naturang ahensya. Ang mga naturang pasilidad anya ang magagamit para tuluyang patuyuin ang mga mabibiling palay at hindi masira habang makaimbak ang mga ito sa warehouse ng ahensya. Sa ngayon, pinipilit anya ng bawat field office ng ahensya na makapaghanap ng kani-kanilang mga drying facilities upang makakabili ang mga ito ng fresh at wet palay sa lahat ng lugar sa ating bansa. Oras natin meron na lamang 23 minutes bago sumapit ang alas 8 ng umaga. Kasalukuyan pong naka-admit sa mga ospital sa National Capital Region na pinapatakbo ng Department of Health ang mahigit sa 450 mga pasyente na mayroong leptospirosis. Ito ay kasunod na rin ng mga serye ng pagbaha na naranasan sa National Capital Region. Ilang araw ho ang nakakalipas na. Batay sa quick count ng Health Emergency Management Bureau ng Department of Health, mula Enero 4 hanggang Agosto 22 ngayong taon, meron nang naitalang 856 na kaso ng leptospirosis sa buong Pilipinas. Bagaman may mababa o mas mababa ito ng 66% kumpara noong 2025 sa kaparehong panahon, mayroong kabuang 2,546 na kaso. Sinabi ng ahensya na binabantayan ng mga ospital ang pasilidad ng lalo pang paglubo o posibilidad ng lalo pang paglubo ng kaso kasabayan ng 15 araw o yung tinatawag na 15-day incubation period sa naturang sakit. Tiniyak naman ng naturang kawanihan na sa pamamagitan ng mahigpit na monitoring na paghahandaan ng mga ospital kung sakaling mayroon mang ililipat na pasyente sa kanilang pasilidad. Sa ganitong paraan kasi, naiiwasan ang labis na paglubo ng mga pasyenteng apektado ng leptospirosis habang nakakapaghanda rin ang gobyerno ng sapat na gamot para sa kanila. Sa iba pang balita, iginiit ng abogado ni former House Speaker Martin Romualdez na walang sapat na ebidensya ang Office of the Ombudsman para kasuhan ang kaniyang kliyente kaugnay ng investigasyon sa umano'y katiwalian sa mga flood control project. Ayon kay Attorney Ade Fajardo, 32 dating testigo, kabilang ang sinasabing bagman na si Orly Gutesa ang umatras na sa kanilang mga naunang aligasyon. Anya, wala ring testigong direktang nag-uugnay kay Romualdez sa umano'y paghatid ng mga maletang naglalaman ng pera o itong tinatawag nilang na kickbacks. Giit pa ni Attorney Fajardo, maging ang mga district engineer, assistant district engineer, mga personnel sa mga proyekto at kontraktor ay walang itinurong partikular na flood control project na umano'y hindi ginawa, minanipula o pinakialaman ng dating House Speaker. Question din niya ang pahayag ng Ombudsman na mayroon itong 28 new witnesses laban sa former House Speaker dahil hindi pa umano nila nakikilala o nalalaman kung sino-sino ang mga ito. Samantala, sinabi naman ang former ng pamantasan ng Luzon, Maynila President na si Attorney Law Dean Jude Roy na kung wala pang sapat na ebidensya laban kay Romualdez, dapat munang bawiin, huwag ituloy ng Ombudsman ang kaso. Binigyan din niya na hindi maaring basta baliwalain ang mga affidavit ng mga testigong bumawi sa kanilang mga naunang pahayag, lalo na itong si Orly Gutesa na nagsabing napilitan lamang siya na gumawa ng mga aligasyon. Meron na lamang po tayong 21 minuto bago sumapit magkakabombo ang alas 8 ng umaga. Update na tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Ang mga rescue team doon sa may Nepal naharap sa matinding hamon dahil yan sa masamang panahon at delikado na mga dinaraanan.
May exclusive report dyan, ang Bombo Radio Rojas. Mas naging mahirap ang rescue operation sa Nepal at Tibet dahil sa masamang panahon at delikadong mga daanan kasunod ng mga flash flood na naganap. Ayon kay Bombo Trini Laura Basnet, international correspondent sa Nepal, naharap sa malaking hamon ang rescue teams dahil sa liblib na lokasyon at pabago-bagong lagay ng panahon. Sa Tibet, sinabi ng Chinese authorities na naging mas mahirap ang rescue operation sa Girong County dahil sa patuloy na pag-ulan. Inaasahan namang lalo pang magiging mahirap ang operasyon sa mga susunod na araw dahil sa masamang panahon. Ayon kay Basnet, nahihirapan ang rescue teams na magdala ng malalaking sasakyan at kagamitan sa lugar dahil makitid ang mga daan sa kabundukan. Batay sa datos ng mga otoridad, mahigit 1,000 na ang nawawala, karamihan ay mga turista, habang mahigit naman sa 350 ang nasawi. So far, sa nakikita ko naman is yung government namin ginagawa ng paraan na ma-evacuate lahat at makita halos lahat ng mga tao na na-missing. So, hindi tumitigil yung government namin sa kakahanap ng mga tao. So, yun nga. At so far, sa bagong balita ngayon, may na-save po tayo ng mga tao na buhay na nasa sa kalgitnaan ng river na naghihingalo at na-rescue ng rescuer dito sa Nepal. Mula rito, si Impila ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Jamilus Dali. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! 20 minuto magkakabombo bago po sumapit ang alas 8 ng umaga. Kasama ho natin ang tagapagsalita ng Bureau of Fire Protection, si Fire Superintendent Anthony Arroyo. Kaugnay pa rin po sa ilang mga usapin. Medyo sensitibong usapin po ito. Magandang araw ho and welcome sa Bombo Radio Philippines. Superintendent Arroyo, sir, si Bombo Genesis at Bombo Jay po ito. Welcome sa Bombo Radio Philippines sa Bombo Network News. Colonel. Ligtas na umaga rin po. Bombo Radio Genesis at Bombo Radio Jay. Thank you so much for joining us, Colonel. I understand na medyo sensitive po itong ating topic, but may we have an overview doon po sa lately may isang female officer ng Bureau of Fire Protection na na-entrap I believe dahil sa pag-solicit daw ng hanggang sa 300,000 pesos na mula ho yan sa aplikante para ho sa guaranteed slot. Tama ho ba, Colonel? Tama po, ito ay nangyari sa Region 3, at ang involved na kawani ng BFP ay mula naman sa isang district na assigned sa BFP NCR. Ano pong nangyari dito? Paano ho yung nangyaring entrapment, sir? Yes po, linawin ko lang Bombo Jai and Bombo Genesis, bago pa nagsimula ang proseso ng recruitment sa taong ito, kasi meron tayong mga more or less, exactly 2,504 na i-recruit sa buong Pilipinas at sa Region 3 naman ay may 172. So mga first week of July ay walang patid na po ang nationwide campaign na ginagawa ng aming ahensya sa pangunguna ng aming officer in charge, Chief Superintendent Quan Chu, at kasama ang 18 regions and respective regional directors para sa nasabing 2,504 na quota na mapupunta sa nasabing 18 regions. At mahigpit na direktiba ng aming kalihim ng DILG, Secretary John Bicrimulya, na ang pagpasok sa BFP ay walang bayad. Dadaan sa tamang proseso at paulit-ulit na nga kami sa pagbabala na huwag magpalinlang sa sino mang mag-aalok ng tulong kapalit ng pera bilang bahagi ng isinusulong naming extensive reform sa recruitment system. At nakadesenyo to really strengthen integrity and eliminate opportunities for favoritism, corruption, and other irregularities. Kaya meron kaming weekly na mga press release patungkol sa mga ganitong pambansang kampanya laban sa mga recruitment scam at katiwalian sa pagkuha ng bagong kawani. Ito ay bahagi na rin sa pagsugpo ng FO1 for sale. At talagang sinasabi natin sa press release na yan ng libre ang recruitment, walang bayad. Ang pagpili sa mga aplikante ay base lamang sa kanilang kakayanan, katapatan at physical na kahandaan. Kaya itong isang aplikante, buti na lang din ay talagang aware na siya, at alam niya na
pwede niyang gawin without fear of reprisal, no? At nung may natanggap siyang messenger text mula sa isang nagpakilalang bombero na siguradong makakapasok siya sa kota ng BFP Region 3 kung siya ay makipag-ugnayan sa nagpakilalang bombero sa isang text at kailangan niya lang po ay magbigay no ng halaga para siguradong papasok siya at hindi siya malalaglag. Kaya ang aplikanteng ito ay lumapit sa tanggapan sa pinakamalapit na fire station kung saan siya nakatira, no? At doon naman po sa Region 3 po na isang fire station at pinagbigay alam naman to sa regional director ng BFP NCR at nakipag-ugnayan sa PNP. So mga sabihin natin na 21 siya lumapit no sa isang fire station sa Zambales at ikinasa na nga po noong August 22 ay minomonitor na yung kanyang text message na kapalit yung conversation nila sa pamamagitan ng text message sa Messenger at ikinasa na noong August 24 ay magkaroon na ng pagkikita ng dalawa no. Una, magkikita sila sa isang terminal sa Parañaque area pero parang dinivert yung location. Nag-proceed sila sa isa na namang bus station naman sa area ng Pasay. So doon po talagang nag-face-to-face sila nagkita. Nagpakilala yung nabanggit nga ninyo no, na isang babae na pinakita pa yung ID at pinapa-assure yung biktima na siya ay talagang lehitimong BFP personnel at sinabi niya na magbigay ng 500,000 ay siguradong makakapasok siya sa etong recruitment ngayon. Pero batid sa kanyang kaalaman na minomonitor na nga ng ating operatiba at sinabi ng aplikante na hindi kaya yung 500, initially ay 300 lang ang kaya at pwede na to ibigay no sa bandang gabi. So same day no ng August 24 at nakaabang na po ang ating mga kapulisan at joint effort ng BFP ay nagkita sila sa isang fast food joint restaurant sa San Fernando area. At nung nagkaabutan na ng pera at caught in the act at yun na po, hinuli ang nasabing involved na kawani ng bombero. At again po, no, kumpirmado po na yun ay BFP personnel at mariing kinukundina namin yon. Siya ay immediately na-relieve sa kanyang posisyon at na-assign sa Personnel Holding and Accounting Unit ng BFP NCR. At while on custody siya, automatically on leave siya at ang admin case naman ay isinulong na endorse na sa BFP NCR para magsimula na ang paglilitis ng hearing officer namin sa endorse na sa legal service kasi yung mga ganitong mga halintulad no tulad nung nangyari sa Region 1 naman na may na-entrap din doon last August 5 no for the information of everybody ang involved doon ay isang kawani rin ng BFP ay mayroon na po siyang dismissal order. So kami po ay talagang seryoso sa pakikipaglaban sa anumang katiwalian at buti na lang no ay malakas ang loob na ngayon talaga ng mga aplikante at kami ay patuloy na nananawagan at nakikiusap sa mga maaring nabiktima rin o maging biktima sa mga ganitong maling gawain at idulog agad sa aming tanggapan at tulungan kaming talagang linisin ang aming hanay. Kaya muli po ang paalala, walang bayad ang pagpasok sa BFP at dadaan yan sa tamang proseso at wag mapaglinlang no sa sinumang nag-aalok ng tulong kapalit ng pera. Oo. Colonel, anong ranggo ho nito, itong babae? Ang babae na involved ngayon ay may ranggong Senior Fire Officer 1 at so matagal na pala siya. taon na sa serbisyo. Opo. Bombo Jai, with your follow-up kay Superintendent.
Sir, ngayon lang tuloy umusbong no, itong usapin. Sa past years, gaano kalala itong problema ng BFP about guaranteed recruitment slot? And paano naman sa ngayon, may mga safeguards na ba in place para hindi ito naging recurring problem, sir? Opo, napansin na nga rin yan ng ating kalihim John Vic Rimulya, no? At talagang isa yan sa talagang matinding reforma na ginagawa patungkol sa issue na yan. At sinulong na namin yung aming BFP Santindig. Ito yung sama-samang aksyon ngayon na ayon sa totoong na serbisyong may integridad at dignidad. No, ito po yung paulit-ulit na paalala natin na huwag maging biktima, walang bayad ang pagpasok sa BFP, no, at ang pag-apply sa BFP ay libre at ang bawat aplikante ay may patas na pagkakataon, walang palakasan at walang bayaran. Kaya isa sa mga reforma na ginawa natin sa taong ito sa pag-recruit ng karagdagang 2,504 na kawani, no, para sa aming hanay, ang BFP po ay proud to announce na nilaunch namin yung e-hiring recruitment system or electronic hiring system. Ito yung isa sa mga historic milestone to safeguard, no? Kasi ang ito po ay considered na first online recruitment portal kasi yung platform allows applicants to apply sa kanilang mga kabahayan at i-track yung kanilang status na real time. No, hindi na po kailangan na pumunta or mag-travel sa mga BFP regional offices at karagdagan, no, yung system ay hindi na sobrang gastos kasi wala nang masyadong financial burdens kasi tinanggal na natin yung mga unnecessary document requirement na pagpasa. Kailangan lang po initial application stage tapos to online lang. At kahit po yung written examination ay online na rin, although nag-meet sila sa isang mga area na testing center, pero right after the examination ay malalaman agad nila yung result at dahil system generated ito, walang intervention ng human. No, ang kanilang mga grading system ay through the system generated, no, at this digital transition nga ay nag-minimize ng face-to-face interaction at talagang masasabi natin na nag-safeguard sa recruitment process against potential influence or corruption. However, alam niyo naman po pag binago natin yung mga sistema ay nag-a-adapt rin yung mga talagang may masamang balak. On the last stage kasi, dahil may mga stages tayo sa ating recruitment, kasama na dyan yung halimbawa written exam, tapos mag-proceed doon sa mga physical agility test, tapos yung complete background investigation, at papasok na po yung mga psychological assessment, drug test, medical, physical, and dental evaluation, at interview. So, pinopost natin ngayon sa official FB page ng respective region ang mga qualified to proceed sa next stage. So, dito po na kita yung opportunity ng gustong mag-scam, no, sa kanyang scheme. So, siya po ay nagpadala ng mga messages randomly sa mga na-proceed sa next stage. At nagkataon yung isang aplikante natin na natanggap niya yung text ay immediately po lumapit sa tanggapan namin. At yun po naikasa ang nasabing entrapment operation. Okay, thank you so much, Sir Bambo Jen. Good thing na maaga po ang Bureau of Fire Protection sa pag-entrap po dito. Colonel, again, maraming salamat for joining us sa Bombo Radio Philippines hanggang sa mga susunod. Ingat-ingat po kayo, sir. Yes, maraming salamat rin po sa pagkakataon. At muli po, kami po ay talagang nananawagan. No? The BFP does not condone or tolerate any form of corrupt practices and remain committed sa aming fair and transparent recruitment process. At i-report po sa amin ang any information about illegal activities and impropriety related sa mga BFP recruitment process na to. Kasi baka September 1 ay manunumpa na po o taking na ang ating mga bagong recruit na 2,504 across the nation. Okay. Thank you so much again, Colonel. Maraming salamat po. Ang tagapagsalita ng Bureau of Fire Protection, si Fire Superintendent Anthony Arroyo.
Karagdagan pa rin sa ating mga provincial report, Bumujay. Yes, Bombo Jen, ang Bombo Radyo Gensan pinarangalan ng Department of Health Region 12 bilang top-performing non-local government unit partner. Kuha tayo ng report sa balita ng Bombo Radyo Gensan. Nagpasalamat ang Bombo Radyo Gensan sa pagkilala ng Department of Health Region 12 bilang top-performing non-LGU-MGO partner dahil sa malaking suporta nito sa National Voluntary Blood Services Program sa isinagawang Sandugo 2026 sa The Carpenter Hill, Coronadal City kahapon Agosto 27, taong 2026. Nabatid na nakalikom ang Bombo Radyo Gensan ng 429 blood units sa isinagawang dugong bombo noong 2025 na nakatulong sa maraming pasyenteng nangangailangan ng dugo. Nagpasalamat din ang Bombo Radyo Gensan sa lahat ng volunteers, blood donors at partners na patuloy na sumusuporta sa mga bloodletting activities na malaking ambag sa pagligtas ng buhay ng mga nangangailangan ng dugo. The Save Award is given to Bombo Radyo Philippines CXES Bombo Radyo Gensan. Samantala, inanunsyo rin muling isasagawa ang dugong bombo sa Nobyembre ngayong taon sa Robinsons Gensan kung saan hinihikayat ang publiko na makiisa sa blood donation drive. At yan ang ulat mula dito sa himpilan ng Bombo Radyo Gensan. Ito si Bombo Irish Lusurata and this is Bombo Radyo Philippines #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! Ang pananagutan ni Vice President Sara Duterte sa umano'y hindi maayos sa paggamit ng confidential funds, hindi pa rin daw ho ma-deny or undeniable pa rin matapos ang testimonya ng dalawang hostile witness ayon sa House Prosecution Panel. May exclusive report ang Bombo Radyo Iloilo. Kumpiyansa ang prosecution panel na hindi na maitatanggi ni Vice President Sara Duterte ang pananagutan sa umano'y maling paggamit ng kanyang confidential funds. Sa panayam ng Bombo Radio kay prosecution spokesperson at kabataan representative Reneco, sinabi niyang nakabata ito sa mismong pirma ng Vice Presidente sa kanyang pag-aproba at sa kanyang paghingi mismo ng pondo. Ibinatay rin ito sa testimonya ng dalawang hostile witness na sina Office of the Vice President Assistant Secretary at Assistant Chief of Staff Lemuel Ortonio at Office of the Vice President Special Disbursing Officer o SDO Gina Acosta. Inamin ni Acosta na si Duterte mismo ang nag-utos sa kanya na i-release ang pera at i-turn over bilang cash kay Colonel Raymond Dante La Chica ang 125 million pesos na confidential funds. Samantala kinumpirma ni Ortonio na alam, pinahintulutan at pinangasiwaan ni Duterte ang paghawak sa confidential funds mula sa pag-request nito hanggang sa liquidation. Hindi rin katanggap-tanggap ayon kay Representative Ko ang pagkuha muna ng pera bago pa man magkaroon ng plano kung paano ito gagamitin sa oras na humingi ng budget dahil walang katiyakan kung magagamit ito ng maayos. Kaugnay ito ng pahayag ni Ortonio na humingi ang OVP ng confidential funds sa Department of Budget and Management noong 2022 bago pa man ito naganda ng Fiscal and Financial Plan. Yung accountability ni VP Sara ay undeniable. Kita po ito sa pirma ni VP Sara, yung pag-aproba niya ng paggamit at paggasta ng confidential intelligence funds, paghingi nga niya ng pondo. Ito po yung in-establish din ng mga witnesses, yun nga po yung lumabas, kaya napakadaming anomalya. Clear lang po sa atin, may pananagutan si VP, andyan po yung kanyang pirma, at kailangan po niyang sagutin yung argument na betrayal of public trust. Si Representative Reneco para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Iloilo. Ako si Bombo G. Zapadios. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Para sa palitan ng piso kontra dolyar at iba pang mga foreign currencies, ngayon pong araw mga kabombo, araw tayo ng Biyernes. Ang isang US dollar, yan po'y katumbas na ng 61 pesos and 89 centavos. Ang isang Hong Kong dollar, katumbas ng 7 pesos and 86 centavos. Ang isang Singaporean dollar, katumbas ng 48 pesos and 45 centavos. Ang isang Saudi Arabian rial, katumbas ng 16 pesos and 40 centavos.
Ang isang euro katumbas naman ng 71 pesos and 78 centavos. Batay po yan sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 stations nationwide, mga kabombo, Luzon, Visayas, Mindanao at maging sa buong mundo. Saan man kayo naroroon, pwede po ninyong subaybayan ang ating 32 fully digitalized AM at FM stations kasi bawat station po natin may sarili silang social media pages na pwede po ninyong subaybayan. Sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, sa Bombo Mobile app, pwede rin po mga kabombo. And of course sa Twitter o sa X. Sa Mindanao area, sa mga kababayan po natin dyan sa may Davao Region, nariyan po ang Bombo Radio Davao at Star FM Davao. Ang Cagayan de Oro o Bombo Radio Cagayan de Oro para sa mga kababayan po natin dyan sa may syudad ng Cagayan de Oro City. Sa bahagi po ng Butuan o para sa mga Butuano, nariyan ang Bombo Radio Butuan. Sa bahagi ng Sarangani Province, nariyan ang Bombo Radio General Santos. At para sa mga Ilonggo na nakabase dyan sa may Mindanao, nariyan ang Bombo Radio Coronadal. Mga listeners and viewers sa bahagi ng Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radyo Malaybalay. Para sa mga tsambakado na riyan ang ating news, music and entertainment station na Star FM Zamboanga. Sa Zamboanga del Norte, nariyan ang Star FM Dipolog at sa Central Mindanao and Bangsamoro Region. Nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos sa mga kabombo Star Nation, narito sama-sama tayong manalangin ng Oratio Impirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Abangan humuli mamaya mga kabombo ang pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News o ang Bombo Network News Noontime Edition para huyan sa mas maraming mga balita at updated na information. Magsisimula huyan alas 12 po ng katanghalian at matatapos hanggang alauna po ng hapon. Isang oras na balitaan, alas 12 hanggang alauna ng hapon. Yan na rin pong kalipunan ng ating balitaan sa Bombo Network News Morning Edition ng back-to-back winners o Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Alas 8, dos na makabumbo yung oras, ng balik ka matarandana, bumbuhanay big time. Maupay nga aga, sinirangan Bisaya, Syudad Tacloban, madang panimalay, makabumuhan ako at makakapanyin na, pagis ko mga pipira nga balita nga ni Bombo Jake Pagipo. Yan ang adlaw mga kabumbo hitong Biyernes sa Agosto 28, 2026 mga kabumbo ada kay simpuman medyo makulimlim or madampugay iton atong kalangitan nga adlaw pero aray pa pagurano pero kakulong adlaw inakaabay kita mga pag-uran na mahitungon itong mga localized thunderstorm mga kabumbo. Yan ang adlaw, itong Biyernes, daw matato pagtutukibo ng mga balita, tika mga balitang lokal, nga itong mga balitang nasyonal. Ngayon, kamusta naman ito atong mga namamati na itong mga nanay, tatay, lolo, ati, kuya, tino, auntie, nga tatagsasagas na mga panimalaya, dahil maupay nga aga. So, kamaton aton, mga tricycle drivers, mga drivers, ngayon ito aton mga vendors o market vendors, ito aton naman mga parag-uma, manapang parapangisda, ada kay maupay nga aga hayo, ano, and yan ang adlaw hiton na Biyernes sa kay amin ito ring nga damot ato mga pag-istoryahan ng mga magpaso ng mga balita. Inhapag na ang mga kabumbuno in nasimpuman yung adlaw hiton na
Biyernes in may klase iton mga estudyante. Hopefully nagsimpaman na nakasakay in maupay kay simpaman na pabuko simpaman baga pahabulay ini masasakyan. Although Biyernes na buwas nga adlaw in wari klase itong mga estudyante mga DepEd nga level so nato mga senior high school pero kung natang private ada kami class ito mga kabumbo. Even ito mga college na ito may klase kabutin Sabado. Pero pag Domingo, I think kayo na klase pero sa ma'am in ban talaga mga kabumbo itong labi na at mga haragyo ng lugar in siguro doon na may radara kita ng mga payong kay posible nga makaabot kita mga pag-uran makabumbo and of course ng adlaw hito na Biyernes in may mga chances of raining ka pa na makabumbo pero tutukibo natin yun niyan kung kamusta iton aton panahon nga maabot mga kabumbo. Pag makabumbo madako naman kita itong mga balitang national at mga balitang headline kundi ni Zia Alonto Adyong itong first district representative itong Lanao del Sur igin mention mga kabumbo itong kasi ang mga witness kuno ha impeachment trial dako ang bulig agud daw nga makita kung paglustay kuno ang confidential funds ni Vice President Sara Duterte. In mga kabumbo impadayon ito na impeachment trial nagibabuhat naman ito na simpaman Senate mga kabumbo pinaagi itong mga Senate judges ng mga witnesses itong mga team o defense team ni VP Sara yung sugamanton mga ito na House Prosecutor mga kabumbo regarding itong mga ebidensya na igin nalalatag naman kuno nira mga kabumbo. And of course ini kunong pitad in nakita mga kabumbo kuno mga witness sumalakan yung ito na impeachment trial kuno inda ko nga bulig itong mga witnesses kay para ko nakikita yan ito man kung paano kung gingamit ang confidential funds ni Vice President Sara Duterte mga kabumbo. Ada kay amin mga kabumbo ito yung sinisaling naman nga talagang ginababantay mga kabumbo regarding ini kay si mga kabumbo iton nga pitad ada kay damo mga kabumbo ito nagiging simpaman exclusively mga kabumbo or simpaman mga klase in mga witnesses na iginalalatag iton House Prosecutor mga kabumbo. Ada kay nakatugap ito na simpaman mga witnesses kung paano ko nila iginayakan, kung paano ko naging gamit itong confidential funds, and hino ko na ito naging authority, hino ko na ito nagpirma, hino ko na ito na simpaman, responsibly mga kabumbini, nga klase na mga confidential funds nga iginudumara ito ng impeachment trial. At naman masunod nga balita mga kabumbo, Senator Jewel Villanueva, igin pagduso hitong Senate Bill number 2071 o Safe Media Access and Responsible Technology for Kids in Digital Space Act ka mga kabataan gamit ang social media. Ini mga kabumbo igin duso ni Senador Jewel Villanueva kapito na Senate Bill number 2071 na kundi makabong panuyong kuno ini na magkami ng regulation or simpaman makabumuno di rin makapag-access itong kabataan below 16 years old nga amin makabumbo ito naging duso mahitungod ito na sunod-sunod ng mga karasan ito natatabo naman regarding mga kabumbo ito na klase na mga panmusil, bomb threat, panarhog, ngayon makabumbuno ito na mga panaksak, and of course makabumbuno ito na pagkakamayda in mga pagdata hitong klase mahitong itong mga violent mga kabumbo, bullying. Ngan ini makabumbo itong mga gina-access itong kabataan ng mga website mahitod mga kabumbo nga dako ito epekto kuno ngan supposed to be dapat kabataan kuno diri pa dapat na access in mga social media kaya puno ini mga kabumbo in mga simpaman mga klase in mga diri angay dapat nila makita o magamit. Na sumalapakan Senator Jewel Villanueva diri pa kano ready mga kabataan nga magkamaydahin mga sulit nga klase ng mga access kay maapekto nini ito ni era pag-eskwela nga makaka-impluwensya ni ito na panahuna. So ito na tabo mga kabumbo ng mga panmusila sa Buanga ng Tacloban City.
Atong masunod kadugangan nga balita makabombo Senador Christopher Lawrence Bongo ginulusog gapiton na Senate Bill number 2426 under report number 89 and aka institutionalizing itong comprehensive school safety. Kasumpay kapin makabombo itong mga natatabo da kay ginulusog gihap ni Senadora Christopher Lawrence Bongo itong makabombo ay na Senate Bill number 2426 kaog ni kapin makabombo kasumpay kapin itong mga social media including ang makabombo itong mga bulay kung ano pa makabombo no including itong mga na-access yung kabataan ada kay amin kap makabombo padayon kay talagang kinakailangan makabombo no nga makita or talaga nga ma-check itong mga kabataan kung ano ilang mga pinanggagamit mga kabumbo asa ko bini kay apektado mga kabumbo talaga ini ito nung sinisaring paman nga mga buhat mga kabumbo itong kabataan mahitungod itong mga kabumbong na mga na-access nila na mga website na may mga sulod na mga violence na mga butang mga kabunga supposed to be dapat hindi rin nila involved kay talagang di basta-basta mga kabumbo no talagang pabayan kay pwede ma-influensya as well si makabumuno pwede ma-influensyahan itong mga kabataan nga magbuhat hindi rin mag-upay so ganda itong mga kabumba ito natabo naman nga mga panmusil pananarahog ada kay amin makabumbo ito na simpaman mga problema na dapat solusyonan itong gobyerno. Ato naman masunod mga kabubong nga balita Juliana Baronda Lone District basta bito na Iloilo City ging question ang DILG Secretary kay ano kuno nga waray daw ani ba ng mga baranggahin annual development plan. Amin makabumbo itong kasumpay mga problema itong mga barangays, mga kalan scholars, mga kabataan, kalan SK ada kay ging kita makabumbo no, nga may da kuno problema itong DILG ang abda sa makawaging question niya itong DILG Secretary ito na mga problema kabumbo kasumpay ito na barangay ito mga annual development plan na supposed to be makabumbo indamo na dapat ini pero nagawas ko no nga guti ay la kuno ito may da ini so amin mga kabumbo na talagang igindulos niya nga kinanglan ito mga at DILG nga mamonitor since DILG makabumbo harito nagmamonitor itong mga barangays agol itong mga proyekto or mga klase itong mga pitad policies na ginimpose in dapat na monitor itong DILG kaya rato may kapas nga mag-survey nga ito na ato mga barangay officials, mga SQ officials na dapat may dakol nila mga annual development plan agod masigurado kung ano ba talaga itong purpose sini nga mga barangay officials ini na mga SQ officials na matukim ito mga kabataan o mga KK makabumbo nga ito mga giwutang for example again mention nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Sr. ito yung scholarship program na o barangay o bagong Pilipinas barangay scholarship program makabumbo kung di dapat gimor taga pinira kuno kung ano talaga ito na natabo and of course makabumbo talagang may daw kuno mga SK or may daw kuno mga barangay na waray kuno gimubuhat sinisulduhan kuno hera pero waray kuno nabubuhat na maupay. So amin makabumbo naging question nitong DILG Secretary nga panginoon kuno dapat ini kay hiya kuno itong era kuno departamento itong may kapas nga panginoon itong mga barangay kung ano at mga natatabo makabo including gap na mention pa no nga ba-regulate or talagang mga travel expenses ng mga barangay sa mga kabumbo. At naman masunod nga balita mga kabumbo Palace Press Officer Clear Casto katungod daw na mangutanan ni Senador Robin Padilla nga mangutanahan mga aliases or mga confidential funds na como senador, judges, sumala ka na Palace Press Officer Claire Castro. Ini makawang kasumpay hinihito nagpapadayon ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte na kundiin na igin sumat ni Palace Press Officer Claire Castro nga katungod kuno ni Senadora Robin Padilla nga mangutana ang mga aliases kay igin pangutana makabombo no iton mga dati kuno na mga bayani may mga or iton mga makabumbo na may mga alias na ginagamit ada kay amin makabumbo ito na gina-mention ni Palace Press Officer Claire Castro. Although makabumbo talagang katungod ko ni Senador Padilla nga makita or mangutana kay kumuhiya ko itong Senador Judges
agad ko na masigurado nga itong mga impeachment trial patas naman mga kabombo. At naman masunod nga balita mga kabombo at balitang lokal, ito ang PNPA padayon ang pagbantay sa mga eskwelahan. Sumala mga kabombo ang Police Lieutenant Colonel Analiza Armeza Assistant Chief na kundi makabombo padayon ko ng tera pagulitor after makabuhi mga sunod-sunod na mga panhulga or mga pagbabanta makabombo ang mga eskwelahan di naman na rayon 8. Mga kabombo kasumpay hini ito na simpaman padayon na ginabubuhat ito kapulisan habang lilibot pagwantay ko nito mga eskwelahan labi na makabombo ito mga simpaman mga problema na ginakakatuwang makabombo ito mga eskwelahan supposed to be dapat kuno inaadto itong mga kabataan. So ini mga kasumpay kapini itong monitoring nakikipag-usa ko ng PNP ang mga eskwelahan like itong mga flag ceremony, itong mga klasihin mga pagbantay mga or mga gate or even mga kasadan mga kabombo itong mga kapulisan kay simpaman importante nga may daw kuno presensya itong kapulisan ng mga eskwelahan yan pindi para mga lugar or mga designated areas may tungod nga kinahanglan na ma-secured itong siguradong publiko labi na itong mga kabataan. At namason na mga kabumbong nga balita ito ni Fire Inspection Senior Makabombo Regina Corpus, Acting Chief Information Officer ng BFPA kundi makabombo itong BFPA ko na karawat hin mga prank call gamit ng 911 na hotline. Makabombo kasumpay hiton mga receiving kay maramang kita nga may mga milyonarya na hotline mga kabombo nga nakabulig mga pag-response including mga sunog, gunaan pa mga kabombo o pag-rescue. Last time bita na-rescue dito may San Juanico Bridge nga lalaki nga allegedly theft o nangawat ko ng mga kabombo in regarding ito mga siguro mga wires sa mga kabombo ito na San Juanico ginpapangawat ini mga kabombo. So ini mga kabombo may mga responses na ginabuhat gamit naman ito nila hotline na agin bubutang mga kabombo happier naman or di naman na rayon 8. Nanigap mga kabombo in makakapagap natin sa nga health workers mga kabombo kasumpay ito Magna Carta para ito na barangay health workers mga kabombo kasumpay ito na pag-increase ito era honorarium siguro or ito sweldo na mga kabombo niya mga kabombo live nato makakaupon para makita naton kung kamusta era part ito na pagkakamay hin mga sipong bulig naman hera mga kabombo kaya siyempre hiragap itong mga guol mga barangay sa naglilubod gap hera although may health center gap hera pero simpaman dapat natatagap pero solusyon natatagap pero mga bulig mga kabombo rin atensyon agud nga makapagserbin maupay ngadto naman era mga barangays mga kabombo. Yan naman itong mga kabombo ito kibugap natin yan itong mga balita natin regarding mga balita natin hatong panahon kung kamusta itong aton magiging panahon niya na magiging maurang ba o dere. And of course mga kabombo standby kang mukino riyan in pagtitikan natin mga balitang lokal at mga balitang nasyonal. Standby mga kabombo ng mga pipira na mga pahinumdom. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Anayad ni Serakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan an sobra nga karga agud diri kumusog an konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo an maaabot han kada litro. Inatiman nga Serakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express ani mo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon,
mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radyo Tagkalooban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayian mo ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving yan usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinom dumini, tikang nga Bombo Radyo Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabat ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga profesional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-88727. Tigam ni ka Bombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinom duminihan Bombo Radyo Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ginkakabarakan nga sakit nga Mpox, inaada ito na pipira nga mga pahinumdom ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtao bitong baba ha kada na ubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay ngan ha mga indoors. Maghugas gihapon hin mga kamotta gamit itong sabon ngan tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na itong pagkakada itong kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagi han skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag ha iyo hana Bombo Radyo Tagkalooban. Naihan na nga proven and tested nga ang pagjo-jogging o bisan ng simple lang nga walking in may damo nga mga benepisyo ha aton panlawas. Lakip na ang pagpapaupay hiton aton cardiovascular health. Kung gusto mo nga tikanganan imo running journey, adyan mga tips gan beginner-friendly essentials para safe practice ini. Magsulot in activewear nga angay ngan komportable imo lawas. Magsulot in sapatos nga angay o sakto para jogging o running. Magbalon hin tubig agud nga diri ma-dehydrate. Siguraduha gihapon ngan imo running time indiri malapos ha 2 ka oras. Happy running ka Bombo! Maaram ka ba ka Bombo nga eksakto nga pagpili nga paggamit in aircon ni nakabulig para makagtipid din kuryente? Siyahan, piliya an inverter type in aircon nga kitaan energy guide label. Kung mabilngan mo na kitaan energy efficiency ratio o kung EER, mas itaas nga energy efficiency ratio, mas tipid hin konsumo. Labot lahini, igpabilin nga limpyuhan ang filter han aircon para mas matugnaw ang ginbubuga nga hangin. Ini nga pahinumdom indurot hayaton Bombo Radyo Tacloban. Importante ang koneksyon han mental health ha trabaho. Oo, importante ang trabaho. Pero may aday ni dako nga papel ha kabugusan nga panlawas han usa nga empleyado. Kumusta ka? Himua nga parte ini nga kultura ha opisina. Hingaanay. Importante nga magkamay-ada kahin mental health break para liwat magkaada kahin panahon para imo kalugaringon. At imani ang mental health han mga magtatrabaho in labi na nga ang stigma, diskriminasyon nga harassment inagdudurot hin malain nga epekto ha mental health. Maghatag hin pagsuporta ha mga magtatrabaho nga nakaka-eksperyensya hin mental health conditions. Ayaw kita kaulang pagbulig ha aton igkasitawo nga magkamay-ada hin ginhawa ha irapan hunahuna ngan kasing-kasing mapahatrabaho man o hagawasan opisina. Ini nga pahinumdom inhatag ha iyo han Bombo Radyo Tacloban. Anayad ni sirakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan an sobra nga karga agud diri kumusog an konsumo. Hasakto nga pag-atiman, mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga sarakyan, tipid ha konsumo.
Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express ani mo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. General Merchandise San Jose, Tacloban City. Emerald Grocery Store San Jose, Tacloban City. Daily Grace Mini Mart San Jose, Tacloban City. Winsil Mini Mart Marisbaras, Tacloban City. Top Commercial Gomez Street, Tacloban City. Sam's Trading Salazar, Tacloban City. Swerte sa Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, paro nga ang suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit han aircon. Tiga Bombo Hanay Big Time. Alas 8:24 na itong oras, mga kabumboy, na pagyan ng mga kabumbuno, inmada ko naman kita hato mga balita national, pero bago yun mga kabumbuno, inmada ko na kita hato ng weather update yan ang mga kabumbuno, in kasumpay ni hiton atong panahon, kaya mo ito nagulat, kung kamusta Bumbo Jake, ito magiging panahon niya na, magiging mauram ba, o magiging masira kinang adlaw mga kabumbo. Kaya din kakulop ng adlaw, nakaabag kita himpag-uran, particular na din yung Sure Tacloban mga kabumbo. Ini mga kabumbo, base ni available nga data, naging pagawas naman hiton na pag-asa, yan na naman nga adlaw hiton Agosto 28, 2026 mga kabumbo. Kapag mga kabumbo, no, base available nga data, naging pagawas ituan na pag-asa mga kabumbo yun ang adlaw regarding mga kabumbo kundiin or yan ang consider mga kabumbo nga epektibo talagang damo itong lugar in makakaabat lagyap yung mga pag-uran maitungos mga kabumbo ito mga localized thunderstorm ini mga kabumbo no in base ini mga kabumbo kundi itong mga Zambales nga ito may Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera, Administrative Region, ngan sugab mga kabumbo no, ito nga di may Luzon, may Aklan, Capiz, Negros Oriental, nakabugusan naman ng mga lugar mga kabumbo, makakabat lagapin ng mga pag-uran, mahitog naman itong southwest monsoon. Samtang mga kabumbo kabugusan naman nga sa Pilipinas, makakabat naman yung mga localized thunderstorm mga kabumbo, nga usa nagapito na abat ito Sinaram Visayas or pati din may Sure Tacloban mga kabumbo, ito naging mga pag-uran. So mga kabumbo no, talagang inaasahan nga yan ang adlaw mga kabumbo, damo ito na makakabat yung mga pag-uran mga kabumbo. So particular mga kabumbo no, ito may Luzon area, ito na makakabat mga kabumbo yung mga pag-uran. Kaya mahitod mga kabumbo southwest monsoon, ito nakaka-apekto. So mga kabumbo no, ito nakabugusan nga sa Pilipinas, napigtad lagap mga kabumbo. So, ito Metro Manila, Ilocos Region, Abra, Benguet, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija, Bulacan, nga sugab mga Rizal, Cavite, Batangas, Solon sa Mindoro, Antique. Ito nakakabati mga pag-uram, may tugda mga southwest monsoon, may mga posibleng mga flash floods, landslide mga kabumbo. Kabugusan naman ng Luzon nga Visayas, ito makakabati mga pag-uran, matungong southwest monsoon. Ngayon, mga itong makabubuit mga possible nga flash floods, nga sagot mga landslide, mga itong mga moderate, nga heavy rains mga kabumbo. Kami tinaw na partially cloudy makabut maaabot ng mga pag-uran or isolated rain shower o thunderstorm, mga itong mga localized thunderstorm, mga posible gapin ng mga flash floods, landslide, mga itong naman itong severe thunderstorm. Kapag na makabumbo no, itong wind ng coastal water condition, Luzon, moderate to strong, itong wind speed, southwest naman to wind direction, samtang maabot naman itong katason tubig, 1.5 to 3.4 itong katason. Kabugusan naman nga nasa Pilipinas, light to moderate itong wind speed, samtang south to southwest to wind direction,
slight to moderate makabong tumabot sa 0.6 o 2.1 o katas ng tubig. Kapag kailan ng pagkita ng haring araw pasado alas 5:44 ito na aga, nga matulong mo ito pasado alas 6 sa 11 ito na gabi mga kabumbo. Kapag yung makabumbo no, ito na ginumon talaga itong low pressure area na sa kumiton atong Philippine Air Responsibility o PAR na may medium chances na ma-develop nga tropical depression hasa ko itong 24 oras mga kabumbo. So pag makabumbo no, nauusay ito natin bagaging babantayan nga low pressure area na kung diin makabumbo no, ito niya naman na kabutangan o lokasyon alas 730 km east ng Ikbayat, Batanes. Ngayon makabumbo no, gibabanta ng gabitong pag-asa, may tungod nga madudurot ng mga pag-uran, labi ng mga kabumbo ha mga pirang lugar. Dili naman makabumbo ha Tacloban, may chances of raining pero mataas lagap makabumbo no. Labi na pagabot hiton pasado makabumbo alas 2 talagang mataas itong chance of raining and makabumbo no pero magiging masirak iton aton yan ang adlaw mga kabumbo although cloudy lahiya or baga madalong makabumbo no mahitungod ito na localized thunderstorm. So makabumbo no talagang ginabiso nagap naton ito mga may malakat yan na magdalaga payong, kapote, nga extra tubig, agor ito na diri pamapektuhan itong pabagbago na panahon mga kabumbo. Yun ang makabumbo no, inamada ko naman kita ha atong balita nga national makabumbo kasumpay naman ini, ito ang atong mga hikayon. Kung diin makabumbo, Hizia Alonto Adyong itong first district representative itong Lanao del Sur, itong kuno mga witness sa impeachment trial, dako kuno itong bulig agud daw nga makita kung ginano ang paglustay kuno itong confidential funds ni Vice President Sara Duterte mga kabumbo. Ining kasumpalagi pini ito nagkaparin impeachment trial mga kabumbo diin, pero na mga witnesses coming nga ito na OVP o Vice President Sara Duterte makabuha iya opisina kundi makabuha gin-mention kung paano napirma, paano gin-withdraw, hinot may authority, hinot may mando. Ngano sa ko makabuha ito nagawas sa mga baba kuno ito mga witnesses kundiin yung Vice President Sara Duterte kuno ito na di talaga nawawara makabumbo kundi namin makabumbo itong baga papadayon ng impeachment trial kaubo itong mga witnesses makabumbo. Pag makabumbo mata naman naton ito naging statement naman ni Zia Alonto Adyong itong first district representative itong Lanao del Sur. Hindi po natin kailangan ikwento sa pagong at mas lalong hindi saling pusa ang taong bayan sa nakaraang linggo ng impeachment trial. Malabo ang mga sagot, paikot-ikot, paulit-ulit. Pero ang malinaw, sa tatlong top officials na nangangasiwa ng confidential funds, 2 ang nagsabi na di nila alam kung saan napunta at paano dinisburse ang pondo na ito. Umasa sila sa laway at sulat mula sa isang tao na hindi man lang empleyado ng kanilang opisina. Huwag natin gawing komplikado ang isang simpleng tanong. Sino ang may kapangyarihan? Maraming pangalan ng lumalabas o lumabas na. Acosta, Ortonio, La Chica. Pero habang lumalabas ang testimonya at dokumento, hindi nawawala ang pangalan sa gitna ng proseso. Vice President Sara Duterte. Her request, her approval, her signatures, her certification, her direct supervision. You cannot claim authority when money is requested and then suddenly disappear from the story when accountability is demanded. Malinaw din na ginawa nila ito dahil utos ito ng Vice Presidente Sara Duterte. Sila'y tumango at sumunod dahil ito'y pinlano, inorganisa at pinalakad ng Vice Presidente. Walang mga resibo, mabagong-bagong paliwanag, gamot na naging pera, pambili ng gamot, expenses already incurred na usapan palang daw, mga laptops, tables at chairs na confidential na rin kung saan ito naroroon. Perang napunta sa chichirya, pusa at pagong. Naging malinaw na mayroong anomalya at mas malinaw na dapat may managot.
Huwag nating hayaang malunod ang publiko sa pangalan at teknikalidad. Hundreds of millions in public funds are involved. The questions are basic. Sino ang humingi? Sino ang nag-approve? Sino ang nag-certify? Sino ang nag-supervise? Leadership is not only about having authority. Leadership also means accepting accountability. Hindi pwedeng authority sa taas, tapos accountability sa baba. Execution, is that it? No, we don't think so. I think as explained ni Congresswoman Rene Co, ay magkaibang standard ito, magkaibang procedure ito. Even if, let's say, that the 73 or 78 or 73 million pesos from the 2022 last quarter confidential funds has been restituted, it will never condone the fact that she violated from the very start the joint GMC. No? So I guess, re-echoing the position of Congresswoman Rene, ang pinag-uusapan dito is the violation of her mandate, being that she's the vice president and being a lawyer herself. She at the very least should have complied from the very start, no, with all the guidelines and criteria set forth in the GMC. So the restitution, if for example it would be restituted, it's just a matter of administrative compliance with the order of the COA. But as to the violation, that's a separate case altogether, because now that the Senate sitting as impeachment trial has already taken cognizance and ownership over this issue, then the proceeding for the issue of impeaching the Vice President should continue on. Alam ko yung ating mga senator judges this time, kasi sinabi po yan ni Senator Mig Zubiri nung oras na meron pong direktiba na strict application of the sub judice rule. So alam ko ang si Senator Zubiri, ang kanyang pananaw is that para mabigyan sila ng mas malawak pa na ebidensya or ebidensya at saka pag-intindi para sila ay magbase ang kanilang magiging desisyon doon sa ebidensya mismo at saka para ma-promote yung impartiality, no. Pero sabi nga ni presiding officer na passive kasi yung passive kasi na venue ang impeachment trial. Ibig sabihin, hindi sila kung maaari ay magbabase sila dun sa subpoena na nire-request ng bawat panig, no? But in this case, may sinite na rin siya na ruling ng Supreme Court na po pwede din ang impeachment court ay sila mismo motu proprio mag-request, no, ng mga dokumento na kinakailangan nila makita. I think nagpapakita lang ito yung pagiging aggressive na this time ng mga senador dahil sa mga ebidensyang lumalabas. Una, si Acosta, sinasabi si Vice President ang nag-utos. Si Ortonio, sinasabi wala siyang alam. Iisa dalawang tao ang nami-mention na may alam lang dito sa confidential funds. Ang problema, yung isang tao nun, hindi man lang empleyado ng Office of the Vice President. Wala siyang kinalaman sa lahat. Ibig sabihin, pinagkatiwalaan sa isang tao na hindi accountable officer at hindi bonded. So yung aggressiveness na yon na gustong makita ay dala na rin nung mga maging paliwanag nitong dalawang ni Otonio at saka ni Acosta, na para makita nila katalaga na klaro ang magiging desisyon po nila at klaro yung magiging basihan nila na talagang ang nag-utos nito at Vice President at ano ang kinukwenta natin na pera ang nalustay, no? So I think yung panawagan ni Senator Mig Zubiri is shared by many of our kababayan na dahil lumalabas na ngayon at nagiging klaro at nagnanaro na ngayon yung daan papunta kay Vice President Sara Duterte, gusto na nilang makita ngayon kung ano at magkano ang perang nilustay na inuutos na ni Vice President Sara Duterte. So nandun na tayo sa point na na-establish na yung accountability, no, based on the testimony of the witnesses and based on the documents that we have presented to the court. The question now is how much money is involved, how much money has been misused, no. Yun ang gustong makita ng ating mga sitting senator, particularly si Senator Mig Zubiri. Since hindi po ito
ni-request ng Department of Education sa pamumuno po ni Secretary Sani Angara, ibig sabihin, hindi nila kailangan dahil naiintindihan po ng DepEd na wala ko silang direktang mandato na gumawa ng kung anumang aktibidad na resembling work of a security agency. That's number one. Number two, wag ho nating sayangin ang ating oras sa mga hypothetical questions. Balikan ho natin ang realidad. Bakit nung request ba ang DepEd nung panahon ang nakaupo ay si Secretary Vice President Sara Duterte ng confidential funds, maayos ba ito na implement? Nasolusyonan ba niya yung mga problema, halimbawa ng DepEd, yung pangunahing problema ng DepEd? Ang naging resulta, kinakailangan pa natin magkaroon ng EDCOM para makita yung mga problema na naidulot at hindi pa nare-resolba. Andyan na yung undelivered laptops, andyan na yung mga unfinished na mga buildings nung kanyang kapanahunan. Pero bagsak po tayo doon sa confidential funds. Asan ba talaga ginamit ito? Ayon sa testimonya ni Mr. Ortonio, ayon sa testimonya ni Ms. La Chica, mukhang yung ginamitan ng confidential funds ay pag-additional na payment or gastos sa mga surveillance na ginagawa ng more than 400 plus security guard para mag-surveillance doon sa area kung saan pupunta ang Vice President at may make sure na safe siya. Yun ang ginamitan ng confidentials na to, mga informants. Kasi kung may pupuntang lugar, mag-tree planting, mag-Christmas party, kinakailangan na safe muna yung lugar, isurveillance muna nila at gamit nila yung confidential funds, babayad sila ng mga informants to just to make sure that when the Vice President is there, all things will run smoothly. Yun po ang pinagamitan. And we're saying this as a matter of fact because that's according to the testimonies of the witnesses, especially from Mr. Ortonio. So, let's move out from the parallel universe that has yet to be created or that is not happening. Let's talk about confidential funds as a matter of fact. And these are the facts laid out in the 2 or 3 previous trials, impeachment trials. Amo to naging pamahayag naman ni Representative Zia Alandong Adyong iton first district si Makabug itong Lanao del Sur. Kundi makabug yung punto niya ito na simpaman ang klase makabumbo nga mga witnesses inda ko kung mabulig. And of course makabug kung paano kung ginlustay ito na kwarta ni Vice President Salute nitong confidential funds. Nga na while makamubuno, ito nagpaparin itong impeachment trial indamo pa. Ito na sinasarin pa man nga inasahan ng mga witnesses na igbabatak naman ito na simpaman ito na House sa prosecution makabubong para ito ng impeachment trial. Although makabumbuno, in simpaman na may mga batong gihap ito na defense team makabung pagkasumpay ini pero itong si makabumbunin padayon ito naging buhat naman nirang si Makabuno pagdepensa ito naman regarding ito mga accusations regarding ito ng impeachment trial. Daw Makabumbuno itong baga nagtatakatong publiko kung mag-ihab ako ni ada kay mag-ihay Makabumbo yung impeachment trial laban kan Vice President Salute Makabumbo kay mahitungod na talagang padayon ini na gimbuhat Makabumbo nga pitad agud masigurado nga talagang ini nga Makabumbo na impeachment trial may maupa ito kagawsan kay ibang Pilipino simba Makabumbo baga nabuburingan ko ini nga impeachment trial Makabumbo in sa malahito na House Prosecution Makabumbo talaga importante ini nga matuki Makabumbo kay mahitungod nga dakoy na Makabumbo itong sinisin pa man nga bulig Makabumbo in regarding ini hito na simpaman para makita kung paano ba talaga nadalagan itong usang impeachment in when it comes to public Makabumbo. So ini Makabumbo in padayon to yung buhat na simpaman mga impeachment trial mahamasulgap nga si man Makabumbo. Ayan Makabumbo inamada ko man kita hatong karugangan nga balita Makabumbo when kasumpay ni Makabumbo hiton dyan ang adlaw ada kay Makabumbo medyo talagang komando Makabumbo kami dahin na flash floods
nga na mudslide mga kabumbo hammer area hiton may Nepal mga kabumbo no in regarding mga kabumbo kundi in mga kabumbo kasumpay hini kundi mga kabumbo no ito na talagang damo na mga tawo ito namatay mga kabumbo hini na ato na simpaman o ini nga pagkakamay dahil landslide mga kabumbo. Ini mga kabumbo no matuturing ini talagang dako nga trahedya kay waray inasahan in waray pa warning sign mga kabumbo ito na simpaman ini nga pagkamay ng landslide mga kabumbo. So as of now mga kabumbo no inabase ni hiton na ablabling data mga kabumbo no na regarding hini nga landslide mga kabumbo no kundiin ito na usa nga Pilipino mga kabumbo ito na usa nga Pilipino ito na ulit mga kabumbo nawawara matapos na pagtama hiton na flash floods sa Nepal. Sumala mga kabumbo Nepal Tourism Board na kundi na itong Pilipino usaha mga kaupod mga 644 na tawo ito na naiulat or nayot makabunga nawawara may tungod tong flash flood na kundi makabumbo ini waray kuno baga sa paghunong iton otoridad ito na pagbulig nga na pagbiling ito makabumbo ito na ulat nga nawawara na Pilipino. Of course ito mga pirapa na mga foreign nations makabumbo nga nahbidabing posible nga natabunan iton to na makabumbo nga kundi makabumbo manunduman nato naggamit ang flash floods nga na mudslide may buti kushi iton at Trisholi river iton Rasuwa kundi makabumbo maya na wukat dating iton nga na Gorka makabumbo pasado alas 8:30 hito na gabi dito na Agosto 26 makabumbo kundi makabumbo ito na sabi o nayakan na insidente no imbida maabot ng 300 katawo na ito na iulat or namatay hini makabumbo na landslide na kundi makabumbo na ito makabumbo nagpadrag ito na bansa in rescue teams para mapadagmit itong pagbibiling ito na ulat na wawara makabumbo tungod nga flash floods. In makabumbo no in sumula makabumbo US sorry makabumbo kundiin ito sa makunong na kapekto talaga ini ito na pagkakamay din pagbag-o ito movement makabumbo ito ni yelo ama nagdaging nasod kuno kung kaya ano baga makabumbo no nagkamay din dako nga bulwak itong tubig nga ginsabay ni ito na mga debris mga etong putik makabumbo no ito na nahitabo kay ini makabumbo no talagang amin sinsaring nga pinakadelikado gudman nga nahitabo makabuya na nga tuig kay simpaman usala karatsada makabumbo ini nga trahedya ibig sabihin talaga maging mapasin makabumbo talagang until now impadayon ito na pagbubuhat search and rescue operation ito na otoridad makabumbo para mabilingan ito simpaman mga nawawara na mga biktima kabumbo hining pagkamay din landslide na mudslide mga kabumbo. Ini mga kabumbo no para tong kadugangan ng impormasyon ini amin mga kabumbo no itong simpaman pagkakamay da himpagilis o pagkamay da makabumbo hin tubig ano na usaha man nakikita nga rason kuno mahitungod kuno iton nga magnitude maka pero nagbabalik tayo ni makabumbo hiton explanation mahitungod makabumbo na regarding ini nga pag-release in volume hinto makabumbo tikang ito ni yelo makabumbo no. So in makabumbo sa mga itong publiko naman posible ko nga pagbago itong panahon ito naging rason ni kung kiano gamay din makabumbo sugad kadako nga talagang landslide makabumbo ini kasi makabumbo no talagang halos damo nga area ito nasakop ining landslide makabumbo midana nabilingan na mga bodies o midana na kita makabumbo no iba nagpakabitay pa ang mga balay iton mga lawas iba naman nagpakasabit pa dito mga ligitong puno amin makabumbo ito simpaman kinikita ito na otoridad o good nga makita kung na haino pa ito mga nawawara na mga foreign nation makabumbo including na ito usang nga Pilipino makabumbo nga naitala nga nawawara kuno makabumbo simpaman nangangaro naman
prayer makabombo nga unta kuno nga buhi iton usa naton nga kapwa Pilipino nga nahabi-dabi makabombo ini nga landslide makabombo na napatik din naman dito may Nepal-Tibet border makabombo na kundiin committee din halos na 300 kabugos na katawo ini nga landslide mga kabombo. Ganyan mga kabombo no, inapagtutukin pa nato mga balita nato na riyan. And of course mga kabombo pinagab nato ni kakaupo no riyan regarding mga kabombo ito mga balita nato ng mga balitang lokal, nga balitang national. Estado mga kabombo at mga pipira ng mga painumdom. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Kuryente tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahumaan gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo laghihap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off itong mga moderno nga smartphone, ang pagbaya hinakasaksak, hinmaiha in nagdudurot in trickle charging nga nakakapapaso itong gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdumin durot tayo itong Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan kita target ini. Sugan ang pagpapasaring sayop ng impormasyon. Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin. Pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. May one pot wonder na lutawid sarsaya. Ang sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na ninamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang sarsaya, may sarap at may saya. Kapit ang sarap, kapit ang saya. Kampante ako. Basta gardenia, masustansya. Masigla, malakas ang pamilya. Masigla kas ako. Basta gardenia. Masigla kas ako. Ang gardenia, mas ma-vitamins, mas ma-minerals, mas masustansya. Fresh pa, mas sulit, mas sarap. Masigla kas rin. Basta gardenia. Anayad ni Serakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga Serakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulotin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express sa nimo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayi ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinom dumini, tikang Bombo Radio Tacloban.
Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabot ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabot kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga professional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-8727. Tigam ni Kabombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinumdum inihan Bombo Radio Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ging kakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdom ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtao bitong baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay nga ha mga indoors. Maghugas gihaponhin mga kamotta gamit itong sabon nga tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na itong pagkakada itong kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita hin mga sintomas hanmaw nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagihan skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag ha iyo hana Bombo Radyo Tacloban. Naihanang proven and tested nga ang pagjo-jogging o bisan ng simple lang nga walking in may damo nga mga benepisyo ha aton panlawas. Lakip na ang pagpapaupay hiton aton cardiovascular health. Kung gusto mo nga tikanganan imo running journey, adyan mga tips gan beginner-friendly essentials para safe practice ini. Magsulot in activewear nga angay nga Bombo Hanay Big Time. Yan ang mga kabumbo no, madangat naman kita ito nyo na kalugangan nga balita mga kabumbo ninyo ng adlaw mga kabumbo no, makakapod naman natin ito usang mga kabumbo no, health workers mga kabumbo makasumpay hini ito na Magna Carta para makabot mga barangay health workers kundi individuso. Ito na Senate Bill number 1905, ito Magna Carta of Barangay Health Workers. Ino mga kabumbo no, dako kunin nga bulig para hiton aton mga health workers mga kabumbo no, in regarding ini hiton simpaman na mga benepisyo gap mga kabumbo kay simpaman kabuli rila iton mga adto igbaw dapat ito natatagan hinihin sir in simpaman atensyon. Labi na iton ato mga barangay workers na mga kabumbo kay di ra mamay tira mga trabaho na no. Of course mga kabumbo no, although may mga health centers man no, pero simpaman di nila baga ada kuno iton era trabaho talaga naglilibot pa nila mga kabumbo no, at mga beneficiary bangani ko ng mga kabumbo no, indani ko no waray nakakarawat or iba naman honorarium na talaga iton era nakakarawat mga kabumbo. So ini mga kabumbo no, mga kabumbo no, makakapod naton iton usa haton mga makabumbo mga mapakutanhan kung kamusta para era iton sinisaling mga kabumbo na baga ito na Magna Carta ito barangay health workers mga kabumbo. Kapag mga kabumbo no, inya na nga adlaw ikakapod natin yan na Ma'am Laila Advincula mga kabumbo regarding naman ini ito na kanan na barangay o Magna Carta o barangay health workers. Mapay nga aga po ma'am, welcome po tamda na bumbuhan ni Big Time. Bayan mo po kamo kamustahon ito na ato mga namamati na nakikita yan na po. Go ahead po. Maupay nga aga, mga kabumbo, nanan mga namamati, dinini Haradyo Bumbo Tacloban. Yun. Ma'am, yun ang kay simpaman, ining ginuduso nga Senate Bill nga number 1905, dito Magna Carta Barangay Health Workers po. Ma'am, para iyo po, ini pong kanan na Magna Carta po, nga ginuduso itong Senate Bill, well, nawabaga wala natin ginawa natin linya ma'am, pero well, tayo to contact. Kasi ni mga kabumbo ng simpaman, pag question mga kabumbo, damo ito yung sinisiring nga mga problema gyap ha erahan ni mga kabumbo no. Ini mga kabumbo no, talagang sinisiring ining kinanglawan hira matagani gyapin na bulig kay era mga expenses gyap pero basta-basta mga kabumbo no. Di niya siya global damo na iton mga sa mga health workers naton nga may dayan na mga kabumbo no. Amin iton sinisin pa man nga kinanglanon nga may danera mga kabumbo mga benepisyo dapat nakukuha. Di lang mga kabumbo hito ng sinisiring
na mga pitad kay itong mga health workers sariton may mga makabunoan may kapas nga magmonitor gihap ang mga barangays nila mga kabumbo. Although talagang ini nga klase nga mga tumangkaran health workers natatagan dapatin na solusyon kay di ra basa-basa mga kabumbo nga talaga na klase nga workers they provide enough sa makabumbuno na mga pitad. So I think nakabalik na himam medyo nawaralan iya linya. So ma'am, pakutana ko ulit regarding hiton na kanabag na karta Ma'am, para pa hayo ma'am, ini nga ginusto nga Senate Bill number 105 po, 1905 po dako ba nga bulig ini hato mga health workers? Yes, bumbod. Para haamon, dako na ini nga bulig haamon ang gobyerno, ini nga Magna Carta BHW kay pinagi hito, makakatagamtam kamihan mga benefits ito nga Magna Carta. Although din haamon Tacloban City, may ada na mga nakakarawat namon nga mga benefits bisan waray pa ang Magna Carta. Kay di daha Magna Carta han BHW nakapa ilarom didaan dapat may ada 3,000 above nga incentive para mga BHW. Pero diniha Tacloban nakabot na namon ito kay in fact 4,000 per month an amon incentive. May ada nagihapon namon mga allowances sa mga barangay nga amon nasasakupan nga nahataga amon. Kay ito liwat nga ang mga benefits depende liwat ito hit availability hit LGU. So hapag na po ma'am iton numbers po ng mga barangay health workers po din sa Tacloban po hay estimate po pera po din aton. May ada naton 330 registered nganhin registered nga BHW pero may ada naton 226 nga registered and accredited BHWs. Pero ini ma'am nga numbers po enough po ba ini so din nga syudad nga damo iton tawo damo iton mga problema aside po niyo ma'am? Actually, diri sir, kahit may ada namon di daha DOH, may ada namon memorandum nga dapat 1 BHW to 20 household. Example akon, usala akong BHW hamon barangay, may dako kinakaptan nga 520 nga household. Dako nga kakulangan. Pero hanya na, an amon asosasyon nagre-request ha City Mayor's Office nga local health board at least 40 BHWs nga additional para maging city paid. May da kasi naton tinatawag nga city paid BHW, barangay paid ngan mga volunteers nga waray talaga kinakarawat nira. Ano niyo ma'am, since mention mo baga waray baga ano mat era baga na kulen ni ma'am, baga simpa man passion lang sa pagbuli, ganun lang natatabo. Oo, makonsidera as volunteers kay baga magkuha na nga ni hiraha kuan ha barangay mag-volunteers mga may ada kasi namon guidelines nga at least 1 year nga volunteer pwede ka makadiha city paid. Depende liwatan barangay kung may budget nira ginaadapira as barangay paid gintatagan nira ang incentive han ira barangay. Criteria po ni ma'am or guidelines po may edad po ba ini nga may limit la o kung pera pwede pumuli kini nga para maging barangay health workers po? Actually nag-encourage kami haton mga parent leaders, mga purpose kay para liwat diri na laha financial aspect. At least ang pagiging empowered women liwat namon. Kay usag ito nga nakakabulig haamon. So ma'am, pwede po may istorya ano pa talaga itong trabaho itong barangay health workers po? Actually, tutulo ang roles ang BHW. Una, as community organizer, ikaduha, as health promotion officer, ngan as service provider. Pero di dahil ito nga amon role, di rin ito di na kuanan amon buruhaton. Kay bisan gabi, waray namon oras nga pinipili kung may ada problema, bisan nga ni diri partihin panlawas, basta may problema barangay, kami ang gintatawag manta. So ini ma'am nga pitad po mida po ba ini sinisiring mga other na mga benefits nga nakukuha po niyo?
During han COVID, may ada namon health emergency allowance adto nga nakuha. Tapos kung may ada mga activity ha barangay, dependihan barangay kung may fund nira nga pwede ihatag bisan naman meal allowance, travel allowance or mga transport expenses, operating expenses. Pero siring ko pa kanina, depende ang availability of fund han LGU. So ini mga barangay health workers naton, aside from those na-mention naman mo, no, may ko ba iba? Example, itong mga haiyo liwat part, itong iyo kanan health, ito kanan health ini o kaniyo lifestyle, may na ba mga busy na ginahatag po iyo or baga kamo na talaga ito na palit-palit ini? Yes, may daghihapon namon mga activities para haamon mismo nga mga BHW. For the past 3 years, ang Tacloban City Barangay Health Workers Association ay nagdaogan PBI hangtanan DOH, performance-based incentive. Di dahito nga budget, nakuha kami parahan amon budget parahan health allowances, risk assessment allowances ngan parahan mga mental health programs liwatan para lahan exclusive parahan mga BHW kay kung naatubang kamihan mga tao kami liwat may dalawat inatubang nga problema haamon kalugar no. So ibig sabihin talaga mo di talaga madali-dali itong trabaho gap niyo, no, and of course talagang inline ka po ng mga programa. So ma'am, kung may mga program po ito na DOH, ano, down nga ito municipal level, down nga dito may barangay level, ano po nagiging steer ni ma'am itong programa? Ano to yan ba? Bugos po kamo from the DOH, from the municipal and barangays po? Yes, from DOH, mapasabot nga di amon, example din niya amon na Tacloban City Health Office, tapos kami liwat ang mga frontliners sa barangay. So kami ato bang liwat ngadto han mga barangay officials, barangay proc leaders para pagkandakan activity. In fact, ini nga akon point of view yan na naging istorya, dinhi ni amon ha Tacloban ha. Baga blessed pa kami nga sugad hito baga kuang kamihan ka-updated kamihan amon ha in case in kuan ha financial kaya ibang nga barangay, ibang nga munisipyo, sering ko pa yan na kasi na-elect ako as Vice President for Eastern Visayas for BHWs. May mga nakikita ko nga mga taga Samar, Southern Leyte, ang sakupan Eastern Visayas, na waray nga ni kinukuha nila, waray nila nakakarawat, ibin na barangay, ibin na municipality, tungod do. May dangani o sa ligap dito, baga, harayo ng munisipyo, harayo ng irakuan, 150 per month ang nakukuha. Diba, suga diton baga kakurihan ko pero ang trabaho sing panira from womb to tomb. Ila ito napubuhat nga mga kuan. Siguro siring mo pa passion ko dito talaga namon nga mga BHW or aadaha amon po so an pagserbisyo an mga mulupyohan amon barangay. Inyom na baga na sipatan nimo or nasabtan nimo ng impormasyon an 150 150 pesos 1,500 po sugad. Yeah. 150 pesos talaga. So, baga, napapanahon ini nga Magna Carta for BHW para makuan kay paran for in general naman inihiya nga kuan na balaod habugos na nga Pilipinas. So, pinaagi ito Magna Carta BHW at least may ada na attachment parahan mga municipality para pag-increase liwat. Usa liwat nga dituhan nasasakop didahan Magna Carta BHW which is na hinanabo kada election time ang tenure of security of service namon. Kay may mga times nga diri talaga basta election time nga ni kung nadiri kapitan, nadiri konsehal ang BHW bisan pa mabarangay paid, ma-city paid or ma-volunteerya kung diri karuya nga may adaniya ibubutang nga tawo, tatanggalon nira an BHW babalyonin iba nga era tawo. So kadito pero yan nga adanan Magna Carta siguro may adana masalipod han BHW han iya katungod nga diri lang basta magtanggal pero liwat din na Tacloban in fact Tacloban blessed liwat kami kay may ada joint memorandum circular and the LGU nga ng DOH on retention of BHW. So bisang kami tanggalon or
paiwason han mga barangay officials nga ada diri basta-basta kay may ada namon pinakatan nga joint memorandum circular. So ipapatawag na ay magaharampang pag-restaurant. Kung baga may problema pero diri na sir nga diri pwede tanggalon BHW. May ada proseso. Kung may daniya sala, so be it. Pero kung waray, may dalawat proseso. Talaga kung sa gabto napansin naman na ma'am nga pag after it mga elections labi na no magbabago itong liderato itong barangay nag-iiba gihapon itong mga health workers na nakakadto. So mapay nala bag mura pa ito na bag simpa mo yung balaod para iyo ano nga di na basta-basta pananggalon kay simpa man na ma'am aside to yan ma'am ito baga trabaho ano ha iyo pagiging health workers ano po na mga klase na mga services po ma'am itong iyo game po provide po ha iyo mga nasa sakupan. Number one naman nga priority ang health services. Pero diri tumatugtubla di ang health services kay kung may adahaamon dumaot nga may problema nga haiba nga aspect di maluwat ito na tatalikdan di ba? Pero more on health services kami. In fact kanya nahan Tacloban ini nga amon ging kakandak na nga MRC ya measles rubella supplementation activity parang kabataan. Usaluwat ito namon nga gimpropromote kay baga damo manggod ang mga negative nga nagawas. Adlo ang mga nanay ang mga parents so usay ito yan ang bugos nga August amo iton amon gin kakandak namon nga activity more on health promotion han MRC ya. Ma'am ano pong month or orang nga bulan ha iyo part iton baga sob kamo hiton trabaho po talaga. Actually sir waray hiya bulan nga kuan kay ini nga mga example an MRC ya niya special programs niya dani tiya ato manhit February dani adit April depende han activities han DOH pero kada bulan may danamon routine nga immunization dan mga prenatals maternal health and child care dapat nga amon mga programa ha panlawas nga kada bulan gimbubuhat namon kumbaga routine na ito namon nga program. Do you think ma'am ining Senate bill po na ginuluson no para ito na bagnang karapatan ng mga barangay health workers sa ano ako na po ba ining ma'am nga bulig or kinakailangan pag pining malugangan pa as part ito pagiging usang health workers po? Siguro yan na maasering ako nga dako na hiya nga bulig pero diri na-expect liwat kamihin more pa nga bulig ano para haamon although adanan amon mga health benefits ada namon free nga PhilHealth may ada gihapon namon mga medical assistance in case nga may ada namon mga problema pero sana mga some other time maharwataas paliwatan amon baga benefits nga matatagamtaman kaya an amon liwat serbisyo daro dako pa man una pikang grassroots kami ko dito didaan na gios nga diha paigbaw nga kuan pantag. Usually ma'am, ano po yung mga ginakatubang po na problema pag kumong barangay health workers po? Una, anya na example niya ng August na namon challenges, pagpabakunahan mga kabataan nga naidadahan 6 months to 59 months tungod dito nga mga nagsasara nga mga negative issues. Pero hakada adlaw nga amon man ko nadaan nanganak adan may burot, bisan pa nakagathan ayam, may mga TB cases, yan na, usog yap ang dengue, may danamon search and destroy operation parahan mga kada barangay, mga may ada mga dengue cases. So, may naman mga challenges sa inyo during itong mga programs, activities, meron barangay sa no. Pero man pag-abot itong mga medisina po, waray po ba pagkukulang ini? Actually, waray problema nga mga medisina. May times lahiya nga nauubusan. Pero ang DOH, siraan nag-susupply han medisina amon. Example, maubusan ng penta. Hiralwat ang na-request nga to central office. So far yan okay man ang supply han medisina. Ma'am, may tanong ko lang no. Pero na po years ikaw po na kumong health workers po? Ako? 25 years na ako. Oh, tagal na. So, hasa ko ba hiton 25 katuig nga pagiging health workers po in hasa ko po ito mabaga po iton baga sincere pang pinakabag-o lahat para imo. Ako parang pinaka
greatest na nakarawat ko ang pagiging empowered women. Hadi dire ako sugad dinhi. Di ko kaya ito magyakan ato mga tao, pag-explicar, pag-promotein mga ko ang kay baga ordinary man la ako hadto nga nanay. Pero ang pagiging BHW ko di na ako na empowered. Pinaagihan mga pag-promote, upod-upod kamihan mga nurses, doctors, parahan mga health promotion, immunization. So at least bagada ko nagyap ini nga bulig akon nga nat akon community. At baga simple man na ma'am. Dire lang nga dahito na simple man na pagiging pag-provide ito ng services na pero part gap niyo nakikita gapin kung gaano kakusog, kung gaano talaga kaya hito na kabayin ma'am. And of course, ma'am hayo line po di niya siya takloban po ma'am. And so far ma'am bagawa rin na iba nga issues ka mo nga nakikita, mga kulang, mga solito. So far waray din niya aton takloban. Pagabot ma'am mga facilities nato na sobito na ato mga health center po okay po ba ma'am based sa iyo baga pag-monitor gihap? Yes sir. Dinha ato na takloban may ada naton 8 health district health center. May da Norte, may Main, may da Sagkahan, Abukay, Bianji, Diit. So accessible an aton mga health center sa kada barangay. In fact, may ada pa mga additional nga mga super health center labi na ngadto ha mga norte nga barangay kay Hagrayo hira. So at least klaro na mo ano. Pero ma'am kadadlaw po pero iyo nakikita po ng mga tao po sa kadlaw. Ako naka-assign kasi ako kang barangay 39 is under Han Abukay District Health Center. Kuna mga pasyente damo talaga labi na yan tungod han panahon, di ba? Nakaka-cater ang mga 30 to 50 patients a day. Oo, danay nga ni na overtime na doktor. Kay tungod ang kadamo. Ngan ang pagkuan liwat han check up, localization kami ang takloban. Kung diin nga barangay ka nabilong dito kay para diri magpuruno or maghuruot an usa nga health center. Ma'am, usagap na question nga di pag mila kuno na request sin mga medicines kun barangay level mila kuno ibang makadtula mga araw la waray mga inidara aside ma'am hito nato mga health workers may gin-required po ba ka ma'am na mga dokumento bago kamo mag-release in mga medisina nga dito mga naaraw niya mga nasasakupan po? Yes sir, example ang PhilPen or ang mga maintenance ang mga senior citizen. Haamon na barangay health workers may danamon lista kung hino ang mga eligible nga mga may ada maintenance. Pero ang pag-dispense nato ng medisina ato ang mga health center. Una maparegister era dito dadadonan era resita. Kay para ma-register era may daliwat naton mga yakap center nga accredited nga pwede liwat era dito magpa-register para pagkuhan era maintenance. Although aton mga senior citizen diri liwat ito nira naintindihan kay karon nga pag-aruhan medisina tatagan dahil diri man ito pwede kay diri kami maaram kung ano ang gin-prescribe ha era nga medisina bangin liwat era kalugaringon self-prescribe waray prescription han doktor. So kinagkikinang lang kami han era resita. Baga mo ito at least makaklaro kay iba talaga baga dudretso na lang makad tumaaro then nagawas kami na argumento baga dire pagkakaintindihan at least klaro nga pag may mga sudini kinanglan talaga nga ma-determine itong mga prescription na ginahatag ng doktor masugad talaga itong mga proseso. So ma'am, pag ma'am, bangin mi na pa kamo mga pahimat mo naman ato mga barangay health workers itong trabaho ngayon so dining nga bag-o naman ginuduso nga Senate bill nga 1905 para tanong magna karta itong barangay health workers po bangin may mga pahindong ka mo ma'am ato mga kapwa na mga health workers po guide po ma'am. Okay. Parahan akon mga BHW dinatakloban or kundiin man nga barangay or munisipyo nga na makakabatiyan na gimpapasalamat naton ini an kapasar an pag-approve han Magna Carta for BHW nga hinaut-unta makatagamtam kita hini nga benefits maipaglaban inihan aton mga LGU han aton mga municipality kay may dalawat mga municipality nga waray gud talaga nira or guti ay an ira budget para ha mga health services. Naut-unta
nga padayon ini mapirmahan ini hanaton pangulo nga nagpapasalamat gihapon kami hamon nga partan mga BHW han mga nagpirma nga may pasa ini haterd nga final reading. Damo nga salamat. Damo nga saan po ma'am, maginhatag po na oras sa Bomboreta Club ang po ngayon maupay po nga aga. Damo nga salamat sir nga maupay nga aga haton nga tanan. Ayun mga kabombo, no, naging kaupod nato niya na nga adlaw himama Leila Avilo mga kabombo regarding itong kanang Magna Carta na ginuduson naton mga kabombo para sa Senate Bill number 1905 or Magna Carta of Barangays Health Workers mga kabombo. Kapag mga kabombo, madako na kita kadugang naton nga balitang national mga kabombo, kundi naman Senador Jewel Villanueva iginuduso ito na Senate Bill number naman 2071 o Safe Media Access and Responsible Technology for Kids in Digital Space Act ang mga kabataan gamit iton mga social media. Igin-mention mga kabubo ni Senador Jewel Villanueva nga kundiin iton diri pagpagamit ng kabataan below 16 years old iton mga social media or iton mga makabubo no pag-access in mga website on ini mga kabubo no kundiin amoy ni ito nakikita ng rason kung kay ano nga mida mga kabataan na involved in sugad na mga karasan, panmusil, panhulga, nga kung ano pa mga kabumbo related o mga violente mga kabumbo nga bimubuhat, nga impluensya ko nini. Hiton mga natatabo nga mga na-access tong kabataan, include mga website, mga games, nga sud mga kabumbo hiton mga videos nga nakikita ng mga kabumbo. Pag mga kabumbo pa naman naton, ito naging statement nga Senador Joel Villanueva kasumpay naman ginusto naman nga Senate Bill number 2071. As one of the authors of this measure, it is our privilege to rise today to co-sponsor Senate Bill number 2424 under Committee Report number 81 or the bill regulating children's access to social media platforms. The Bible says, give honor to whom honor is due. So let me start by thanking and commending our good sponsor, our good friend, Senator Robin Hood Padilla, for continuously championing this crucial piece of legislation. This Congress, Mr. President, we filed Senate Bill number 2071 or the Safe Media Access and Responsible Technology for Kids in Digital Spaces Act or the Smart Kids Act. Because, Mr. President, we believe that we need an immediate, clear, and standardized policy to protect children from the growing risks of the digital space. Nais din po nating sundan ang mga bansa. Kanina po maraming binanggit ang ating distinguished sponsor. At kasama po dyan yung Australia, France, Indonesia na gumawa na po ng mga konkretong hakbang upang maprotektahan ang kanilang mga kabataan online. Kabilang po dyan ang pagsasabatas ng paghihigpit sa access ng mga bata sa social media. Malaking bahagi po ang teknolohiya sa ating buhay. Ngunit Ginoong Pangulo, kasabay po ng mga oportunidad na ito ay ang mga panganib na hindi natin maaaring baliwalain. Sa digital space, madaling ma-access ng mga kabataan ang iba't ibang content na hindi po angkop sa kanilang edad. At maaari rin po itong maging platform on online na exploitation, abuse, bullying, at iba pa pong uri ng pananamantala sa mga menor de edad. Ginoong Pangulo, nakakabahala din po ang mga hamong kinakaharap ng ating mga kabataan ngayon, lalo na po sa loob ng ating paaralan, hindi lang po sa loob, maging sa labas ng paaralan, lalo na po yung lumalala pong problema ng school-related violence, bullying, at cyberbullying. Batay po sa PIDS o PIDS, kabilang po ang Pilipinas sa mga bansang may pinakamataas na antas ng bullying exposure sa mga 15 years old o 15 anyos na mag-aaral sa buong mundo. Mas malinaw po ang bigat ng problemang ito sa datos ng 2022 PISA. 43% naman po ng mga batang babae at 53% naman ng mga aktwal na mga batang lalaki sa Pilipinas ang nakaranas ng bullying ng ilang beses bawat buwan. Tinataya rin po na isa sa bawat 3 estudyante ang nakakaranas nito nang hindi po bababa sa 1 beses kada linggo. Hindi lamang po ito simpleng asaran, Ginoong Pangulo, o tampuhan lamang ng mga bata.
mga tunay itong epekto sa kanilang pag-aaral. Kumpiyansa sa sarili, kaligtasan, at maging kapakanan. At sa panahon po ng social media, Ginoong Pangulo, maaari pa po itong sumunod sa kanila kahit pag-uwi na po nila sa kanilang mga tahanan. Dahil dito, kailangan po nating tiyakin na ang digital space ay hindi magiging lugar ng takot, pang-aabuso at adiksyon para sa ating mga kabataan. Kung ang isa pong matanda ay nahihirapan ng kontrolin ang paggamit ng social media, higit na mahirap po itong asahan sa isang bata na wala pang sapat na kakayahan na maunawaan ang mga panganib na kaakibat nito. Bukod po sa mga karanasang ito, naapektuhan din ang paggamit ng digital devices ang pagkatuto ng mga estudyante sa loob ng silid paaralan. Batay rin po sa pag-aaral ng PISA, 41% ng mga estudyante ang naaabala sa kanilang pag-aaral dahil sa paggamit ng digital devices. Habang 37% naman po na estudyante naman ang nagsasabing naaabala sila ng kapwa nila estudyante na gumagamit nito. Mr. President, in light of these experiences, this measure establishes a clear minimum age for access to age-restricted social media platforms. Through this, children below 16 years of age shall not be allowed to create, access, or maintain accounts of these platforms. Our bill, Mr. President, requires platforms to adopt reasonable and effective age assurance mechanisms while recognizing the primary role of parents and legal guardians in guiding and supervising their children's use of social media. At the same time, this bill recognizes that social media can also serve legitimate educational purposes. The bill therefore allows access when it is necessary for certified educational activities, subject to the guidance of the Department of Education, Commission on Higher Education, and TESDA. Mr. President, in closing, let me again say, technology is here to stay. Ngunit sa kamay po ng mga mapagsamantala at sa harap ng mga musmos na hindi pa handang harapin ang mga panganib nito, maaari po itong maging kasangkapan ng kapahamakan. With this measure, we take an important step toward creating a digital environment where our children can exist, learn, and grow without sacrificing their safety, dignity, and well-being. Amo to naging pamahayag naman ni Senador Joel Villanueva Macabong makasumpay itong paggusto naman itong Senate Bill number 2071 o Safe Media Access and Responsible Technology for Kids in Digital Space sa mga kabataan paggamit naman ito na social media. In kasumpay naman ni Macabombo, no, ito na ginulusog ni Senator Christopher Lawrence Bongo, ito Macabombo, itong Senate Bill number 2426 on Annual Report number 89 Act of Institutionalizing itong Comprehensive School Safety na kundi Macabombo, no, in same nga pa na Macabombo nga pag-regulate labi Macabombo nga kinahanglan kuno nga may mga pagkukulang pa mga eskwelahan including mga CCTV ngan mga security Macabombo. Kundi na pag Macabombo papataman naton ito naging statement naman ni Senador Christopher Lawrence Bongo kasumpay naman na paglusot ng Senate Bill number 2426 itong Annual Report number 89 itong Act of Institutionalizing itong Comprehensive School Safety. Sa Macabombo, no, ito regarding naman ini ito nagiluso naman ni Senate Bill number 2426 ni Senador Bongo kasumpay Macabombo lagap itong kanan space or school safe Macabombo ito na mga kabataan regarding ito mga sunod-sunod na mga panhulga ngan panmusil mga kabombo. Senate Bill number 2426, which institutionalizes a comprehensive school safety framework to ensure the safety and well-being of learners and school personnel and to promote a safe and supportive school community.
Mr. President, the tragic shooting incidents in our schools demand an urgent and comprehensive response. We owe it to our children, their families, and the Filipino people to prevent another tragedy from happening. Paulit-ulit na lang po yung nangyayari at hindi natin alam. Sana po, wag na pong maulit muli ito. These heartbreaking tragedies in Tacloban City and Zamboanga City in Mindanao expose deeper gaps in school safety, child protection, and mental health. Bilang chairperson ng Committee on Youth, I express my deepest condolences to the families of the victims. Gayon din po ang aking pakikiramay sa mga sugatan at sa buong komunidad na lubhang naapektuhan ng trahedyang ito. At yung iba po, nagkaroon na po ng trauma at takot na pong pumasok sa eskwelahan. As I emphasized during the hearing, ang mga paaralan ay dapat manatiling zones of peace and learning. Walang estudyante ang dapat matakot na pumasok sa paaralan at walang paaralan ang dapat maging lugar ng karahasan. During the recent hearing of the Committee on Basic Education headed by Chairperson Senator Bam Aquino on the proposed measure, DepEd reported that only around 36% of schools nationwide currently comply with key security measures. Only 36% of schools, or roughly 4 out of 10 schools, have CCTV cameras, and only about 1 of every 10 schools has a metal detector. The tragic incidents underscore the urgent need for clear emergency response protocols in our schools, coordinated communications with parents and guardians, and stronger coordination among schools, local governments, law enforcement agencies, and health authorities. In this light, I give my full support for this measure. Which establishes for the first time a comprehensive whole of government and whole of community approach to school safety. The bill requires the Department of Education. Nandito po ang ating secretary, si Secretary Angara. Salamat, Secretary, sa presensya mo ngayong araw na ito at napakahalaga po ng bill na ito. In coordination with the DOH, DSWD, DILG, PNP, NCMH, LGUs, and other stakeholders to formulate and regularly update a national comprehensive school safety framework that will guide all public and private basic education institutions. Every school will be required to prepare and periodically update its own school safety plan and school safety handbook containing clear protocols on emergency preparedness, violence protections, mental health support, disaster risk reduction, campus security, digital safety, learner protection, referral systems, and coordination with local authorities. The measure likewise institutionalizes regular safety assessments, school safety audits, and emergency drills. This bill requires schools to be equipped with CCTVs, screening equipment, and visitor management system. Additionally, the bill also mandates the designation and availability of essential school safety personnel, including a school safety officer, security personnel, school counselor, and school counselor associate. The inclusion of school counselors is in line with Republic Act number 12080, or the Basic Education, Mental Health, and Well-Being Promotion Act, which I co-authored and co-sponsored and was principally sponsored by Senate President Win Gatchalian. But given the crisis in our supply of mental health professionals, we urge the government to immediately implement the hiring of school counselor associates, which was funded in the 2026 budget. Napakalaki po ng pagkukulang pa ng ating mga school counselors at ating mga mental health professionals. At nabanggit po yung tungkol sa mental health. Mental health issue is real po. Totoo po yan. Malaking problema po ito at dapat po ay matugunan ng gobyerno. Mr. President, alongside with our support for this bill, we reiterate our call to promote the responsible and age-appropriate use of social media. As chairman of the Committee on Sports, para sa akin, mas dapat nating hikayatin ang mga kabataan na lumabas, maglaro at mag-sports kaysa buong araw na nakatutok sa social media
at gadgets. Again, hindi natin layunin na ipagbawal ang teknolohiya. Yan naman po ang uso ngayon. Ang dapat ay layunin natin ay tiyaking ginagamit ito ng responsable at naayon sa edad ng ating mga anak. As I always say, get into sports, stay away from drugs to keep us healthy and fit. At masaya po kami ng aming teammate natin dito sa Senate Sentinels. Nandito po yung aming former teammate, now Secretary Sani Angara, na sumusuporta po sa atin dito alongside my teammate Senator Joel Villanueva. Back-to-back champion po yan, 2023 and 2024. And 2025, eliminated po kami dahil sa tiebreaker lamang po. Pero muntik na rin po kami pumasok and hopefully makabawi tayo with the support of our Senate President Win Gatchalian. At sana maglaro na rin po si aming teammate na si Senator Bam Aquino and si Senator Mark Villar para lumakas tayo. To end, I congratulate and thank the sponsor, Senator Bam Aquino, for championing this important measure. I likewise commend and give my confidence to the leadership of DepEd Secretary, Senator Sani Angara. Together, let us ensure that every Filipino child can learn in a school that is safe, secure. Amo to naging pamayag naman ni Senador Christopher Lawrence Bongo Kasumpay naman nag-ilusong nga Senate Bill number 2426 mga kabombo. Isa may makabombo kanina pagtulog para mga pipira ng balitang national, ng balitang lokal, isa may makabombo mga pipira ng mga panumdom. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuri unin maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala ng mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates ka ng papabaguliwat ang kamatuoran. Tutok la din niya Bombo Radio Tacloban para iba pa nga mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas. Ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gahapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens. Ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mga mucosal lesions. Kaupo ditong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaapat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hiton tubig, labinayan na nga panahon. Aadi iton pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo panimalaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtutot brush. Ig-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalo din tubig kung nauran. Magtipid kita ang tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka Bombo? O sa diniin ano ba ang motibohan igin balita? Ini ba agad nga maghatagin sakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basaha ang kabugusan nga artikulo diri lan headline ngan iwasi gihapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla din niya Bombo Radio Tacloban parahan iba pa nga mga pamaagi. Ang household energy saving habits, ha mga urban communities inging kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern,
ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip dinhi ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong itong mga suga, pag-regulate ang mga home temperature ngan iba pa. Hapadayon niya paghitaas sa presyon lana kada turo importante. Planuha ang mga lakat nga dudrungana ang mga karadtuana. Magkipag-carpool o gumamitin pampubliko nga sarakyan kung posible. Kung hara nila ang kakadtuan pagbaktas, makakatipid ka na, makakabulig ka pa. Baltok nga pagbiyahe tipid ha gasolina. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adyan pira nga mga tips para Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin. Pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. May one pot wonder na napawid sa saya. Ang sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang sarsaya, may sarap at may saya. Saya! Kapit ang sarap, kapit ang saya. Sa dami ng Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. SVS Variety Store, Tacloban City. Joanne Eatery, Gomez Street, Tacloban City. Guri Guri Store, Sampaguita, Tacloban City. Lady Paper World, Del Pilar, Tacloban City. Hayward Travel Inn and Minimart, Paterno Street, Tacloban City. Anayad niya sarakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga sarakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express ani mo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radyo Tacloban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayi ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinumdumini, tikang Bombo Radyo Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabat ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, ngan kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga professional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-8727. Tigam ni ka Bombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinumduminihan Bombo Radio Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ginkakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdum ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtaob itong baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay ngan ha mga indoors. Maghugas gihaponhin mga kamota gamit itong sabon ngan tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer
sanitizer. Ngan iwasalaan na iton pagkakaada iton kontak ang mga individual nga may da mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagihan skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag ha iyo hana Bombo Radyo Tacaloban. Naihan nga proven and tested nga ang pagjo-jogging o bisan ng simple lang nga walking in may damo nga mga benepisyo ha aton panlawas. Lakip na ang pagpapaupay hiton aton cardiovascular health. Kung gusto mo nga tikanganan imo running journey, adin mga tips gan beginner-friendly essentials para safe practice ini. Magsulot in activewear nga angay ngan komportable imo lawas. Magsulot in sapatos nga angay o sakto para ha jogging o running. Magbalon hin tubig agud nga diri ma-dehydrate. Siguraduha gihapon ngan imo running time indiri malapos ha duha ka oras. Happy Bombo Hanay Big Time! Alas 9:43 na makabumuton oras nga makabumuman na naman kadugahan nga balitang national makabumbo ko diin. Juliana Baronda, Lone District Capacity Biton, Iloilo City. Ging question di Secretary Rimulya kasumpay makabumbo hitwaray daw ang iba ng mga barangayin annual development plan. Kung di makabumbo no, ito mga barangay ito na tinatawag na annual development usaha mga pitad agod na makita kung anong purpose kung ano itong mga dapat buhaton. Ito mga barangay official school ito mga sangguniang kabataan. Kapag na makabumbo pa naman naton, ito naging state naman o pangutana naman ni Juliana Baronda itong Lone District Capacity Biton, Iloilo City. You, knowing you when you were like the governor of the province of Cavite. With you leading the agency, not only the ILG, including BFP, also our PNP, I know we are in good hands. But my problem today lies not only with the ILG, it's with the local government. It's also with the SK officials and the barangay officials. I am very lucky to have been given the chance to serve the Barangay Council of Barangay Havillana Haro and as the SK President of Iloilo City in 1996. And I remember until now, during my days as SK President, we were given the opportunity by the National Commission to be empowered by the National Commission. Remember, your task is to provide us with enough knowledge, guidance to become the better person of ourselves. During 1996, when I was the SK President of Iloilo City, puno po kami ng lahat ng programs. We do have the Scholar Training Boss 1, 2, 3. Ano ito? Una, kailangan malaman po muna natin kung anong reason bakit nandito kami. Ano yung reason? For our SK to develop the social, physical, emotional, moral, and spiritual well-being of our youth. Second, Scholar 2 is for us to make sure that all of the programs of the SKs are aligned with the needs of our young people from the barangay to the federation, to the city, to the provincial, and the national. Third, when we are already equipped with all the knowledge and everything that we need to be immersed in different cities, in different countries, kung kaya, kung ano ang pinaka magandang best practices. Ginawa ko pa iyon during my time. That is why I was even awarded as the most outstanding SK of the Philippines, besting 44,000 SK chairman. And at the same time, I was awarded by NYC as the national youth leader of our country. Now that SK is about to be postponed, I feel sorry for those SKs who worked hard and also for those SK na hindi talaga nagtrabaho, Secretary. Ang tanong ko, Secretary, in March 26, I wrote a letter addressed to your office kasi madaming mga barangay kapitan, hindi lang sa Iloilo or sa SK, but sa buong Pilipinas, walang annual development plan. So ngayon, they are working based on the reenacted budget. Kawawa
ang mga kabataan. Kawawa ang mga Pilipino. Bakit? We deserve a better program for our young people. We deserve a program that is responsive to the needs of our country. So ang politika, hindi po ito dahil leader ka. Ang politika, we should serve our city, we should serve our barangay and our country. Ang korupsyon hindi nag-umpisa sa taas. Kailangan umpisahan natin sa baba. Na pag-strengthen and pag-make sure that we are guided. When you are guided, wala kang reason for you not to be better. Ang tanong ko, Secretary, Iloilo City alone, in 2026, Diyos ko Lord, Marso, ilan pa lang ang nakasubmit ng annual development plan? Even sa barangay. Yung iba, December pa lang, walang annual development plan. Meaning, we are paying their salaries na walang ginagawa. Worst, now that this government has many programs to empower our people, but until now, hindi natin sa tingin ko nagawa ng tama. Una, we are and I am for uplift program for our people. But ang problema, ano bang sektor? Like for example, ngayon may programa po si PSA, si DSWD. And ano yung reason and purpose nila sa pagpili ng mga beneficiary na uplift? Based doon sa CBMS. Ano ang CBMS? Community-Based Monitoring System. Ang problema, in Iloilo City alone, nung tinanong si PSA, ilan ang beneficiary natin ng CBMS na bibigyan ng 2,000 a month? Sabi nila, 623. 2,000 a month hanggang December. Ang tanong ko sa DSWD, ilan ang nabigyan nyo ng first tranche? Ang sagot sa akin, 327. Ay bakit naman po 327 lang? Kasi po sa 600 plus na lista, hindi po qualified ang majority. Almost half, Mr. Secretary. Ngayon, we are not against the support of the government. We just wanted to make sure na ang bibigyan ay ang dapat bigyan. Dapat siguro kailangan magkaroon tayo ng isang IRR. Kunyari ngayon, lahat ng sektor ng transportasyon yan na lang tutulungan. Kasi sila ang mostly nung nagka-problema tayo sa fuel crisis. Siguro naman, sa mga scholarship grants natin sa mga kabataan, hindi natin alam kung sino bibigyan natin. Basta sino lang malapit sa atin lahat. Baka pwede, kasama ang SK. Hanapin nyo ang mga kabataan sa elementary na walang nanay, walang tatay, na namatay na. Or sa high school, hanapin nyo yung single parent na may 7 na anak. So, Mr. Secretary, thank you so much. You know what? I really wanted to do something to do good for our country, but nag-iisa lang kayo. So, what can you do? We still have 2 years to go for you to create impact to our lives. Can we regulate all travels ng mga barangay officials? Because like for example today, may biyahe 3 araw lang yung mga officials. 30,000 pesos sa Boracay. Ngayon nagka-problema pa tayo. Do we allow all of this? Kasi ginawa-gawa na ngayon, not all ha. There are barangays who are doing well. There are federations who are doing well. But I think majority are not doing well because ginagamit lang yung pera ng kabanang bayan dun sa pagbiyahe. Manila man or abroad. So can you do something, Secretary, to at least make sure na i-balance natin na pagbigay din siguro ng mga travel orders for barangay officials? Amo to naging statement ay pakutana ni Jillian Beronda hiton loan district posibiton Iloilo City na kung di makabubiging question iton mga annual development plan kasumpay makabombo hito mga barangays kanson SK makabombo o makabombo talaga may point talaga daw point makabombo ni Representative Jillian Beronda makabombo kay even hindi niya makabombo no may mga sugap nga cases nga talagang late nga nakapagsabit makabudong nga ni waray pa. So amin makabombo dapat yung DLG gusto ko dapat ko it monitoring hining closely
ang mga barangay since amo kot ero sang mga duties kumo sang departamento nga nagmonitor ito mga barangay sa mga SK. Habang lima kabungbo madako naman kita kalugangan nato nga balita kundi ini Palace Press Officer Claire Castro katungod daw niya mangutana ni Senadora Robin Padilla nga mangutana iton mga aliases na confidential funds kumo Senador Judges sumula ka na Palace Press Officer Claire Castro. Habang kayo makabumata naman natin ito naging statement naman o kabatunan ni Palace Press Officer Castro sa pangutana itong Bombo Radio Philippines. Ito po ay naging maliwanag naman at nakita ng karamihan ng mga ating mga kababayan kung paano ba nagtanong ang ating butihing Senador Robin Hood Padilla. At ginamit niya ang mga pseudonym na ginamit ng ating mga bayani upang ang kanilang pagkakakilanlan ay hindi agad malaman dahil sa kanilang mga ginagawang mga pagsulat upang ipagtanggol ang ating mga kababayan nung tayo ay nasasakop ng mga dayuhan. Inihambing niya ito sa mga iliases na nagamit sa mga resibo na isinumite ng Office of the Vice President. Ikinumpara niya ang ating mga bayani sa tulad nila Mary Grace Piatos, Andy Lim, Pagong, Pusa at Belat. At masasabi natin ang facts kung paano ba nagkaiba. Hindi tayo huhusga at hayaan natin ang mga kababayan natin at ang mga senador ang siyang humusga rito. Pero para bigyang kaalaman ang ating mga kabataan at ang ating mga kababayan. Unang-una, makikita po natin ano ba yung pagkakaiba ng mga bayani noon sa mga pangalan ng mga di umanong aliases dito sa mga resibo. Pero hindi naman nangangahulugan na issue, sabi nga ng prosecution ay non-issue daw ang mga aliases. Pero doon pa rin naman tumutungo ang katanungan. Siguro ang mga bayani noon ay lumalaban para sa bayan nang walang bayad. Pero yung mga tumutulong na mga informant, informer, sa kasalukuyan, mukhang hindi kikilos ng walang bayad. At ang mga bayani noon, kahit gumamit ng pseudonym, ay alam nating totoong tao. Sa ngayon, ang mga resibong naipakita, hindi natin alam kung totoong tao o sila ay multo or mga ghost beneficiaries. So, para sa kaalaman ng mga kabataan, kung ito ang pagkukumparahin natin, ang mga bayani noon ay lumalaban para sa bayan, itinatago ang pagkakakilanlan para sa bayan, pero yung iba ngayon, itinatago ang pagkakakilanlan para sa bayad. Makarapatan po niya. Kung ano po ang nasa loobin ni Senator Robin Padilla, hindi po ito panghihimasukan ng administrasyon, hindi po ito panghihimasukan ng palasyo. Karapatan po niya kung ano ang nais niyang ipahiwatig, pero kinakailangan din po nating maipakita kung ano ba ang katotohanan para hindi din po maligaw ang ating mga kabataan, kung ano ba ang talaga naging papel ng ating mga bayani noon. Gumagamit man ng pseudonym, pero hindi para itago ang bayad. Amo to naging pamahig makabumbo ni Palace Press Officer Claire Castro kasumpay makabumbo hito na pangutana ni Senador Robin Padilla kasumpay makabumbo ito sinisin naman ng mga aliases labi na makabuging gamit during hiton na impeachment trial then nakalabay ng adlaw makabumbo. And of course makabumbo in mada ko na kita tunyo na kundi makabumbo ng Agosto 20 sa 2026 iton aton special winner para ton 500 pesos ng radio para ton swerte sa palengke. Narito na ang isa sa mga mananalo ng Bombo Radio 60th Anniversary Limited Edition AM/FM Radio na may LED light plus 500 pesos cash. Ay congratulations kan Ma'am Kiana Santorina, taga-barangay 106 Santo Niño, Tacloban City. Gamit ang iya po purchase nga Omega. Nakadawgiya sa para special win nga 500 pesos
nga no sang radio mga kabombo. Of course, congratulations again kay Ma'am Kiana Santorina, taga Barangay 106 Santo Niño, Tacloban City, gamit ang pro purchase nga Omega nga nalagon naman niya ito natong para special winner nga 500 pesos nga na radio set mga kabombo. Yan mga kabombo no, amot to, ito na ato ni special winner, yan ang mga kabombo. Of course mga kabombo, ada kay kinakablas sa kitang oras, alas 9:57 na, nga of course mga kabombo, mga namamati na, inahinay ka mo, ito yung mga kakatun labit ng mga drivers naton, mga parag-uma, mga parapangisda, nga so mga kabombo, ito mga namamati na insiguraduhan, nga may dadal kitang tubig, kaya nga panahon, impaybayba, may pag-uran, may pagsirak mga kabombo. Alas 9:57 mga kabombo itong oras, nganda mga salang pagupod yun na, nga ni-follow Facebook page naton, na Bombo Radio Tacloban, sugat ang Bombo Radio Philippines. So mag-join na mga kabombo no, 105.1 para itong mga karugangan ng mga balita mga kabombo. Ngayon ni Bombo Jake Pagipon, this is Bombo Radio Philippines, #1 radio network in the country, your trusted source of news and information, Basta Radio Bombo. Dahil sa kasalatan ng oras, tayo ay pansamantalang namamaalam sa umagang ito. Hanggang bukas muli, umantabay, Bombo Hanay Big Time! Basta Radio Bombo! Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman, as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala ng mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaroa kung kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates kanang papabaguliwat ang kamatuoran. Tutok la din niya Bombo Radio Tacloban para iba pa ang mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gahapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions, kaupo nitong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaapat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hitong tubig, labinayan na nga panahon. Aadi itong pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo panimalaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtututbrush. Ig-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalod hin tubig kung nauran. Magtipid kitahan tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka Bombo? O sa din inaano ba ang motibohan igin balita? Ini ba agud nga maghatagin sakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basaha ang kabugusan nga artikulo diri lan headline ngan iwasi gihapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla iniha Bombo Radio Tacloban aparahan iba pa nga mga pamaagi. Ang household energy saving habits, ha mga urban communities inging kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip dinhi ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong itong mga suga, pag-regulate ang mga home temperature ngan iba pa. Hapadayon niya pagitaas sa presyon lana kada turo importante. Planuha ang mga lakat ngan dudrungana ang mga karadtuana. Magkipag-carpool o gumamitin pampubliko nga sarakyan kung posible. Kung hara nila ang kakadtuan pagbaktas,
Makakatipid ka na, makakabulig ka pa. Baltok nga pagbiyahe tipid ha gasolina. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adian pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, piliin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kon okay la baliwat nga mag-istoryahan imo maginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar. Kampante ako. Basta gardenia, masustansya. Masigla, malakas ang pamilya. Masigla ka sa ko. Basta gardenia. Masigla ka sa ko. Ang gardenia, mas ma-vitamins, mas ma-minerals, mas masustansya. Fresh pa, mas sulit, mas sarap. Masigla ka sa rin. Basta gardenia. Kampante. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. General Merchandise San Jose, Tacloban City. Emerald Grocery Store San Jose, Tacloban City. Daily Grace Mini Mart San Jose, Tacloban City. Winsil Mini Mart Marisbaras, Tacloban City. Anayad ni Sirakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan an sobra nga karga agud diri kumusog an konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga Sirakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express sa nimo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot ha imo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayi ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinom dumini, tikang Bombo Radio Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabat ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga professional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-8727. Tigam ni ka Bombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinom duminihan Bombo Radio Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ginkakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdom ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtao biton baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay ngan ha mga indoors. Maghugas gihapon hin mga kamotta gamit itong sabon ngan tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na itong pagkakada itong kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagi han skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban.
Naiha nga proven and tested nga ang pagjo-jogging o bisan ng simple lang nga walking in may damo nga mga benepisyo ha aton panlawas. Lakip na ang pagpapaupay hiton aton cardiovascular health. Kung gusto mo nga tikanganan imo running journey, adyan mga tips gan beginner-friendly essentials para safe practice ini. Magsulot in activewear nga angay ngan komportable imo lawas. Magsulot in sapatos nga angay o sakto para ha jogging o running. Magbalon in tubig agud nga diri ma-dehydrate. Siguraduha gihapon ngan imo running time indiri malapos ha 2 ka oras. Happy running ka bombo! Maaram ka ba kabombo nga eksakto nga pagpili nga paggamit in aircon ni nakabulig para makagtipid din kuryente? Siyahan, piliya an inverter type in aircon nga kitaan energy guide label. Kung mabilngan mo na kitaan energy efficiency ratio o kung EER, mas itaas nga energy efficiency ratio, mas tipid hin konsumo. Labot lahini. Igpabilin nga limpyuhan ang filter han aircon para mas matugnaw ang ginbubuga nga hangin. Ini nga pahinumdom induro tayo itong Bombo Radio Tacloban. Importante ang koneksyon han mental health ha trabaho. Oo, importante ang trabaho. Pero may aday ni dako nga papel ha kabugusan nga panlawas han usa nga empleyado. Kumusta ka? Himua nga parte ini nga kultura ha opisina. Hingaanay. Importante nga magkamay-ada kahin mental health break para liwat magkaada kahin panahon para imo kalugaringon. At imani ang mental health han mga magtatrabaho in labi na nga ang stigma, diskriminasyon ngan harassment inagdudurot hin malain nga epekto ha mental health. Maghatag hin pagsuporta ha mga magtatrabaho nga nakaka-eksperyensya hin mental health conditions. Ayaw kita kaulang pagbulig ha aton igkasitawo nga magkamay-ada hin ginhawa ha irapan hunahunangan kasing-kasing mapaha trabaho man o hagawas han opisina. Ini nga pahinumdom inhatag ha iyuhan Bombo Radio Tacloban. Anayad ni Serakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan an sobra nga karga agud diri kumusog an konsumo. Hasakto nga pag-atiman, mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga Serakyan, tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulotin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express ani mo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ano itong nagawa ko? Kasalanan ko. Kasalanan ko. Patawarin mo sana ako. Alam ko, hindi mo ako mapapatawad. Kaya mamatay na sana ako. Hilingin mo ang kapatawaran ng may kapal para gumaan ang dibdib mo. Salamin ng buhay. Nilikha ng Diyos ang tao na mabuhay bilang isang salamin at ulirang sa mapagpalang pag-ibig. Kung ang tao mula pagkapanganak ay lumaki na ang hamon sa kanyang buhay ay ang mapagpalang pag-ibig, mabubuhay ito na may takot at sumasamba sa Diyos. Siya'y magiging salamin sa buhay ng mga taong matatalino. Salamin ng buhay.
sa panunulat nila Philip P.N.S. at Leti Astudillo Aquino at sa direksyon Lubimin Aquino Sr. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, hinahandog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, ang isa na namang kwento sa ating dulang, Salamin ng Buhay. Magandang araw po, Nana Sean. Ay, oo. Ganon din sa'yo, Iha. Akala ko kung sino itong magandang babaeng makakasalubong ko. Hey, ikaw pala. Grabe naman po yung magandang sinasabi niyo, Nana. Totoo naman kasi, Iha. Napakaswerte ng mapapangasawa mo. Mapait ka na nga, maganda ka pa. Hala, si Nana Sean talaga, oo. Ay, saan ka ba pupunta, Iha? Sa palengke po. May bibilhin lang po ako sandali. Ganon ba? Ay, kumusta naman ang pag-aaral mo? Ayos naman po. Kahit paano, nakakaraos din sa mga subjects ko. Mabuti naman kung ganon. Swerte kayo kasi nabibigyan kayo ng pagkakataong makapag-aral. Yan ang yaman ninyong hindi mananakaw, umaaagaw ng iba. Oh, Arnel, nandito ka pala. Wala si Karen dito sa boarding house. Ha? Sabi niya kaninang umaga, susunduin ko siya ngayong hapon para makasama sa misa. Ay, baka nakalimutan niya. Kasi, sinamahan niya yata ang mga kaklase niyang papuntang Capitol. Ah, ganun ba? Kaya pala kahit tinatawagan ko, hindi sumasagot. Papunta rin ako sa simbahan eh. O kung gusto mo, sabay na tayong pumunta. Tawagan mo na lang siya kung susunod siya sa katedral. Ay, ano ba naman yan? Binilisan ko pang tapusin yung huling exam ko para sana makahabol kami sa misa. Pagpasensyahan mo na si Karen. Alam mo naman, baka kalimutin minsan. Lagi na lang siyang nakakalimot kapag may pinagkakaabalan siya. Kaya minsan, nag-aaway kami. Ah, ganun ba? Tara na nga, sabay na tayong pumunta sa simbahan. O sige, pero baka magalit ang boyfriend mo. Hala, ano bang boyfriend? Wala namang nanliligaw sa akin. Kaya, anong boyfriend ang sinasabi mo? Ay, nako. Sinabi ko na nga sa'yo na wala sa isip ko ang napag-usapan natin. Alangan namang iwanan ko basta-basta mga kaklase ko doon. Hindi ko naman sinasabing ganun. Sana lang kasi nagsabi ka para alam ko ang gagawin ko. Nakalimutan ko nga. Mahirap bang intindihin yun? Sige, hayaan mo na. Baka mag-away pa tayo. Ewan ko sa'yo. Ang hirap mong kausapin sa simpleng bagay. Mabuti at nagsimba rin si Grace. Kaya may kasabay akong pumuntang simbahan. O siya, sabay pa rin pala tayong uuwi sa Sabado? Oo, sunduin mo na lang ako. Marami akong iuuwing mga labada para kay inay. O wala ka namang klase sa hapon ng Biyernes Labahan mo na lang yan para hindi na gawin ng nanay mo. Aba, nakikialam ka pa?
Hindi pa naman tayo mag-asawa. Ang dami mo nang sinasabi. Nasabi ko lang naman. Kasi, totoo naman ang sinasabi ko. Naku, Arnel. Kung ganyan ka lang lagi, baka magsawa ako sa'yo. Ano? Oh, sino na naman yung kaaway mo at nakasimangot ka na naman dyan? Si Ariel. Pakialamero kasi. Ano? Pakikialaman niya lahat. Kahit mga simpleng bagay na hindi naman dapat pinapansin. Ikaw rin naman kasi. Ang arte mo kung minsan. Ano? Kakampihan mo pa yung mokong na yon? Wala naman akong nakikitang masama sa ginagawa niya. Ewan. Siguro. Ako lang talagang palaging may mali sa kanya. Hindi ka naman dapat magalit. Sinasabi ko lang naman ang totoo eh. Siguro nga. Mas mabuti pa siguro kung kayo na lang. Bagay naman kayo. Ano ba yan? Sus, anong sinasabi mo dyan, Karen? Tumigil ka nga. Anak, matagal na rin kayong magkarelasyon ni Karen. Pero hindi ko pa naitatanong sa iyo ito. Ano po yun, inay? Ano ba ang nagustuhan mo sa kanya? Ngayon lang po kayo nagtanong ng ganyan Oo, kasi marami kasi akong naririnig na parang sinong mayaman kapag pumupunta dito sa atin. Ang arte-arte pa raw. Ay, naku, inay. Nakikinig kayo sa mga chismis. Nagpapaganda lang si Karen. Maarte na agad. Hindi na nga siya dumadalaw dito sa bahay natin. Hindi tulad noong high school pa kayo. Maigpit kasi ang mga magulang niya, inay. Kaya hindi siya madalas nakakalabas tuwing weekend. Buti pa si Grace. Kahit saan niya ako makita, palaging nakangiti at siya pa ang nauunang bumabati. Alam naman nating mabait si Grace. Minsan pa nga, siyang nagsasaway sa amin ni Karen kapag naririnig niyang nagtatalo kami. Oh, kita mo yan. Hindi pa kayo mag-asawa ni Karen, pero parati na kayong nag-aaway. Paano pa kaya kung mag-asawa na kayo? Paano kung hindi kayo magkaintindihan? Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo. Pare, sabay na tayong bumalik sa boarding house. O sige, susundin ko lang si Karen sa bahay nila. Ha? Ay naku, umuwi na si Karen. Sumama raw sa uncle niya papunta ng bayan. Ha? Napag-usapan namin na sabay kaming uuwi. Sinong nagsabi sa'yo? Nakita ko si Grace kanina, siyang nagsabi na umalis na si Karen. At siya nga pala, si Grace na lang kasama natin para may makasama tayong magbabayad sa tricycle. Bakit hindi man lang ako sinabihan ni Karen? Hindi ko rin alam. Pero parang nag-iba na ang ugali niya. Simula nung nag-college na tayo. Sobra ka naman, pare. Huwag ka naman sanang magsalita ng ganyan sa nobya ko. Ay, hindi ko intensyon na saktan ang damdamin mo. Best friend mo ako. Nasasaktan lang ako pag nakikita ko na nahihirapan ka sa kanya. Ano? Oo, pare. Ayaw ko lang dumating sa puntong masaktan ang damdamin mo. Uy, anong ginagawa niyo dito sa likod? Ay, ikaw pala yan. Kala ko nasa loob ka. Kadadating ko lang. Tumulong pa ako kay nanay na maglaba. Oh, bakit hindi kayo pumasok?
Ay, nandyan kasi mga bisita ni Karen. Nakakahiya kaming pumasok. Kasi kakayang sumingit sa harap. Bakit naman kayo mahihiya? Kaibigan niyo naman si Karen. Lalo na si Arnel na boyfriend niya. Nakita kami kanina ni Karen pero hindi naman kami pinansin. Oh, ayun. Tawagin mo. Best friend! Ha? Bakit hindi niya ako pinansin? Oo nga. Nakikita naman natin ang dami nilang bisita. Baka hindi pa niya maharap na pansinin tayo. Ay, oo nga naman. Karamihan classmates niya. Nakikita ko nga sila kadalasan nakasama ni Karen sa universidad. Sige, hintayin na lang natin na kumunti ang mga tao. Oh, sige. Oh, tignan mo. Tignan mo si Arnel. Ayun. Parang estatwa na hindi man lang pinansin ni Karen. Ano ba yan? Pag-aawayan ba natin ito? Sinabi ko na ngang kaklase ko lang ang nakita mong umakbay sa akin sa paaralan. Umakbay sa'yo? Kaklase mo lang? Sigurado ka? May kaklase bang ganyan? Hindi ko alam sa'yo. Basta kung ano-ano na lang ang iniisip mo. At ako pa ngayon ang kung ano-ano ang iniisip. Ako nga ang niloloko mo eh. Niloloko? Sabi ko nga ang kaklase ko lang eh. Ayan si Grace. Tanungin mo sa kanya kung may nakita siyang ibang lalaki na naghahatid sa akin dito. Aba, ano na naman yung pinag-aawayan nyo? Para kayong aso't pusa na naman. Oh, Arnel. Tanungin mo siya kung anong gusto mong itanong. Oh, ano ba yun, Arnel? At bakit galit na naman itong si Karen? O wag na. Pasensya ka na, Grace. Nadamay ka na naman sa away namin. Uwi na ako. Mag-uusap na lang kami sa ibang araw. Oh, Arnel, Chad, hindi pa kayo nagtatrabaho. Iinom agad kayo. Pabayaan nyo na kami, Nay. Ngayon lang kami makakapag-banding ni Chad. Oo nga, Auntie. Nag-uusap lang kami ng seryoso ng kaibigan ko. Dapat, inuuna ninyo ang pag-aaral bago ang inuman na yan. Oo, Auntie. Mabait naman kami ni Arnel. Kaya lang, gusto ko sanang samahan si Arnel. Kasi may problema siya eh. Ano bang problema niya? Alam niyo naman, Auntie, may nobya si Arnel. Siyempre, LQ. Love quarrel, sabi nga nila eh. Uy pare, huwag mo namang sabihin kay Nay. Baka sabihin niya, OA naman ako. Sus, alam ko naman. Mas maganda sana kung si Grace na lang ang pinili mo. Mabait pa. Naku, Auntie. Gusto mo yatang mag-away pang magkaibigan dahil kay Arnel. Nako, matagal ko nang napapansin ang hindi magandang ugali ni Karen. Kaya hindi ko rin ikakagulat kung maghihiwalay sila. Auntie? Inay. Sinasabi ko lang ang totoo. Ayaw ko si Karen para sa iyo. Auntie? Alam kong hindi mo nagustuhan ang sinabi ko, anak. Pero yan ang totoo. Malayo ang loob ko sa kanya. Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo. Oh, Arnel. Ang aga mo naman dito. Oo, susunduin ko sana si Karen para mag-breakfast kami. At magsusorry na rin ako sa kanya. Ha? Hindi ba sinabi niya sa'yo na hindi siya natulog dito sa boarding house kagabi? Wala naman siyang sinabi.
Sinabi ko pa nga sa kanya kagabi bago siya umalis na dapat ipaalam niya sa'yo. Hindi naman nag-text sa akin. 3 araw na mula nung huli siyang nag-text. Saan kaya siya natulog? Ingat ka, Alex. Salamat sa paghatid sa akin. Kita tayo mamaya. Oh, ayun si Karen. Sino yung Alex na yon? At bakit lalaki pa ang nagatid sa'yo dito sa boarding house? Nang ganito kaaga? Ano bang ginagawa mo dito? Kaibigan ko lang si Alex. May tinapos lang kaming research paper kagabi. Research paper? Hindi ko na alam kung maniniwala pa ako sa'yo. Kung ayaw mong maniwala, edi wag. Maghiwalay na lang tayo. Tutal, nagsisimula ka na rin namang magduda. Ikaw pa ang galit? Kung talagang importante ako sa'yo, sana sinabi mo kung saan ka pupunta. Hindi na kailangan. Hindi naman tayo mag-asawa. Alam ko na wala ako sa posisyon para magsalita. Pero sana, wag mo namang awayin ang kaibigan ko. Hindi naman niya sinasadya na masaktan ka. Hindi ko lang talaga matanggap na parang ganun kadali sa kanya na sirain ang 5 taon naming relasyon. Naiintindihan ko ang nararamdaman mo, Arnel. Hindi ko na ipipilit ang sarili ko kung ayaw niya. Pero masakit pa rin. Gusto ka pa niyang hingan ng tawad pero nahihiya lang siya. Alam mo naman minsan, mataas ang pride niya. Ay, Diyos ko naman. Nagdadrama na naman ako. Pero salamat, Grace. Bakit ka nagpapasalamat sa akin? Salamat kasi kahit best friend mo si Karen, pinapakinggan mo pa rin ako. Kaibigan din kita at matagal na tayong magkakilala. Bakit naman hindi? Dahil mabait ka sa akin, ililibre kita mamaya. Mabuti naman at natauhan na rin si Arnel. Kaibigan ko si Karen pero hindi ko gusto ang mga ginagawa niya ngayon. Lagi niyang sinasaktan ng kaibigan ko. Kaya naaawa ako kay Arnel. Kung bakit siya pa kasi? Anong bakit siya pa? Na si Karen ang niligawan ni Arnel. Pwede namang ikaw na lang. Uy! Ano pa yung sinasabi mo dyan, Chad? Totoo naman. Mabait kayong dalawa ni Arnel. Kaya, bagay kayo. Wala si Grace. Lumabas lang saglit. Babalik na lang ako mamaya. Arnel? Pwede ba kitang makausap kahit sandali lang? Wala na tayong dapat pag-usapan. Tapos na ang lahat sa atin. Gusto ko lang humingi ng pasensya sa'yo kung nasaktan kita. Kalimutan mo na yon. Wala na yon sa akin. Dahil kay Grace, napagtanto ko na mas may mga bagay talagang hindi pwedeng ipilit. Salamat. Kahit ganon. Balak mo bang ligawan si Grace? Hindi. Pero mabait si Grace. Wala naman sigurong masama kung magustuhan ko siya. Nakalimutan ko ngang magpasalamat sa nanay mo nung nagbigay siya ng suma nung 1 linggo eh. Okay lang yun. Ayaw nga pala. Malapit na pala ang graduation natin. Anong plano mo? Maghahanap agad ako ng trabaho. Baka makapasok ako sa bangko kung saan ako nag-OJT. Mabuti kung ganun. Oh, ikaw ba? Anong plano mo? Maghahanap din agad ako ng trabaho.
Napag-usapan nga namin ni Chad na susubukan naming maganap ng trabaho sa Maynila. Kung may magandang oportunidad doon, bakit naman hindi? Hindi mo ba ako mamimiss kung malayo ako? Ha? Oops, joke lang. Siyempre, mamimiss kita kasi magkaibigan tayo. Pero kung doon mo mahahanap ang ikabubuti mo, susuportahan pa rin kita. Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo. Mga kaibigan, dyan nagtatapos ang isa pang kwento dito sa ating dula. Salamin ng buhay. Mula sa panulat ni Felipe Enes at sa direksyon Leti Astudillo Aquino. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inihahandog sa inyo ng number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo. Anayad ni Serakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan an sobra nga karga agud diri kumusog an konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo an maaabot han kada litro. Inatiman nga Serakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express ani mo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman og gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayi ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinom dumini, tikang nga Bombo Radio Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabat ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga professional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-88727. Tigam ni ka Bombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinom duminihan Bombo Radio Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ginkakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdom ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtao bitong baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay ngan ha mga indoors. Maghugas gihapon hin mga kamotta gamit itong sabon ngan tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer
sanitizer. Ngan iwasalaan na iton pagkakaada iton kontak ang mga individual nga may da mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagihan skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag ha iyo hana Bombo Radyo Tacaloban. Naiha na nga proven and tested nga ang pagjo-jogging o bisan ng simple lang nga walking in may damo nga mga benepisyo ha aton panlawas. Lakip na ang pagpapaupay hiton aton cardiovascular health. Kung gusto mo nga tikanganan imo running journey, adyan mga tips gan beginner-friendly essentials para safe practice ini. Magsulot in activewear nga angay ngan komportable imo lawas. Magsuot in sapatos nga angay o sakto para ha jogging o running. Magbalon in tubig agud nga diri ma-dehydrate. Siguraduha gihapon ngan imo running time in Bitawan mo ako! Kunin mo na lahat ng pera ko! Huwag mo lang akong saktan! Wala ka nang magagawa. Akin ka. Sino kang pumulupot sa likod ko? Bumaba ka dyan. Ayan! Natumba na siya, madam! Salamat, Pepita! Salamat! Super Pipita, ang balikbayan na OFW, survivor mula Iraq, palaban sa hirap at nakahandang magsakripisyo sa ikabubuti ng karamihan, kabilang sa mga naturingang bagong bayani ng bansa. Super Pipita, isang dula na kung saan inyong mapapakinggan ang iba't ibang pakikipagsapalaran ng isang OFW. Super Pipita, mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Ang nakaraan, utusan sana ni Aling Turang si Pipita na magtimpla ng kape niya. Pero lumapit si Zoraida. Sinisi ni Darla ang ina dahil hindi obra raw na utusan ang bida natin. Samantala, sa pagsasama ni Pipita kay Zoraida ay binili niya ito para manmanan si Darla sa lahat ng kilos niya. Bagay na ipinagtaka ng bida natin. Hindi nagreklamo si Tandang Milyano na 50,000 lang ang iniwan ng kanyang anak bago siya umalis patungong Amerika. Agad na nagreklamo si Aling Turang nang walang laman na karne ang kanilang ref. At ngayon, narito ang karugtong ng isang linggong kasaysayan na pinamagatang Magkakasakit kung walang pira. Dito sa ating dula, Super Pipita. Kailan lang tayo nagkita? Naubos mo na ang 5,000? Ano na naman ang pinagkakagastusan mo? Hoy, huwag mo akong lolokohin ha. Masama ako kung magalit para alam mo. Ano? Ano yun? Ay, sandali lang. Sandali lang ha, kasi may tao. Si Pipita kaya yan? Ang walang hiya. Nagmamanman sa akin.
Binilin ng Surayda na yon. Mag-ingat ang katulong na yan. At sabunutan ko na. Ilalampaso ko siya sa sahig. Pipita! Pipita, ikaw ba yan? Pipita! Pusa naman pala. Pero, pusa kaya talaga? O kaya, nagmiyaw lang? Pipita! Ay, talaga ito hindi nakikinig. Pipita, asan ka na? Bakit po, madam? Galing po ako doon sa labas. Hoy, pusa! Ay, apa? Ang laking daga ang nahuli ng pusang yan. Sige Neng, lumabas ka na. Ay, mabubusog ka na dyan pag nakain mo lahat yan. Ay, para kang baliw, Pipita. Maiintindihan ka ba ng pusa na yan? Kaya, huwag mong habulin. Tumakbo na siyang palabas, madam. Ang pusa, natsambaan niya yung malaking daga. Ano nga pala ang papagawa ninyo sa akin, madam? Naku, bakit? Dapat bang ituro ko sa'yo kung ano ang dapat mong gawin? Maglinis ka doon sa kwarto ko at labhan mo ang mga marurumi kong damit at palitan mo ang mga bedsheet at saka sa kurtina, naintindihan mo? Plano ko talaga ang maglaba ngayon, madam. At labhan ko na rin ang mga maruruming damit ni Aling Turang. Hindi naman masyadong madumi ang damit ni Madam Darla. Pero sandali lang. Ano kayang amoy na ito? Gusto talaga niya akong alipinin. Mabuti na lang at naniwala sa dahilan ko. Narinig ko na may kausap siya sa cellphone niya. Sino kaya yun? May hinala ba si Madam Surayda sa madrasta niya na mas bata pa sa kanya? Pero paano? Nung nagbakasyon sila nagkita? Ay, masunurin ang Pipita na yan. Pero Marte, mas gusto niyang labhan ang mga damit ko. Pero nakipagsagutan pa sa akin nung pinapalinis ko sa kanya ang kwarto ko. Ang walang hiyang katulong na yan, bakit hindi ninyo isumbong sa akin? At kakausapin mo, ganun ba? May kalukuhan na ginagawa yan. At parang nanghahamon pa. Kaya, huwag kang makihalubilo sa kanya. Baka may mawala dito sa bahay. Baka idamay pa tayo. Pero, ako na ang nagsusumbong kay Surayda. Inay, kung may reklamo kayo kay Pipita, si Miliano ang pagsabihan ninyo at siya ang bahala sa kanya. Baka magbakasyon ako sa lalong madaling panahon, Pipita. Oo nga pala. Hindi pa ba nagsabi si Papa ng pera? Ganyan. Ganon. Kumusta naman ang bilin ko sa'yo? Oh. Ano? Narinig mo si Darla na may kausap sa cellphone niya? At pera ang pinag-aawayan? Siguraduhin mo. Manmanan mo. Ha? Ang babae pang yan ang nakakautak.
Baka naman may naghuhot-hot sa kanya. Ano? Lumabas ba siya? Ganon. Hindi mo alam. Kung ganon talagang magaling ang babae niyan. Sige, ituloy mo yung sabi ko, yung feeling ko sa iyo, ha? Manmanan mo yan. Pero mag-ingat ka, huwag kang magpahalata. Ganito ang gagawin mo, Pipita. Makinig ka sa akin. Paalisin mo ang pusa dyan sa loob. Ibili mo ng isda na ipakain mo. Bilhan mo ng isda at yun, ipakain mo. Sige, bye. Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo. Nagkamali ako na si Turang ang naghihilig. Ang lakas-lakas ka ako sana. Yun pala, ikaw ang naghihilig na parang umaakyat na barkaw. Ngayon lang naman ako naghilik. Hindi talaga pwede sa akin ang mga gulay. Karni sana ng manok. Pero baka tumilaok ka. Ikaw naman, kahit ako ay titilaok. Babangon na nga ako at pupunta na ako magkape. Pipita, ipagtimpla mo nga ako ng kape. Aba, sandali lang, Miliano. Maghahating gabi lang. Hindi nga ako makatulog sa lakas ng hilik mo. Pupunta sana ako sa kwarto ni Turang at makikitulog ako. Pero gaya mo rin na naghihilik. Hindi kami makatulog ni Miliano. Perwisyo naman ang matanda na ito. Puro salita lang ang alam. Maraming salita kaysa sa gawa. Pipita, kinausap ka ba ni Miliano? Hindi ko pa nakita na naglinis ka doon sa guest room. May darating bang bisita natin, madam? Anong bisita ang sinasabi mo, Pipita? Hindi gusto ni Miliano na makitabi sa akin. Minsan lang naman ako naghilik. Kung yan ang bilin ninyo, sige madam. Total, wala naman akong gagawin, madam. Ganyan ang gusto ko na marinig sa'yo, Pipita. Sumagot ka kaagad. Buti na lang at naisipan ni Zoraida ang kumuha ng katulong. Dahil gusto niyang siguraduhin na ang kinakain ni Sir Miliano ay hindi makakasira sa kanyang kalusugan. At ano ang gusto mong sabihin, Pipita? Parang pinapabayaan ko si Miliano na asawa ko. Hindi sa ganyan. Dahil ipinipilit daw ni Sir Miliano na kung ano ang gusto niya, siya ang masusunod sa kanyang kakainin. Talagang hindi maturuan kung ano ang gusto. Kaya wag mo na akong gawing masama, Pipita. Hindi naman, madam. Sige, pupunta na ako sa guest room. Maglinis ako doon. Nagulat ka sa pagbukas ko ng pinto, Pipita. Baka ang alam mo ay multo ang pumasaw. Hindi ako takot sa multo, sir. Hayan, nalinisan ko ng guest room. Talaga bang dito kayo matutulog, sir? Hindi ako makatulog dahil sa hilik ng mag-ina. Para silang kumakain ng bataw. Ha? Bato, sir? Pwede ba namang kainin ang bato? Hindi naman.
Kundi ang sabi ko, ang paghilik nila, hindi ko gusto na maistorbo ang tulog ko. Pero bakit dito sa guest room, sir? Pwede naman doon sa kwarto ni Madam Suray nakatutulog. Oo nga no. Bakit hindi ko agad naisip yan? Pero nailipat na ang unan at kumot ninyo dito sa guest room, sir. At nakurtinahan pa. Kahit na. Hindi naman ako nagkukumot. Kaya dito na lang ako. Baka umuwi si Surayda. Opo, sir. Lalo na at sinabi sa akin, uuwi daw siya. Nakita ko si Miliano na pumunta sa guest room na nililinisan ni Pipita at nadatnan niya. Baka kung ano ang pinag-uusapan nila. Ano naman ang napag-usapan nila? Di malalaman ko rin kay Miliano. Kung ayaw niyang sabihin, hindi mo rin matatakot dahil hindi kayo magkatabi. O kaya matukso ang asawa mo sa katulong na yaon. Wala nang magagawa ang matandang yun, inay. Sinabi ko na sa inyo, puro salita lang ang marami sa kanya. Oo nga, Daria. Totoo yan. Kaya wag na kayong mag-isip ng kung ano-ano dyan. Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio Bombo. Nakatawag ka, kamutaw. Kumusta na kayo ni Kulasyan? Nakapag-ani na ba kayo? Ay, hindi pa. Marami pang anihin. Yung mga huli na itinanim noon. At ipininta na ang lahat ng naani. Ay, sige nang matawaran lang ba ang kumukuha ng mga gulay ninyo? Hindi lang siya. Ganon pa rin si Ginoong Di Makurangan. Ay, hindi ko mapigilan ang makangiti, kamuta. Baka akala mo niloloko kita, Pipita. Malayong isipin ko yan. Ikaw pa. Alam ko na mabait ka. Ay, pero patutulog na ako, ha? Dahil pagod ako eh. Ay, ang dami kong ginawa sa araw na ito. Sige na, bye-bye. Sige na, Ming. Masarap yan na ulamin mo. Dahil sariwang isda yan. At hindi puro putike at dagang ginuulam mo dyan. Ay, pambihira ka naman, Pipita. Ha? Parang tao na kinakausap mo ang pusang iyan. Naiintindihan ka ba niyan? At ang sarap pala ng ulam niya. Kahit pusa lang yan, Aling Turang. May silbi rin siya. Walang pinapatawad sa mga daga. Bakit mo pa siya pinapaulam ng isda? Nakita ko na inalisan mo pa ng tinik. Kulang na lang na alisin mo pa ang kaliskis ng isda. Tapos na. Nang naalisan ng kaliskis ang mga isda na binili ko sa palengke, Aling Turang. At gusto nating lahat na mag-ulam ng masarap. Humiwalay ka pala kay Darla ng higaan, Papa? Matagal na hindi ko na nakausap si Pipita. Kung hindi pa ako tumawag sa'yo, hindi mo pa ako maaalala. Wala na akong pera. Parang nakakaawa kayo, Papa. Wala na ba yung ibibili ng ulam ninyo?
magpasama ako kay Pipita para kumuha ng taong doon sa ilaw. Ay nako, Papa. Kinukonsensya mo naman ako. Kailan pa kayo mag-ulam ng tahong? Wala na ang tahong doon sa ilaw. Kausapin ko nga si Pipita at magpadala na ako ng pera. Bakit si Pipita lang? Ay, kausapin mo si Pipita. Ay, may babayaran ako sa kanya, Papa. At huwag kayong mag-alala. Hindi mapabawasan ang pera para sa inyo yon. Pwede naman sana, madam. Pero dapat kay Sir Miliano ang diretso na padalhan ninyo. At siya na ang magbibigay sa aking sweldo. Ay, opo, para walang masabi si Darla. Ha? Kung ganoon, kausapin ko sila, madam. Kailan ba kayo magpapadala? Bukas na. O sige po, hintayin ko yung resibo na i-chat ninyo. Opo. Sige po. Ha? Magtataka sila, madam? Ganun po ba? Sige. Sige po, madam. Ipaapalam ko sa kanila. Bye. Ay, may tiwala pa sa akin si Madam Zoraida. Pero bakit kaya? Anong plano niya sa mga pinagkagawa niya? Ay, parang may pagdududa siya kay Madam Darla. Mas mabuti sana kung magkakasama tayo ni Sir Miliano sa kumuha ng pera sa padala ni Madam Zoraida, ma'am. Ay, kayong dalawa na lang ni Miliano, Pipita. Nagkataon na may pupuntahan ako. Sige. Tayong dalawa na lang, Pipita. Magkano bang ibinigay niya sa iyo, Pipita? 70,000 pero yung 20,000 ay sweldo ko raw, sir. Ang laki pala ng sweldo mo, Pipita. Ako na lang sana ang katulong. Hayaan mo at kausapin ko para paalisin si Pipita at ikaw na lang ang babayaran namin para magtrabaho dito sa bahay. Ikaw naman, Mil. Masyado kang palabiro. Ikaw na nga lang ang bahala sa asawa ko, Pipita, ha? Hindi pa siya naliligo. Oo nga pala. May oras pa ako para maligaw. Baka kung makauwi kayo ay nakapagpalit na si Sir Miliano, madam. Oo, kamo. Sige, halina kayo. At mananghalian tayo. At sabik na naman akong mag-ulam ng hipon at alimangaw. Mil, hindi sapat ang pinapadala ng anak mo na pangpa-ospital sa'yo. Baka mamaya sabihin mo na naman na hindi ka inaalagaan. Ang lakas naman ng pang-amoy mo. Hindi ko pa nahahawakan ang pera. Magkano lang naman yun? Magkano ba ang kailangan mo? Sabihin ko na lang sa'yo kung kailan tayo magkikita. Oh, nandito ka lang pala sa kwarto mo. Ha? Inay naman, bakit kayo pumasok dito sa kwarto ko? Sino ba ang kausap mo?
Hindi si Insang Sanong, inay. Pupunta na daw siya sa Hawaii. Aba, may pagmamalaki, pero sandali lang. Paano nakapunta doon? Paano nakapunta sa Hawaii? O kaya sa Paway? Sige na, inay. Lumabas na kayo dito sa kwarto ko. Oh, mabuti naman at nakuha mo na ang pera, Pipita. Ikaw na ang bahala. Sana ay maging sapat ang 100,000. Kaya pag uwi ko na lang, ibibigay ang sweldo mong iba. Oh, mabuti naman at naintindihan mo, Pipita. Malayo pa ang Pasko. Pero bigyan kita ng bonus mo ngayon. Basta pagbutihin mo ang iyong trabaho. Ganyan ang gusto ko. Ano? Anong hiling ni Sir na sabi mo? May hiling si Emilia daw? May duda siya kay Darla. Sige na, Pipita. Saka na ulit tayo mag-usap. Tawagan mo ako. Baka sakali na may ibabalita ka sa akin, ha? Sige na, bye. Hay, wala akong pagsabihan sa aking plano. Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio Bombo. Ano pa ang mga susunod na mangyayari? Mga kaibigan, pakinggan bukas ang karugtong ng 1 linggong kasaysayan na pinamagatang Magkakasakit kung walang pira. Dito sa ating dula, Super Pipita. Handog sa inyo ng number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio Bombo. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod mga kilala na mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung by ni bagong updates ka ng papabaguliwat ang kamatuoran. Tutok na din niya Bombo Radio Tacloban para iba pa nga mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Nikki Mart, Maras Tacloban, Palo Groceret, Palo Leyte, Renonet Variety Store, Palo Leyte, Eileen Paderno Store, Baras, Palo Leyte, Grocery Go Consumer Goods Store, Palo Leyte. Swerte! Aadi ka bombong ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumoan fuel ang mga sarakyan. Igminti na riton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan may tuod nga ang mga underinflated nga mga kaliding in nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman hin 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag
pag-increase to nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning nga mga sarakyan ay nagkukonsumo hin kuryente kutob 20%. Sanglit batasanig hapon nga i-roll down ang mga bintana han mga sarakyan. Ha mga ayat ha aton kinabuhi hakada adlaw ing kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon makuri nga nakakagupong pero aadhain mo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon hibaroi ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon isipa hin maupay ayaw pagpadalos-dalos igkalma ang kalugaringon ngan ayaw pagdesisyon kung sobra ang imo emosyon nga inaabat maging positibo ngan mahibaro ha imo mga eksperyensya. Maram ka ba kabombo nga ang sakto nga paggamit hiton speaker ngan video key in makakabulig para maibanan ang konsumo hiton imo kuryente. Adi iton aton kuryente pid tips. Likayan ang sobrang kakusog iton volume kay ang sobra kahitaas iton volume mas dako liwat ang konsumo hiton imo kuryente. Gamiton ha eksakto nga oras sugad kun may da okasyon. Likayan ang adlaw-adlaw nga pagkakranta parunga o iyang plug an video key or sound system. Kung waray naman ini may nakanta, mas malipayon iton kakranta kung nakatipid kita hiton kuryente. Hindi nga pahinumdom intikang ha Bombo Radio Tacloban. Protehere an imo pamilya ngan panimalay kontra hasunog. Sunda ang masunod nga mga iwas sunog tips. Pagbulagon ang mga materyales o gamit nga posible pagtikangan hiton spark. Igpahirayo ha mga kabataan ang mga posporo o kandila. Siguraduhan nga nakaparong na ang kandila o lampara san o kumaturog. Likayan ang overload electrical circuits. Kung ikaw in Malakat, siguraduhan nga naka-unplug tanan ang mga appliances. Siguraduhan gihapon nga may number ka han mga hagrani nga fire station sa iyo lugar. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adian pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, piliin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kon okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod gan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Kabombo, okay lang ang mga aruhin bulig inlabi na kung may pag-isumpay ha aton mental health. An pangaro man good hinbulig insyahan nga buruhaton para ha paghihil. Pamati kay bangin na nimo sangkay in mayada na mga pamakiana or i-share o di man ngani mayada na ginpapagagian ha ira kinabuhi. Para liwat ha may mga ginaagian niya na nga mga takna, manage your expectations gihapon. Kay mayada pira nga mga tao inagkikinahanglan hinsadang nga panahon para maintindihan kung ano iton imo ginaagian. Tigamni, diri kaluyan pag-aro. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa bugos nga Pilipinas, sabi rin natin 10 minutos sa nakarabayto na lason sa Ituraga. Upay nga sinirangan Visayas sa Leyte, Samar nga biliran. Ito natin mga kabugtos siya ng Tacloban. Mapay nga atong tanan, kumusta kita? It's sa 28, iton bulan makabambo ito na Agosto. Irin Biyernes ito na gatog 2026. Welcome kamo ito natin taramdaan. Bombo Hanay Saudto. Magkaropon kita tubtub kita makabambo alas 12. Balik ala 1 tubtub alas 2 iton kunop. Plus ito natin mga balita, mga panitabod. Tarapit natin mga balita nasyonal. Aton pag-isgutan ito natin taramdaan. Bombo Hanay Saudto. Bombo Vince Banson Vivas siya makaupo di dahil makabombo. Pag-isgutan natin ito natin mga balita lokal, mga balita nasyonal, maginalang yung alabdasan natin mga pagtagan ng bugat yan ang atak na ito natin taramdaan Bomboharay Sodto. Pero sa iton kayong tangar ito natin panahon, subay ito rigim pagawas nga forecast iton pag-asa makabombo. Karina ito na inin aga. Bulletin nga igin pagawas di dahil makabombo. Bombo Vince
Ini na dito raton na karaygan ito raton panahon amon it mga dapat sinusubaybayan kuno bumbubinis basta mga panahon na sugad ini. Kay it mga daralwa hit inin kanan natural nga disaster di dahini mga kabumbo. Ini na uso lagi ni pagkayana. Inin totoo at mga kabugtuan mga kabumbo didiha Nepal intalon mga naapektuhan hira mga kabumbo tungod hit bagadi pagad manada siguro kita duro ka makasasala dinhi alam anak baga na sir nga makasasala liwat hira ka hira na duruhan pero ito't baga mga pagampo natalab bagad man didahini mga kabumbo sugad dinhi nga higayon now kahimtang didi mga kabumbo ito naton panahon subay hito regim pagawas nga bulletin no yan ang adlaw makabumbo hiton Biyernes forecast bulletin dida ini makabumbo nga gin pagawas apektado lagi hapon hito na southwest monsoon na mga lugar didi makabumbo Luzon pa inin makabumbo at baga pinaka-apektado. Di pa may Luzon nga area apektado pa inin pagtaga inin southwest monsoon. So di dahini makabumbo bulletin nga again pagawas. May dida pa kita apektado hiton low pressure pero ini ani makabumbo nga southwest monsoon tak bag-unahon. Og sa ini nga inin low pressure mga apektado hiton southwest monsoon. Di makabumbo may Zambales ngan sugad man area hiton Bataan apektado di dahini makabumbo hiton southwest monsoon ngan anin nga mga lugar in mga experience dito madampog kalangitan may mga patsara nga pag-uran ngan pagtariti tungod dinhi makabumbo hiton southwest monsoon posible magdurutin mga pagbaha pagpanpan itong tuna mga lugar nga sigidas dida makabumbo iton pag-inuran na Metro Manila, damula ini makabumbo. Metro Manila, Ilocos Region, Abrabinguet, Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija, Bulacan, Rizal, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, nga nito Antique. Magiging madampog itong kalangitan, may mga pag-uran, pagtariting, pag-abaton tungod ini makabumbo itong southwest monsoon. So, posible magdurutin mga pagbaha, pagpanpan itong tuna mga lugar nga sigidas dito itong pag-inuran. Labot pa ini mga kabumbo, apektado gihapon iton parte di dahiton Kabisayan, ngan Luzon, apektado iton southwest monsoon localized thunderstorm, naka-apekto mga kabumbo, area hiton Mindanao. Arit aton mga pagoresgutan, ito aton taramdan, bumbuhan na isod to, aton mga balita di mga kabumbo hiton lokal, sa mabaruan aton pagoremang balikan ko istoryahon makabumbo nga pagtaga shooting incident dili may area makabumbo ito na Katbalogan ngan inin nakagahatag dida makabumbo na PNP na alarma dida hini makabumbo kay ini mga kabataan nga involved dida hini ini mga kabataan nga involved hini nga shooting incident makabumbo mga kabatanunan minor mga kabumbo iton involved hinin nga insidente nga nanmusil di may area mga kabumbo iton Katbalogan then kauman panmusil binandasan pait motor di dahini mga kabumbo bago man ngiskapo di da mga kabumbo inin nga mga minor de edad na information di pa sayod kon may naigo mga kabumbo hiton mao nga insidente di pa klaro kung may ada makabumbo na mga inin, may ada na makabumbo mga may ada na samaran, hini nga mao nga panmusil di dahini makabumbo. Ruman, ang biktima di dahini makabumbo. So, inin mga kag-anak o at mga panawagan na naman hini makabumbo. It mga kag-anak, it yung mga batos di da. It mahugot nga pagbantay nabutang nga kadelikaduhan dida makabumbo dirila anira mga kontra kung may dapat to baga nalutsan makabumbo iton bala amot makaluluoy may dapat nagkaigo nga mga individual amot baga makaluluoy dida hini makabumbo so niya nato to baga pagtutukibon kung makagayon kita makaymang nato dito si Police hiton Katbalogan City Police si Police Lieutenant Colonel Norman Alay traton tramdan bumbuhan ay isod to
Samtang pirapay traton mga balita di makabumbo hiton lokal. Aton pagisgutan ito raton tramda na bombohanay sa udto. Mga balita panaton di kita makabumbo hiton bag-o nga nakapasar hiton licensure examination para hiton guidance and counseling makabumbo. Yan na nga 2026 inin panuyo mabuligan iton aton mga kabatanunan. Mga kabumbo nga aadi naapektuhan di dahini mga kabumbo. Hinin nga mga insidente hiton bullying, insidente mga kabumbo pagka-depress, na stress, na-depress, na stress, na bully, nga nagiging resulta mga kabumbo maeda nagkakaawat iton kinabuhi di dahini nga mga individual. Amonit baga makaluluoy di dahini mga kabumbo kundi inin simpat baga Tagalog diri na agapan. Di nga ni mga kabumbo na aatendiran na hingangad to di dahin mga insidente at baga panmusil di dahini mga kabumbo. Nga nagiging resulta iton pagpakadestro sa mga kinabuhi di dahini mga kabumbo. So inin nga insidente inin usa iton mga gintututukan nila. Actually, pipiray nila nagpakapasarya na iton 2026 Guidance and Counseling Licensure Examination mga kabumbo. Usa din Sir Rodolfo Lorenzo III. Niyan mga kabumbo. Ini bag-o ini nga nakapasar ito examination. Iton kanan Guidance and Counseling. Napapanahon ini mga kabumbo. Ini nga ginawas nga resulta. Kung pipirat baga na hidugang hini mga kabumbo, iba hinin, siguro ko amo na init ira baga mga panuyo. Nagsuga dira ini kay tungod it baga sunod-sunod nga mga insidente tama la inin mga kabumbo. Nga hakaluyo nga may ada mga insidente sunod ito sa eskwelahan, may dangani bag-ulan latest area to ni Eastern Samar. Kinuo ko no. Eskwelahan mga kabumbo, inin nagsara nga message sa social media ko. May message na himon dami account, may pupusilon, totoo. Niyan natin ito magpagtutuki, baraton makaimang raw niyan mga Sir Rodolfo Lorenzo III, ito ang 2026 Guidance and Counseling Licensure Examination, passer din ito natin tramdan bumuhanay sa udto. Samtang pirapay ito natin mga balita din mga kabumbo, ito ang lokal, ito ang magpag-himang rawan, mga kabumbo yan ang aga. Dede kita ini mga kabumbo haton mga kabataan, eskwelahan, may ada mga kabumbo dede may area ito Eastern Samar. Inin may ada mga kabumbo inin bag-o nga inisyatibo iton DepEd Eastern Samar Division, no? Inin nga irapitad amo inin ang tinatawag dida mga kabumbo nga Project Sarig. Ini nga Project Sarig ano it panuyo hini. Ginaano it mga kabataan. So ini nga Project Sarig iton DepEd Eastern Samar Division nga iginlunsar makipagsumpayan iton mga lokal nga singbahan nga mga diocese inin pagpasari or pagpadig-on hiton core values nga inin makajos ngan makatawo. So inin nga mga kabataan mga kabumbo baga tututduan ni hirahit pagdiyos tuhay nga pamatasan kay siguro ko amo na init baga nababayaan na hirahit mga sugad hini nga klase mga kabumbo hingkalidad. Kinukulang na didahit baga pagdiyos. Kinukulang na didama kabumbuhit baga pagsarig kaputit butkon it makagarahom. Sanglit it baga hunahunaan na lahat mga kabataan guti ay lang bingkil mga kabumbo ibadayon it nahuno bahuna-huna. Imagine ka ito mga kabumbo. Inin bubuli kala mga ngadto danit bagapan matay or istoryahon di dahini mga kabumbo. Hanuna alang ko margin ko kumpara mga kabumbo niya na anuna
mga kabumbo, inin once nga igbuli ka, pupnitila ito agawas. Manihi uli, may dala mga black eye. Mula ito dida. Pero warahin mga unahuna nga di papatayon, di dahini mga kabumbo. Sugad. So, inin nga pita, di mga kabumbo, ito current Eastern Samar Division. Eastern Samar Division, ini nga paglunsar iton Project Sarig. Pakipagsumpa iton simbahan, mga kabumbo, nga pagtutdo, mga kabumbo, iton pamatasan, maging makajos, nga makatawo, niya na ito magapagtagan, ito natin tramdan, bumbuharay sa unto, ato ito magapag-huray mangrawan, ida. Samtam pirapay ito natin mga balita, di mga kabumbo, ito na lokal, ato magapagtagan, ito natin tramdan, bumbuharay sa unto. Dili kita makabumbo iton LGU ito na San Miguel makabumbo igin lunsar an bag-o dida makabumbo nga inin rescue vehicle. An panuyo hini kasi may mga hapanahonin mga katuran dida an LGU makabumbo in may mga lugar barangay nga na lalapwasan it mga pagbaha. So kung mga gudti-gudti lang ang mga rescue vehicle dida mga kabumbo, imo may ada, gudti-gudti lang ang mga rescue vehicle it may ada dida pa diri makakalugsungin mga haglarom nga baha dida ini. Ilabis na ko naabot na tag-upat ka adlaw dida, 5 ka adlaw nga uran sinimana mga kabumbo. May nalulumos god nga mga inin lugar nga diin iba pa kuri liwat didat baga pagrescue kunit mga sarakyan makabumbo talon diri makakaya. So niyan ito natin baga pagtutuki bali traton tramdan bumbuharay sa ito. Samtam pirapay traton mga balita di diton lokal makabumbo iton may da grupo nga magdudumara hinggios protesta ng pagtaga kuryente. Inin didi makabumbo Ormoc City nakatalaan magdumara makabumbuhin gios protesta. I don't know kung upod na init ira mga panawagan dida makabumbuhin nga waray wantas nga buro brand out. Nga nit kamahal dida makabumbuh iton sukot iton kuryente. Pero dayo-daya pagkana nga mga panahon in mabubo gadman ha mga power rate dida iton aton mga tagsatag sa electric cooperative ira power rate binuhian makabumbuhin hurabobo. Nakapahabubo ito nida makabumbo tungod ang line loss. Gin suspender iton anay. Diri karagsa naging tanggal gin utod kundi gin suspender. So karagsignon may plano pahin pagbalik pero regulated na. Kay diri daw kuno makatawo adto makabumbo nga kanan line loss sa gin susukot nga din aton mga membro konsumidor hitong tagsatag sa electric cooperative. So gin-suspender, then pag suspendira di dahini makabumbo, inin waray anay manukot, anaton kabaraydan makabumbo na iban-ibanan. Pero kitaon taniyan, makabumbo kunot mga highlights itong panawagan di dahini makabumbo, hiton aton mga inin membro konsumidor nga magdudumaren gils protesta, di na may area iton Ormoc City, niyan ito natin tramdad bumbuharay sa udto pag-irisgutan tayo ni. Samtang pirapay ito aton mga balita, makabumbo di kita langyaw nga labnasan. Ini makabumbo nga inin insidente na ipatik di makabumbo Nepal. An mga kanina nakaymang raw ko samtang makabumbo sa kita sumalang haere. Anaton Bombo International News Correspondent didi makabumbo inin Nepal. May pagisumpa yan mga lugar makabumbo nga naapektuhan. Ang mga lugar nga naapektuhan di dahini makabumbo iton inin paglusa di tubig ti kang imagine ka iton makabumbo nga magpapaplanat ka mo hitubig nga adi nadaudos ti kang haigbaw. Nga ano ang natabo baga kunohin itbaga mga istorya de Taira. Kung baga kinarsadala kuno nga istorya, inin baga nahapagas na buhangan kunoan inin ira reserbuhan tubig makabumbo.
So an lista nga 160 nga patay may danay na sobra mil kung nagsasayop mga kabombo. Hini nga haluag nga pagbaha han Nepal mga kabombo ngan grabe nga naapektuhan Serengnia, Bombo Vince. Ang mga naapektuhan nga mga lugar an Rasuba, Nawakot, Dading, Gorka, Chitwan, iton, no? An mga naapektuhan iton pagbaha na harunog dida makabumbo ang mga panimalay, ang mga karsada, ang tulay ngan pira nga power plant. So, bisan makabumbo iton Bangladesh Prime Minister, Tiriki Raham, makabumbo, naghatag na pakisubukan Nepalese Prime Minister Balindra Shah. Sugad. Ha mga pamilya nga naapektuhan iton kalamidad. Imagine ka mga kabumbo, no? Inin nga mga naapektuhan nga aton mga kabugtuan, makaluluoy gad ko no kay iran lugar mismo mga kabumbo may da mga nakikisuno nala kung nahangyo ba nga kung pwede din nila anay makiukoy. Kay inin mga Nepalese mga kabumbo ko no, ikaod ganit irabaga mga karuyag nga pagtindogin balay, inaada mga kabumbo at baga ligid hit salog, sugad, no? Salog, kay mga, well, madagmitit baga tubig, madagmitit baga pagkaon, di dahil ni mga kabumbo, pangpanghira karuyag dida mga kabumbo bagaman ngukoy, Pero mga nangukoy ko na ito rin makabambo, di rin masering nga mga kablasanon. Tal nga nahilig lakunit mga Nepales nga mag-ukoy mga ligid hit inin river. Dito it irabaga karuyag makabambo pag-ukyan. No? Sang litan babaha na dida makabambo, ang mga nasin doon na kada ninaagyan ang tubig hagbubong nga mga lugar. Jesus! Dito again, daro dos na dida ini makabumbo. So, yan na, no? Ha-report nga nagawas. Inin anaton mga inin kabugtuan. May na makabumbo. Ang mga nagkamatay sinakanaha it-era report din makaw kinakaptan ko nabot 469. Serengit pulis makabumbo pati mga pulis ko no kanina na kaymang raw ko makatraton na ininbumbo international correspondent pati ang mga pulis kung inihaton makabumbo di PWH at naglilimpyo ni ditan mga pulis bulig na kuno paghapwatan mga kahoy nga nakaulang hitsalog nga matimod la tubig nga di baw-baw. So report dida nga dito naton mga mayda rescuer, mga search and rescue personnel, mayda report dida makabumbo nga missing. Dito ko no ito na mayda lugar, ano ba ito nga lugar na mention niya kanina? Nangalimot la ko makabumbo. Basta may missing ko nga 100. I don't know kung may pinayhad to. Gamit na gihapon makabumbo iton military helicopter and search and rescue upod na retrieval makabumbo han mga nagkamatay. Pero kung kapira pala nagkadlaw, so kung mga tulog kaadlaw kaya pa ba mabuhi makabumbo basta may magiginhawaan la? Kung buhi, may ito rescue. Kung patay na, retrieval na lang ito di dama kabambo. Imagine ka katungahit lawas mauutod kay tungod nga gin lurulambos kahit mga magtais nga mga bato. Imagine ka ito. So, waray tubig. Amo na ini, no? Pakuri ay kuno tubig, ngan besa nakaloyo kuno nga tubig ang nagdaodos nga boss. Kinukuri ang hirayang na supply tubig. May ada 1,400 nga missing, mga kabumbo, upod it mga foreigner nga nagkakaadahin, ang mga nabisita pilgrims. So, ang Nepal nga ng China in pareho nagpahimatngon.
makabumbo, hinin nga kadelikaduhan, hiton pagbaha, makabumbo, Himalayas. So ang mga inin Chinese authorities nagmalatumat, ito pwede kuno baga makapurma kuno mga tinatawag nga artificial lake nga pwede makapagkakat, nga pwede naliwat makagdaudo sin mudslide kay banging ko iton kuno nga mga lake mga nahimo la kuno ito nga bag-o ito. Bag-o la kuno nga mga nahimo nga mga inindalan-dalan itong tubig nga anytime kuno pwede lot ito mag-collapse. Gimpapag-ikmat di dahini makabumboy ito natin makabugtuan. May da 500 nga mga foreigner ha maabot 826 nga mga katawhan nga nawawara ha Nepal. An tourism official makabumbo naniniguro na gihapon ha pag-rescue inin nga mga foreigner. Makabumbo may ada 177 ba? Ano bandangin niya kanadto kanina? 177 makabumbo nga mga Indiano nga nawawara 90. 90 nga mga inin US citizen, 39 nga mga Australian, 33 tika nga United Kingdom, nga 25 nga tika nga Canada. Accounted la ito dida makabumbo, halista. I don't know kung may mga lusot pa ito. So may da 260 nga tanan nga mga foreign national. May da ang Chinese state media nagsiringhira nga economy ko no may da 558 nga missing dito at Tibet. Wala na mo na ay luwat baga kawarayra. Hayra report ito di dama kabumbo. Pero ang Red Cross may report liwatira but that din ang Red Cross baga makuha report. May report tira nga may da 93,000 ka mga tawo ang apektado ini, no? 93,000 nga mga katawhan ito na apektuhan mga kabumbo nga iba in diri pa maabot mga kabumbo magbabaktas kala or masakay kon ano kundi di makabumbot separate gamiton di dani. May ada nira emergency ano tawag ini? Nag-launch sira makabumbo emergency appeal. Makabumbo para ito maabot 31 may na nira makabumbo na kuha nga bulig hinabang. Tikang pero nag-iba-iba di makabumbot datos nira. Ninabang ini nga tikang ibang mga nasod nga naapektuhan nida makabumbo. Anyways, bisan ni US President Donald Trump makabumbo, naghatag naghihapon ini baga pakisubo di dahini makabumbo. Sige, niyan pag-isgutan tayo makabumbo. Nabibili natin 34 minutos sa nakalabay ito ng Lasol si Turaga. Standby ka mabalik kita piranay nga mga pahinumdum. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Kuryente tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo lagyap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off itong mga moderno nga smartphone. Ang pagbaya, inakasaksak, hinmaiha, nagdudurot in trickle charging, nga nakakpapaso itong gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdum induro tayo itong Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan gito target ini. Sugan ang pagpapasarang sayop ng impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga igkakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin in digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatay
matuod ngan makaghatag in ebidensya agud nga makabulig ang pag-report ngan maundang na ang Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. SVS Variety Store, Tacloban City. Joanne Eatery, Gomez Street, Tacloban City. Guri-Guri Store, Sampaguita, Tacloban City. Lady Paper World, Del Pilar, Tacloban City. Hayward Travel Inn and Mini Mart, Paterno Street, Tacloban City. Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin. Pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. I want back order na luto with Sarsaya. Ang Sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang Sarsaya, may sarap at may saya. Saya! Kapit ang sarap, kapit ang saya. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sang late importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala ng mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates ka ng papabaguliwat ang kamatuoran. Tutok din niya Bombo Radio Tacloban para ang iba pa nga mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mga mucosal lesions. Kaupo ditong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaawat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hitong tubig, labinayan na nga panahon. Aadi itong pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman ni mo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo pa ni malaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtututbrush. I-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalo din tubig kung nauran. Magtipid kitahan tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka Bombo? O sa diniin ano ba ang motibohan igin balita? Ini ba in agud nga maghatagin sakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basaha ang kabugusan nga artikulo diri lan headline nga iwasi gihapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla iniha Bombo Radio Tacloban parahan iba pa nga mga pamaagi. Ang household energy saving habits, ang mga urban communities inging kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo sa kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip din ni ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong itong mga suga, pag-regulate ang mga home temperature ngan iba pa. Hapadayon niya pagitaas sa presyon lana kada turo importante. Planuha ang mga lakat ngan dudrungana ang mga karadtuana. Magkipag-carpool o gumamitin pampubliko nga sarakyan kung posible. Kung hara nila ang kakadtuan pagbaktas, makakatipid ka na, makakabulig ka pa. Baltok na pagbiyahe tipid ha gasolina. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, pilihin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kung okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin oras. Bombo Hanay
Hulay sa Udto. Balik kita teraton terabda na ini na bumbuharay sa oras dato na binanaton makabumbuhin ng 20 minutos na nakadabay ito na alas 11 draga. Partner, kadiaan partner, no? Ini ipa-adjust it iya, kuan. Okay, sige. Naibili naton makabumbuhin ng inin 41 minutos na nakadabay ito na alas 11 na ito na aga. Ipa-adjust yung sulod man nakadaya. Kabumbo, no? And then, i-check ko din makabumbo iton linya. Hiton Katbalogan City Police may pag-isumpa di makabumbo iton inatabo nga shooting incident. Dida may area makabumbo iton na inin Katbalogan, no? Kitaon tayo ni makabumbo, no? Kung ano na magadalagan iton investigation. Nga at the same time, ilakip ko na nagyapon. Nauntugan makabumbo ito na waiting shed. Tama ba? Makabumbo nga nawat ang kinabuhi, no? Amo ito raton bagapag tutukibon makabumbo ito raton taramdan bumbuharay sod to. Nga at the same time, makabumbo check ko ito linya. Ito raton ba mo international news correspondent. Dili makabumbo may area. Ito na inin area makabumbo ito Nepal, no? Sige, udahon ko ari makabumbo ini nga natabo nga ini na shooting incident. Natabo nga shooting incident tidak makabumbo may area ito na Katbalogan. Ikakaupod nato na pagkara makabumbo. Police Lieutenant Colonel Norman Ala. Sir, magandang umaga. Live tayo sa Bombo Radio Tacloban, si Bombo Venus. Good morning, sir. Yes po, sir. Good morning, Bombo Vince. At din sa nakakapanood at saka nakikinig dito sa programa mo sa Bombo Radio Tacloban po. Ayun. So regarding dito, sir, sa nangyaring shooting incident, saang lugar ito, sir? Tapos mga minor daw yung involved? Bali yung incident, nangyari ito nung around 2 a.m. Sa Barangay Mercedes. Sa Katbalogan City. Purok Size, to be specific, Purok Size, Barangay Mercedes, Katbalogan City, Samar. Ang involved nito, may minors at saka merong isakto ng yung 19 years old. Kaya lampas lang sa Okay. So, well, ano to, sir? Ano yung pinagmulan ng away nila? Ito kasi, sir, na ano namin itong incident na to, by virtue dun sa kumalat na Facebook, yung social media, video ng isang concerned citizen about ito nga nagrambulan, allegedly nagrambulan, at namaril itong humahabol na 3 alleged suspects. So, nalaman lang namin ito after yun nga, yung ma-post yung doon na namin nag-start na kami ng follow-up para malaman kung totoo ba ito or to clarify kung totoo ba or baka naman AI lang generated. Baka baka drama-drama lang. Okay. So we found out that truly nangyari ito by virtue dun sa na-trace namin yung nag-upload. At saka na-trace din namin yung isa sa mga biktima. Na 19 years old na nagtatrabaho as dishwasher at motorcycle driver din paminsan-minsan. Part-time driver din ng motor. So nung matrace namin, ito yung pangalan nito, si Rex Marikit. Ito yung 19 years old. So yung dalawang kasama niya, mga minors, yung dalawa, nakaangkas niya. So nangyari, sir, wala talagang, as per alleged dun sa ng mga biktima, wala itong initial altercation or initial incident na nangyari sa kanila. Ang nangyari, umiiwas sila dahil yung araw na yun, nung gabi na yun, walang altercation. Pero previously, according to them, meron na silang yung grupo nila, para barangay man ito, wala namang gang, mga barangay lang na barkadahan na pag hindi magkasunduan, hindi sila nagkasunduan, nagka-trouble. Bali,
matagal na, mga ilang days na nagkaroon sila ng confrontation, na makita nila itong tatlo, actually dito sa may plaza, mismo sa Takbaloogan, nung makita nila yung tatlo, yung alleged suspects, umiwas na sila, umuwi sila, dali-dali silang umuwi, pero nung makita nilang sinundan sila, umano na sila, parurot na siya, papunta sa kanilang lugar. Lalo na nung makita nila na may binubunot. Nakita talaga nilang may binunot yung isa, at na-identify nila yung alias Jose. Minor kasi ito, kaya hindi natin alias Jose. Oo. So yun, pagdating nila dun sa area kung saan yung video na yan na nakita, doon na nakita yung buong incident na bumaba sila, tumakbo, tumago, at sinabol pa sila, pinutukan, at sinira yung motor nila. Pero after that, hindi sila pumunta ng istasyon to complain. Iniisip pala nila nung in-interview namin, baka daw sila kasi balikan, kasi ngayon nga yung sasabihin nila, kasi magtatanong daw yung polis kung bakit sila hinabol. Siyempre, rarason man nila kasi nagkaaway kami nung mga ilang gabi na eh. So natakot din sila kasi baka daw sila maging suspect din. Siyempre, mga bata, wala namang alam kung ano yung kuhan. Yun. Doon sa follow-up na namin, doon na namin nalaman na meron palang kuhan. Pero doon sa actual na doon sa gabi lang, sila yung sila natukanong pa rin. Anyway, so sir, itong nasugatan, sir, okay naman status niya ngayon, sir? Stable na? Walang nasugatan. Negative. Walang nasugatan. Sa tatlo, wala kang nasugatan sa bystanders. Other person behind or in front nung na yun, kung saan nagpaputok yung itong mga alleged suspects natin. So kahit yung mga yung mga gilid-gilid na bahay, tinanong namin kung natamaan ba sila, natamaan yung properties nila. Wala naman, in-inspect namin, nag-ocular kami, wala namang tinamaan doon. Wala namang tinamaan. Ayun. Okay, sa ngayon, sir, ano yung mga paghigpit, sir? Magmula nang mangyari itong insidente, sir. Actually, naman to, hindi naman ito sinasabing palaging nangyayari. Kung makatutos, natin, is isolated case lang ito. It so happened that the person involved majority are minors. So, ang concern natin, mga minors kasi. Then, at the same time, yung bakit may baril. Yun ang tanong eh. Ba't may baril? Yun din part ng part na rin ng backtracking namin, saka forward tracking, kung bakit nagkaroon ng baril itong bata na to. Part ng investigation na rin yan. So, as of now, we are coordinating with the CSWDO at saka sa ibang agency na may especially sa eskwelahan din kasi allegedly naka-enroll itong POI namin, yung person of interest, naka-enroll ito. Pero hindi na pumapasok, parang ganun. So, kailangan lang namin yung exact details about his person para mai-forward namin sa CSWDO at magawan ng initial yung study, social study, para makakuha kami ng yung result ng study is gamitin namin as part ng investigation namin in filing appropriate charge kung mayroon man. Ayan. Okay. Sir, ihabol ka nga, sir, itong na-disgrasya, sir, nadaganan, sir, ng bato or ano? Ito namang insidente ito sa Sierra Island, Island Barangay ng Katbalogan. Na-report ito sa amin ng isang konsyal na after niya itawid yung biktima, after sila magkatawid, kasi island din mga more than an hour at ang biyahe nito pag may hina na bangka. Unfortunately, pagdating sa hospital, dito na arrival yung biktima natin. So, ang initial investigation nito is habang naghihintay sila ng pambot pabalik ng Katbalogan, kasi ito nurse ito yung biktima tingnan ko muna yung records ko dito. Bali sa Sierra Island dito, Barangay Kanhawan, Gutik, Katbalogan City nangyari. Yung victim natin si Mr. Kelvin Rod Agbon Castro, isang 34 years old single na nurse
na nakatalaga sa Department of Health ng Catbalogan City, sa City Health Office. Oo. Ang bali ang purpose nila kung ba't sila nandun is sila nakakandak ng vaccine. So, against measles at saka rubella, measles, rubella. Yes. O mga vaccine. Kasi ito ngayon yung programa ng City Health natin eh. Actually, sometimes pag dito sa yung mga parap lang nakakasama minsan yung tropa natin for security reasons. Kasi ito namang lugar na to, hindi naman ito talaga, peaceful naman. So, ang nangyari, habang naghihintay sila, nag-collapse daw yung waiting shed, yung part ng waiting shed, which is yung bubong. Concrete kasi. Bubong, concrete yung nag-collapse. Ngayon, yun ang part na rin ng investigation namin. Kung ilang taon na ba yun, kung bakit nag-collapse, o di kaya ang structure. Kaya nga, nagko-coordinate kami sa barangay kung sino ang contractor nun, nung time na, yun. Kasi, anong barangay, sir? Anong barangay? Barangay Kanhawan, Gutik. Sierra Island. Kasi Sierra Island. Kung hindi ako nakakamali, 6 na barangay ang nagko-compose ng Sierra 5 or 6 na barangay nagko-compose itong Sierra Island na na island na part ng Catbalogan City. Ayan. Island barangays. Ayan. Anyway, at least na klaro. Sir, thank you so much sa mga oras mo ibinigay sa Bombo Radio. Magandang umaga, sir. Thank you, ha? Yes, sir. Thank you. Sir. Okay, salamat. Thank you. Mga kabombo, ini na Police Lieutenant Colonel Norman Ala, ito yung Police Catbalogan City Police Station. I-check ko ito natin Bombo International News Correspondent mga kabombo. Ididiha may area ito na Amanpuna Pokhara, Nepal. Tama ba itak baga kalawas di ni mga kabombo? Ini nga insidente mga kabombo, ito na ini na pagbaha nga diin. May ada mga kabombo mga residente in talon mga kabombo ongoing pa dida makabombo iton rescue and retrieval operation nga nananabo nabibili nato dida makabombo 7 minutos ihabol ko makabombo ito na linya ito nato na Bombo International News Correspondent Ana Porna Pokhara, Nepal, no? Inin tubig ang mga residente nakikiukoy na lentalon makabombo kung hinot ira pwede masakan. Basta disgrasya good man makabombo, no? Pero net latest nga patay, supply hiton tubig, transportation, may mga tulay nga naharagas di dahini makabombo. Amon ito nato na pagtutokibon dida makabombo yan nga ininatak na kakaupod naton makabombo Himamaya Adhikari ito nato Bombo International News Correspondent Ana Porna Pokhara, Nepal. Ma'am, magandang tanghali dito sa Pilipinas. Welcome sa Bombo Radio Tacloban. Magandang hapon or anong oras na sa inyo, ma'am? 9:15. 9:15. Okay. Kumusta kayo, ma'am? Ano yung kalagayan nyo dyan? Well, napabalita dito sa Pilipinas itong nangyaring flood dyan sa may area ng Nepal. Kumusta sa mga balita dyan? Ilan na yung patay, ma'am? Yung bagong update ngayon is nasa 469 yung mga namatay. 469. By the way, anong mga lugar yung apektado, ma'am, nitong pagbaha? Oo. Yung pinaka malubhang area talaga na yung grabe talaga yung baha is yung sa Rasuwa, tapos yung Timore, tapos yung Pokhara. Pokhara, okay. So, sa ngayon, by the way, paano yung transportation? Kasi sabi may mga tulay na hindi madaanan, tapos yung supply ng tubig. Paano ito? Ano yung sitwasyon dyan? Yung supply ng tubig kasi, hindi talaga safe ngayon yung tubig doon, lalo na sa Rasuwa. May mga nagpapadala na ngayon na mga volunteers, yung mga tumutulong via helicopter. So may nagbibigay naman ng tubig. Pero dun sa mga apektadong lugar talaga, walang supply na malinis ng tubig kasi di ba nga dahil sa flash floods, tapos yung pagkain din, wala din silang supply doon. Okay. Ongoing pa ngayon yung retrieval operation kasi dito sa mga video na nakikita sa social media, may mga bangkay na halos wala na yung baba, wala nang paa, ganon? Oo. May mga putol din na mga katawan na nakikita. Okay. Nare-retrieve sila.
So yung rescue operation, ano ito? May mga area pa? Anong mga particular lugar yung may mga madaming nakitang or may mga missing, ma'am? Yun sa Rasuwa, sa Nuwakot, sa Dading din pala. Yun yung Pinakagrabe lang yung, pinakamalubha lang talaga yung sa Rasuwa na lugar. Kasi yun talaga yung binagsakan talaga ng mga tubig na may halong mga bato din. Okay. Ilan lahat yung missing sa ngayon, ma'am? Humigit kumulang nasa 1,500 na. 1,500. Tapos, yung namatay, ano ito? Kasama na ito? Kasi may mga turista doon missing pa ngayon, ma'am? Oo. Oo, may mga turista din ngayon na mga hinahanap, mga missing din po. Okay. So, yung kasama na din sila doon. Yung ibang mga bansa, ma'am, tumulong na rin ba? Lalo na itong Australia kasi may mga lokal sila na nandyan sa Nepal? Oo. Oo, may mga tumutulong na rin po ngayon na mga foreign countries din po. Okay. Tapos yun, may mga helicopter din Oho. na pupunta doon sa area kasi hindi talaga madaanan yung lugar, di ba? Dahil naputol na nga yung mga tulay tapos yung ibang kalsada pa hindi pa safe. I mean, hindi pa malinis yung daanan. Okay. Dito sa pagkain, ma'am, matanong ko lang, sa pagkain kasi ito, pahirapan yung pagkain dyan. May mga area pa, may ibang lugar na hindi natamaan ng pagbaha. Hindi ba nagkakaroon ng tawag nito, panic buying, gano'n? Oo. Wala pa naman ngayong panic buying pero yung lugar talaga na nasalanta ng flash floods is wala talagang access talaga. So, kaya kailangan talaga mabigyan ng tulong yung mga lugar na nabanggit ko. May mga balita na kayo, lumabas na ng mga balita dyan na may mga Pilipino na apektuhan, ma'am? Sa ngayon, wala pa. Negative pa. Okay. So, anyways, sige ma'am, baka may mensahe ka sa pamilya mo dito sa Pilipinas sa yung kalagayan dyan. Okay lang kayo, ma'am? Go ahead. Sa ngayon kasi yung lugar namin nasa 230 kilometers yung layo kaya hindi kami masyadong apektado. Pero syempre kinakabahan din kami kasi syempre dito lang din yun sa Nepal na lugar kaya medyo nagwo-worry din kami. Kaya sa mga pamilya ko Okay. Naputol na. itong video. Pero may communication naman kami sa kanila pero hopefully pero yun i-ano niyo po pag makita nila itong video na to, okay naman kami dito. May pagkain, may tubig. Yung mga lugar lang na naapektuhan yung wala talaga, supply. Sige. Ma'am, thank you so much sa oras bagay sa Bombo Radio. Ingat kayo, ma'am. Salamat sa oras. Salamat. Okay, thank you. Makabambatan mo international news correspondent ikang Ana por Pokhara, Nepal. Makabambatan na kaupod. Yan ang atak na ituraton inin taramdan mong buharay sa udto. Himam Maya Adikari. Anyway, standby kami ituraton second half. Ituraton taramdan mong buharay sa udto. Magkaroon sa kita, magkaroon yan alauna, tutulas 2, ito na ligas. Standby ituraton Bombo Network News. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Ito ang mga sponsors products na pwede ninyong ilakip sa inyong mga entries sa Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Holiday Corned Beef at Holiday Beef Loaf. 2 paper label ng corned beef in any size o 2 paper label of beef loaf in any size. Efficacent Oil, 1 cup o label in any size. Orocan, 1 product sticker o coupon na may Bombo promo titles. Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. 9 million pesos worth of prizes nationwide. Per DOH FDA CFRR permit number 0499, series of 2026. Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. General Merchandise San Jose, Tacloban City. Emerald Grocery Store San Jose, Tacloban City. Daily Grace Mini Mart San Jose, Tacloban City. Winsil Mini Mart Marisbaras, Tacloban City. Top Commercial Gomez Street, Tacloban City. Sam's Trading Salazar, Tacloban City. Media Excellence. 60 sa loob ng Philippine Area of Responsibility na sa medium chance
na maging bagyo sa loob ng 24 oras. Ang National Capital Region naman at iba pang rehiyon sa Luzon na haharap muli sa banta ng pagbaha ngayong araw. Ang Department of Foreign Affairs minomonitor naman ang Nepal floods, isang Pilipino kabilang sa mga patuloy na pinaghahanap. Ang House Prosecution Panel hindi raw takot na paharapin si Colonel Chica sa impeachment trial. Si Senator Loren Legarda naman hindi patiyak kung kailan makakabalik sa kanyang trabaho sa Senado. Ang senador hindi rin umano kinukuha ang kanyang sahod. Abangan sa ating provincial report mamaya, 2 individual nasawi sa isang sunog dyan sa May Sharif Agwak sa bahagi ng Mindanao. Mga din mamaya sa ating international news, mahigit 17,000 kabataan sa Nepal nangangailangan ng agarang tulong. Mga nasawi naman sa nangyaring Nepal flash flood, umakyat na sa 390 ang bilang. At sa sports news, mga kabombo, si Alex Ayala nabigo sa US Open Exhibition kontra kay Iva Jovic, habang si Jonathan Kuminga naman pumirma ng kanyang kontrasa sa Timberwolves. At live nationwide via satellite, narito ang detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Sa ating weather update mga kabombo, meron pong medium chance na tuluyang maging ganap na bagyo ang isang low pressure area sa loob ng 24 oras matapos itong mabuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Sa kasalukuyan, nakakaapekto ang naturang sama ng panahon sa silangang baybayin ng Pilipinas habang papalapit sa kalupaan ng bansa. Uli po itong namataan sa layong 655 kilometers. Yan po'y sa hilagang silangan ng Itbayat dyan sa probinsya ng Batanes. Patuloy namang binabantayan ang naturang sama ng panahon habang kumikilos sa silangang baybayin ng Pilipinas. Samantala, nahaharap muli sa banta ng malawakang pagbaha ang National Capital Region at iba pang rehiyon sa Luzon dahil pa rin po yan sa pagulang dala ng hanging habagat at sa epekto ng low pressure area. Ito ay batay sa updated flood advisory na nilabas ng State Weather Bureau ngayong araw, Agosto 28. Kabilang po rito ang mga sumusunod na lugar: ang National Capital Region na kinabilangan po ng buong Metro Manila, ang Cordillera Administrative Region, nahaharap po dito ang mga probinsya ng Abra, Ifugao, Benguet, Kalinga, Mountain Province at Apayao. Sa Region 1 naman o Ilocos Region, naharap po dito ang probinsya ng Pangasinan, Ilocos Sur, La Union at Ilocos Norte. Sa Region 3 o Central Luzon, nasa ilalim po ng flood warning ang probinsya ng Bataan, Zambales at Bulacan. Sa Calabarzon o Region 4A, kabilang po dito ang Laguna, Cavite, Rizal, Batangas at ang Quezon Province. Maging ang Region 4B o Mimaropa Region, harap po sa matinding pagbaha ang mga probinsya ng Palawan, Romblon, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro at ang Marinduque. Posible raw na magtagal na ilang oras ang mga naturang pagulan na maaari pong magdulot ng mga serye ng pagbaha at malawakang pagguho ng lupa. Sa iba pang usapin mga kabombo, mahigpit na minomonitor ng Department of Foreign Affairs sa malawakang flash flood sa northern Nepal matapos may ulat na isang Pilipinong biyahero ang kabilang sa mga nawawala. Ayon sa ahensya, patuloy na nakikipag-ugnayan ang Philippine Embassy sa New Delhi at Philippine Honorary Consulate General sa Kathmandu sa mga otoridad doon ng Nepal upang beripikahin ang ulat at matukoy kung may iba pang Pilipinong naapektuhan ng kalamidad. Nauna nang iniulat ng Nepal Tourism Board na may isang Filipino traveler na kabilang sa mga nawawala matapos rumagasa ang flash flood malapit sa Nepal at China border. Libu-libong katao naman ang naapektuhan ng malawakang pagbaha, pagguho ng lupa at pagragasa ng putik at mga debris. Tinatayang nasa 128 na mga Pinoy ang naninirahan sa Nepal. Hinikayat naman ng Department of Foreign Affairs sa mga Pilipinong nangangailangan ng tulong na makipag-ugnayan sa Philippine Embassy sa New Delhi o sa Philippine Honorary Consulate General sa Kathmandu habang nagpapatuloy ang search and rescue operations. Sa ibang mga balita ho tayo, kinwestiyon ni Senator Jaime Marcos ang pamahalaan sa pagkakaroon ng tinatayang 12 acting o officer in charge na kalihim sa gabinete, lalo na ngayong panahon ng pagtalakay ng pambansang budget. Sa kanyang payag, sinabi ni Marcos na kabilang sa mga nasa acting capacity si Budget Acting Secretary De Leon, gayon din ang mga namumuno sa ilang mga mahahalagang ahensya ng pamahalaan. Ayon sa Presidential Sister, limitado ang maaring gawin ng mga acting secretary dahil nakatuon lamang ang kanilang mandato sa pang-araw-araw na operasyon at pagpapatupad ng mga umiiral na kautusan. Dahil dito kinwestiyon niya kung paano makapagtitiyak ng mabilis at makabagong pagtugon ng Administrasyong Marcos sa mga krisis kung limitado mano ang kapangyarihan ng malaking bahagi o mga miyembro ng gabinete. Kabilang ho rito ang mga sumusunod na sa ilalim po ng acting capacity. Si Executive Secretary Ralph Recto, si Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon,
Transportation Secretary Giovanni Lopez, si Justice Secretary Frederick Vida, si Finance Secretary Frederick Go, si Budget Secretary Kim Robert De Leon, Environment and Natural Resources Secretary Kuna, si Secretary Mercado ng Department of Health, si Secretary Dave Gomez ng Presidential Communications Office at si Labor and Employment Secretary Francis Tolentino. Iginiit ng Presidential Sister na mahalagang pagkakaroon ng permanenteng mga kalihim na may sapat na kapangyarihan upang makapagpatupad ng mga kinakailangang reforma at ang tinatawag na emergency measure. Nagbabala rin siya na maaring maapektuhan ang kakayahan ng mga ahensya ng pamahalaan na gumawa ng mga makabago at agarang hakbang kung mananatiling limitado ang mandato o kapasidad ng mga namumuno sa mga ito. Sa bagay ito, kuha pa tayo ng mga report tinutukan ng ating news team. Si Senator Loren Legarda naman hindi pa tiyak kung kailan makakabalik sa kanyang trabaho sa Senado ng Pilipinas. May report si Bombo Angel Aganan. Bombo Genesis, Bombo Jai, hindi pa umano tiyak kung kailan makakabalik sa kanyang trabaho si Senator Loren Legarda sa Senado matapos na mag-file muli ang senadora ng kanyang medical leave ayon kay Senate President Sherwin Gatchalian. Pagbabahagi ni Gatchalian, bago pa man umano mag-file ng kanyang leave si Legarda, bilang malapit na kaibigan at katrabaho, sinabi nito sa kanya noon na may seryoso umanitong karamdaman na kailangan tutukan. Sa kabila nito, nilinaw naman ng Senate President na hindi na raw tumatanggap ng sahod ang senadora simula nang lumiban ito sa kanyang trabaho. Gayun din aniya mga kapwa senador na nakakulong sa kasalukuyan, maging aniya ang mga nagtatago. Inatasan na rin umano niya ang accounting department na suspindihin ang pagbibigay ng sahod kay Legarda. Pinaliwanag naman ni Gatchalian na ang mga sweldong hindi kinukuha ng mga senador ay napupunta sa savings ng Senado na maaaring paggamitan aniya para sa iba pang pangangailangan ng institusyon. Ito't pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Senate President Sherwin Gatchalian. Alam ko yung kanyang sakit. Even prior to this, we're personal friends as well, no? So nasabi niya 'yon na meron siyang sakit na seryoso. Nung nag-leave, file siya ng medical leave, hindi niya na tinanggap yung sweldo niya. So we've instructed the accounting department and payroll department na i-suspend yung pagbibigay ng kanyang sweldo. Wala akong alam, no? So but I be sure yung mga ganitong sakit kailangan din seryosohin talaga. Matatandaan na umalis si Legarda ng bansa noong Agosto 2 kasama ang kanyang anak na si Representative Leandro Libiste matapos naman ang pag-anunsyo ng Office of the Ombudsman na nasa under preliminary investigation ng mag-ina para sa kasong graft at plunder kaugnay ng di umano'y ghost solar projects na nagkakahalaga ng halos 10 bilyong piso. Marin namang itinanggi ni Legarda ang mga akusasyon na ani ay puro kasinunghalingan at walang basihan. Binigyan din ng senadora na ang kanyang medical leave ay sumusunod sa Senate rules. Samantala, Bombo Genesis, kaugnay pa rin sa mga senador na kasalukuyang hindi nakakapasok ng Senado at nakakadalo ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, sinabi naman ni Senate President Gatchalian na nasa korte pa rin ang desisyon kung papayagan nito ang mga senador na ngayon ay kasalukuyang nasa piitan at hindi nakakadalo sa impeachment trial ng Vice Presidente. Ito kay kasunod ng pagpayag ng korte kay Senator Jinggoy Estrada na makapunta sa hospital upang mapatingnan ang kanyang tuhod sa espesyalista, bagay na ipinagpasalamat naman ng Senate President sa korte. Sa muli, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Senate President Sherwin Gatchalian. Nasa court yan no? Even in the past, once a senator judge or whoever, a senator judge, an individual is under the jurisdiction of the court. Ang court lang ang may decision kung siya ay palalabasin, papapuntahin sa doktor, or even mag-attend ng hearings, or even magtrabaho. Ang kanyang tuhod, siyempre, kailangan magpakita ng espesyalista at hindi pwedeng ibaliwala yung ganyan, no? Dahil baka lumala. So, minomonitor ko yung situation niya, and mukha naman ang court is also very responsive, so inallow siya mag-furlough para pumunta sa doktor. Sa kasalukuyan, Bombo Genesis ay may 20 senador lamang ang aktibong nakakadalo sa sesyon ng Senado at sa nagpapatuloy na impeachment trial ni Vice President Duterte.
Mula rito sa Senado ng Pilipinas, ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 12 minuto makalipas ang 12 ng katanghalian. Iginit din ni Senator Loren Legarda na dapat maglatag ang Kongreso ng malinaw na batas at mga pulisya para mapakinabangan ng mga Pilipino ang marine resources sa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Ayon kay Legarda, mahalagang maipakita ng Pilipinas ang seryosong paggamit sa sovereign rights sa West Philippine Sea sa pamamagitan niyan ng legal, mapayapa at produktibong aktibidad na pang-ekonomiya. Dagdag pa ng senador, naghain siya ng panukalang Blue Economy Act na layong maglatag ng malinaw na balangkas para yan sa pamumuhunan at pagpapaunlad ng yamang dagat sa Pilipinas. Kaugnay ito'y sinabi naman ni Senator Erwin Tulfo na dapat palakasin ng mga batas para matiyak ang pagiging bukas sa transparency, pangangalaga sa kalikasan, patas na paghahati ng kita at proteksyon laban sa ilegal na pananamantala sa marine resources ng Pilipinas. Iginit din ni Senator Tulfo na dapat makinabang ang mga Pilipino sa yamang dagat ng Pilipinas at hinikayat ang China na umalis sa Philippine Exclusive Economic Zone upang mapakinabangan ito ng mga Pilipinong mangingisda. Habang binigyang diin naman ni Senator Legarda ang pagpapalakas at modernisasyon ng Philippine Coast Guard bilang mahalagang hakbang sa pagprotekta sa mga mangingisda at iba pang yamang dagat ng bansa. Samantala, muling inihain ni Senator Riza Ontiveros ang panukalang ideklara ang July 12 bilang National West Philippine Sea Victory Day bilang pagunitian sa 2016 Arbitral Award pabor sa Pilipinas. Sa kasalukuyan, meron pong 3 panukalang batas sa Kongreso kaugnayan sa pagpapalakas ng soberanya ng Pilipinas dyan sa may West Philippine Sea. Kabilang po rito ang Blue Economy Act, ang panukalang Center for West Philippine Sea Studies at panukalang National West Philippine Sea Day Victory. Sa iba pang balita, iminungkahi naman ni Senator Pan Filipping Lacson na bawasan o tuluyang alisin ang pondo ng mga government-owned and controlled corporations na patuloy na hindi mahusay ang performance at walang naibabalik na kita o sapat na serbisyo sa gobyerno. Sa briefing ng Development Budget Coordinating Committee sa panukalang 7.2 trillion pesos na 2027 national budget, kunestyon ang senador kung bakit patuloy na sinasubsidize ng pamahalaan itong mga government-owned controlled corporation na taon-taon ay tumatanggap ng pondo ngunit halos walang naiaambag na kita o serbisyo. Ayon kay Finance Secretary Frederick Go, nasa 21 government-owned and controlled corporations ang isinaalang-alang para sa pagsasara, winding down o pagsasama sa ibang government-owned and controlled corporations bagamat mabagal at matagal umano ang proseso. Sinabi naman ng Department of Budget and Management na pinag-aaralan ng separation incentives para sa mga empleyadong maaapektuhan. Question din ni Senator Lacson ang 180 million pesos na lump sum allocation bawat rehiyon para sa evacuation center sa 2027 budget dahil wala umanong partikular na detalye. Binanggit niyang mas mura ang ilang evacuation center na itinayo ng private sector kaya dapat umanong suriin kung makatwiran ang tinatayang 75 million pesos na gastos kada evacuation center ng Office of Civil Defense. Sa mga karagdagan pang usapin, kunestyon pa rin ni Senator Pan Filipping Lacson ang mahigit 3 billion pesos na lump sum allocation para naman yan sa infrastructure project sa panukalang 7.2 trillion pesos na national budget para sa taong 2027. Kabilang dito ang 180 million pesos para sa bawat isa sa mga 17 rehiyon para sa mga evacuation center. Ayon kay Lacson, walang nakasaad na partikular na detalye sa mga proyekto kahit sinabi ng Department of Budget and Management na execution ready ang 2027 National Expenditure Program. Question din niya ang kaparehong 100 million pesos na lump sum allocation bawat rehiyon sa year 2026 budget ng Department of Public Works and Highways. Ipinaliwanag ni Budget Secretary Kim Robert De Leon na kailangan pang isumite ang mga ahensya ng final details bago maipatupad ang mga alokasyon habang inaayos pa ng Office of Civil Defense ang listahan ng mga proyekto. Giit ni Senator Lacson, dapat ay naisumite na ang mga detalye noong mismong paghahanda ng budget. 16 na minuto makalipas ang 12 ng tanghali. Update po tayo dyan sa may House of Representatives, mga kabombo. Ang prosecution panel hindi raw takot na harapin si Colonel La Chica sa impeachment trial. Ayon yan sa tagapagsalita ng panel na si
former Representative Ace Barbers. Yan at iba pang mga balita sa pag-uulat live ni Bombo Annalyn Soberano. Bombo Genesis, hindi takot ang prosecution na harapin at questionin si Army Colonel Raymond Dante Lachica, ang dating hepe ng security ni Vice President Sara Duterte, kung ipapatawag ito bilang hostile witness sa impeachment trial. Sinabi ni House Prosecution Panel Advisor at spokesperson, dating Representative Ace Barbers, na pinag-aaralan pa ng prosecution ang makakadagdag na sa kanilang ebidensya ang testimonya ni Lachica. Anya, hindi dapat ibatay sa pangamba ang pagpapatawag sa kanya, kundi sa magiging halaga ng kanyang testimonya sa kaso. Mayroon na umanong testimonya ang prosecution mula kina dating Special Disbursing Officer na si Gina Acosta at itong si Edward Fajarda at itong si OVP Assistant Secretary Limuel Ortonio tungkol sa irregularidad sa paggamit at pag-liquidate ng hit 612.5 million confidential funds. Nauna nang sinabi ni Acosta na 500 million ang confidential funds ay ipinasa kay Lachica sa 4 na tranche na tig 125 million, batay na rin sa utos ni Vice President Sara Duterte. Giit ni Barbers, kung magiging testigo ng depensa si Lachica, handa ang prosecution na i-cross-examine siya at suriin ang kanyang mga pahayag batay sa ebidensyang ilalatag. Pakinggan natin si impeachment trial spokesperson Robert Ace Barbers. Judge Risa Ontiveros dito dahil ang dokumento ay hindi naman nagsisinungaling. Pinapakita sa mga dokumentong inilatag ng prosecution panel na sa lahat ng proseso o lahat ng steps, no, mula sa umpisa, ni-request ang pondo, may pirma ang ating pangalawang Pangulo. Noong nag-submit ng fiscal and financial plan, may pirma ang ating pangalawang Pangulo. Noong in-implement yung ating in-implement nila yung confidential and intelligence activities na sinasabi na merong direct supervision ang ating pangalawang Pangulo at meron siyang pirma dito. Hanggang dun sa dulo na kung saan yung liquidation na sinubmit nila sa Commission on Audit meron ding pirma ang ating Pangulo na nagpapatunay na ito ay alam niya at ito ay meron siyang direct supervision dito. Mananagot din ang sinumang miyembro ng prosecution na lalabag sa sub judice rule ng Senate Impeachment Court. Ayon kay Barbers, dapat magsilbing paalala sa lahat ng sangkot sa impeachment trial ang ruling ng presiding officer na si Senator Chis Escudero kaugnay sa Rule 18. Giit ni Barbers, kung may lalabag, hindi ito dapat iugnay sa buong prosecution panel. Bilang spokesperson, sinabi ni Barbers, tungkulin niyang ipaliwanag sa publiko ang mga nangyayari sa impeachment trial sa paraang madaling maintindihan nang hindi lumalabag sa mga patakaran ng korte. Ayon pa kay Barbers, nasa kamay na rin ng presiding officer ang pag-aksyon sa mga senator judge na posibleng lumampas sa kanilang tungkulin o magmukhang kumakampi sa prosecution o sa defense. Samantala sa ibang balita, hinimo kayo ni Abra Representative J.V. Vernos ang mga local government units na bumili ng sobrang ani ng mga magsasaka upang maiwasan ang pagsasayang ng mga gulay dahil sa oversupply at kakulangan ng buyers. Ayon sa mambabatas, maaaring ipamahagi ang mga biniling ani sa mga pamilyang nangangailangan, lalo na sa tuwing may kalamidad. Sinusuportahin din niya ang mungkahing gamitin ang sobrang gulay sa school feeding program ng Department of Education. Kasabay nito, nananawagan si Bernos na kasuhan din at panagutin ang mga kumpanyang nagbebenta ng mababang kalidad o iligal na abono. Giit niya, dapat yaking ligtas, dekalidad at pasado sa regulasyon ang mga produktong ginagamit ng mga magsasaka upang maiwasan ang pinsala at pagkalugi. Mula dito sa House of Representatives, Bombo Annalyn Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang balita, itinanggi ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano ang mga aligasyon ng korupsyon sa mga infrastructure projects sa Laguna Lake sa Taguig City at sinabing maaaring bunga lamang ito ng maling impormasyon. Ayon kay Cayetano, masakit para sa kanya at sa kanyang asawa na si Taguig Mayor Lani Cayetano ang paulit-ulit na umano'y fake news na ibinabato sa kanilang pamilya sa lungsod.
Pinabulaanan din niya ang aligasyong may pagkamkam ng lupa at iginiit na sinikap ng lokal na pamahalaan na mapanatiling pampubliko ang mga lupang nasa paligid ng road dike. Giit ng senador, walang aligasyon ng ghost projects at sinabi niyang hiniling na niya sa Department of Public Works and Highways na isa-isahin ang mga proyekto. Samantala sinabi ni Senator Alan na may ilang proyekto mayroong problema na-report na umano ito sa Department of Public Works and Highways at ginagawa na ang kaukulang hakbang. Question din niya ang pananahimik ng liderato ng ahensya dahil ang ahensya ang responsable sa mga road dike projects. Nanindigan si Senator Alan Cayetano na handa siyang harapin ang anumang investigasyon at hinikayat ang mga kritiko na personal na puntahan at tingnan ang mga proyekto. Samantala patuloy naman ang fact-finding investigation ng Office of the Ombudsman sa umano'y illegal reclamation projects sa bahagi ng Laguna Lake doon sa May Taguig. Sa iba pang mga updates mga kabombo, sinimulan na po ng Pilipinas at ng United Kingdom ang formal na negosasyon o pag-uusap para yan sa panukalang status of Visiting Forces Agreement. Layon po nitong palakasin ng defense cooperation at interoperability ng militar ng dalawa o itong sandatahang lakas ng dalawang bansa. Ayon sa Department of National Defense, isinagawa nitong araw ng Huwebes ang unang round ng negosasyon sa pagitan ng dalawang bansa at pinangunahan ni Defense Undersecretary Salvador Melchor Mison Jr. ang delegasyon ng Pilipinas habang pinamunuan naman ni Ministry of Defense Indo-Pacific Head Army Senior ang panig ng United Kingdom. Nakatuon ang talakayan sa pagpapalakas ng Strategic Defense Initiatives at koordinasyon ng Pilipinas at ng British Armed Forces. Ayon kay Mison, mahalaga ang suporta ng United Kingdom sa pagpapanatili ng rules-based international order at kalayaan sa ilalim ng 1982 United Nations Convention on the Law of the Seas. Ang Visiting Forces Agreement ay nagbibigay ng legal na balangkas para yan sa pansamantalang pagpasok at aktibidad ng mga dayuhang tropa sa Pilipinas, kabilang sa ang jurisdiction, entry and exit procedures, logistics at military cooperation. May ganitong kasunduan na ang Pilipinas sa United States, Australia, Japan, New Zealand, Canada at maging ang France. Habang patuloy naman ang pinalalawak ng bansa ang defense partnership nito sa gitna ng lumalaking security concerns sa Indo-Pacific at dyan sa may West Philippine Sea. Samantala, kuha rin tayo maya-maya mga kabombo Star Nation ng ibang balita na tinutukan ng ating news team dahil nasa 63 million pesos itinapyas dito sa budget ng Dasmariñas Cavite Special Polls at target ang 60 to 65% na voter turnout ayon yan sa Commission on Elections. Balikan natin ang linya maya-maya ni Bombo Isa Cotoner at sa iba pang balita, Bombo Jen. Meron na tayong 24 minutes makalipas mga kabombo hanggang alas 12 ng katanghalian. Nagpaalala si Senate President Sherwin Gatchalian sa Department of Budget and Management na dapat maging maingat at responsable ang pamahalaan sa paglalaan at maging sa paggamit ng confidential at intelligence funds sa panukalang 2027 national budget. Sa briefing ng Development Budget Coordination Committee, sinabi ng Budget and Management Department na sinala nila ang mga kahilingan ng mga ahensya para sa confidential at intelligence funds. Nasa 4.4 billion pesos ang proposed confidential funds at 6.4 billion pesos naman ang para sa intelligence funds sa ilalim yan ng 2027 proposed budget. Git ni Senate President Gatchalian, dapat lamang na ibigay ang confidential funds sa mga enforcement agencies o ito yung mga ahensya na may lehitimong surveillance activities. Ayon naman sa Budget and Management Department, tinitignan nila ang mandato ng bawat ahensya ng pamahalaan at kung maaari namang punduhan sa regular budget ang isang aktibidad, hindi na ito isasama pa sa confidential funds. Tinalakay rin ang local government support funds na nasa humigit kumulang 58 billion pesos sa ilalim yan ng proposed 2027 national budget. Sinabi ng Budget and Management Department na ginamit nito para yan sa pagsuporta doon sa tinatawag na priority projects ng mga lokal na pamahalaan at maaring masubaybayan ang mga proyekto sa kanilang centralized monitoring platform. Balik ko tayo mga kaumbo sa usapin dyan sa may Commission on Elections. Ito ho'y kaugnay pa rin doon sa nalalapit na halalan dyan sa may bahagi po ng Cavite para hupunan yung naunang binakanteng posisyon ni dating Representative Barsaga. Bombo Isa? Yes, Bombo Genesis. Tinapyas nga ng Commission on Elections ang nasa 63 million sa budget para sa special
elections sa Dasmariñas City, Cavite. Mula sa 191 million, nasa 128 million na lamang ang inilaan ng poll body para sa halalan. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, isinagawa ang pagtitipid sa pamamagitan ng pagbabawas sa gastusin para sa supplies, pagkain at mobilization ng personnel. Pero tiniyak ni Garcia na hindi ginalaw ang dagdag na 2,000 allowance na mga gurong magsisilbi sa halalan, kabilang ang DESO personnel at support staff. May election materials din ni-recycle, habang ang mga indelible ink ay kinuha na lamang mula sa mga kalapit na bayan at lalawigan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Siyempre po yung kulang ng budget, nag-reduce po kami ng mga ilang items. Hindi po namin kinumpromiso yung tatanggapin ng mga guro. Kung ano yung pinangako natin na tatanggapin, yung pa rin po ang tatanggapin nila na may dagdag na 2,000 piso. Across the board po yan, kasama ang mga DESO, kasama ang support staff. Yung po sa mga ibang items katulad ng mga gamit, halimbawa, nag-recycle na lang po kami. Katulad ng mga indelible ink, nagpakuha kami ng mga indelible ink sa mga kalapit na mga bayan at kalapit na mga probinsya sa buong rehiyon. Yung po mga ibang papel na kinakailangan imprenta, nag-improvise na lang din po kami para lang po mas makatipid tayo. Kasi nga po sa kakulangan ng budget po natin. Yung dapat ay halimbawa kahit sa mga pagkain, medyo nagtipid na lang din po kami. Kahit yung pag-mobilize sa mga tauhan natin, ay tinipid na lang din po namin. Samantala, sinabi naman ni Garcia na handa na ang lahat ng kagamitan at balota para sa halalan na mangyayari yan bukas, Agosto 29. Target ng COMELEC na maiproklama rin sa August 30 ang bagong congressman ng Dasmariñas City kung magiging maayos ang bilangan. Wala rin umanong naitatalang election-related incidents sa lungsod at nanatiling tahimik ang sitwasyon. Inaasahan ng poll body ang 60% hanggang 65% na voter turnout. Kaya nanawagan si Garcia sa mga botante na lumabas at bumoto upang mapunan ang kinatawan ng Dasmariñas sa House of Representatives. Kaugnay niyan, ang tinig ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Araw lamang ay na-distribute nadala na deploy na yung lahat-lahat ng kagamitan, balota na gagamitin. In fact, inabot sila hanggang kahapon sa pag-inventaryo ng lahat ng tinanggap nila ng mga gamit dyan sa Dasmariñas, Cavite sa Treasurer's Office. Handa po kami dyan sa pagsasagawa ng halalan. In fact, ang inyong lingkod, kasama yung iba nating mga kasamahan sa komisyon, ay pupunta, isusupervise namin ang ating halalan hanggang sa makapagproklama kami, hopefully, kinabukasan ng araw ng linggo ng August 30 ay may proclamation na po tayong gagawin sa kung sino ang halal ng bilang kongresista na nag-iisang distrito ng Dasmariñas Cavite. Bombo isa? Yes, Bombo Genesis. Ilan yung kakandidato dyan sa may DASMA para sa special elections? May 5 kakandidato dito nga sa may Dasmariñas Cavite. Pero isa na dyan yung nanay mismo ni Kiko Barzaga, which is yung natanggal nga dyan sa may House of Representatives. So, yun yung ating babantayan din bukas. Isa yan sa ating mga titignan kung magkakasabay ba yung sa pamilya ni Barzaga na buboto bukas at kung buboto ba mismo yung napatalsik nga dyan sa may House of Representatives. Isa rin, Bombo Genesis, nga na naging controversial dito sa Dasmariñas special elections ay dahil nga may yung isang kandidato dito ay isa doon sa most wanted sa Calabarzon. So yun yung mga napag-usap-usapan bago ito mangyaring halalan. Pero as per the COMELEC nga, hindi ito tinanggal ng COMELEC o hindi kinancel yung kanyang certificate of candidacy kasi wala namang nag-file against nga dito sa isang kandidato dito na itinuturing nga dati noong umano'y most wanted dito sa may bahagi ng Calabarzon. So may 5 maglalaban-laban para dito sa kinatawan nga ng Dasmariñas City, Cavite, Bombo Genesis. Lately, nagkaroon din ng special elections dyan sa may bahagi ng Antipolo, sa may Rizal Province, and inabot ng ilang oras lamang ito bago nagkapagproklama ng Commission on Elections. Ganitong senaryo din ba nakikita ng COMELEC ngayon dyan? Sabi ni Chairman kanina, possibly by Sunday, meron ng announcement of winner?
Yes, Bombo Genesis, kasi nga inaasahan din o target din nilang may proklama na kinabukasan din kung sino yung mananalo. Pero kasi kung titignan din natin, Bombo Genesis, compared sa Antipolo na nagkaroon ng special elections, di hamak na mas marami itong populasyon ng Dasmariñas City, Cavite. Kaya nga ang ginawa rin ng COMELEC para mas mapabilis yung pagbibilangan ay parang nagkaroon sila ng sub-canvassing na tinatawag bago talaga ipadala doon sa canvassing area na nakalagay naman doon sa City Hall ng Dasmariñas City. So ganun yung ginawa nila para mas mapabilis nga din yung pagbibilang kasi nga manual ito, Bombo Genesis, hindi naman ito yung may makina na magbibilang para doon sa mga boto. So ganun ang ginawa ng COMELEC para mapabilis at target nga nila na kinabukasan ng August 30 o kahit nga madaling araw kasi kung matatandaan sa Antipolo special elections, madaling araw ay may nanalo na. At yun ang kanilang target para nga dito bukas sa Cavite special elections. At saka ito rin, Bombo Genesis, no, nabanggit din kanina ni Chairman na binabantayan din nila sa ngayon yung panahon kasi nga, Bombo Genesis, kung mapapansin talagang tag-ulan. So wala pa naman silang nakikitang dahilan para hindi nga ituloy itong special elections. Kaya naman nakikipag-ugnayan na rin sila sa mga State Weather Bureau kung paano yung magiging panahon, lalo na kinabukasan para sa Cavite special elections, Bombo Genesis. By the way, sa mga listeners and viewers natin dyan sa may Dasma, declared po as a non-working holiday bukas. Idineklara po ito dati ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. August 29. Maraming salamat, Bombo Isa. Ingat ka dyan. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa iba pang usapin, mga kabombo at Star Nation, sinuportahan naman ni former Senate President Franklin Drilon ang mahigpit na pagpapatupad ni Presiding Officer Francis Chis Escudero ng sub-judice rule sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Drilon, mahalaga ang naturang restriction upang mapanatili ang integridad at kredibilidad ng paglilitis lalo't isang public trial ang impeachment case. Sa ilalim ng Rule 18 ng Impeachment Court, ipinagbabawal sa mga senator, judge, prosecutor, maging ang defense lawyer at iba pang counsel na talakayin sa publiko ang merits ng nakabibing kaso o gumawa ng mga pahayag na maaaring mauwi sa trial by publicity. Sinabi ni Drilon na bagamat hindi ordinaryong court litigation ng impeachment, kinakailangang mapanatiling maayos at kapanipaniwala ang proseso dahil nakatutok dito ang publiko. Giit niya, dapat manatiling nakasentro ang paglilitis sa mga ebidensyang formal na inihaharap sa impeachment court at hindi sa magkakaibang naratibong inilalabas sa media, interviews at public statements. Layunin na mahigpit na pagpapatupad nitong sub-judice rule na maiwasang maimpluwensyahan ang pananaw ng publiko o ng mga sangkot sa kaso ng mga pahayag na ginawa sa labas ng impeachment court. Meron na lamang ko tayong 25 minutes bago po sumapit ang alauna po ng hapon. Update po tayo mamaya, mga kaumbo. Makakausap po natin ang isa po sa ating kababayan, ang ating international news correspondent dyan sa may bahagi po ng Kathmandu Valley sa may Nepal, si Miss Divina Zabala. Kaugnay pa rin po ito dun sa nangyaring debris flow lately dyan sa naturang bansa. Pero bago ho yan, update po muna tayo mula dyan sa may Department of Justice. Hanindigan po ang ahensya na natili ang pagiging inosente ni Marikina Representative Marcy Chodoro sa kabila po ng kanyang kinakaharap na kaso. May update po dyan si Bombo Gran Hilario. Binigyan din ng Department of Justice na nananatiling inosente pa rin si Marikina 1st District Representative Marcy Chodoro sa kabila ng mga kasong kanyang kinakaharap. Ito mismo nilinaw ni Justice Undersecretary Attorney Ian Norman Dato kung saan iginit niya nga mayroong tinatawag na presumption of innocence para sa mababatas kasabay sa paggulong ng proseso ng hukuman. Tapos na raw ang parte ng prosekusyon sa kaso laban kay Representative Chodoro kung kaya't ngayon ay nasa mga kamay na ng korte ang susunod na hakbang at proseso. Naharap si Marikina 1st District Representative Marcy Chodoro sa 5 kasong kriminal kung saan 4 na bilang dito ay sexual assault at 1 bilang naman ng kasong acts of lasciviousness. These cases have already been filed with the appropriate court of Marikina City, but we just want to stress that he's still entitled to the presumption of innocence.
And it just means that the prosecutorial action, the prosecutorial evaluation has been done, and it is now up to the court to proceed as a matter of course based on the rules of court. Iginit naman ng legal counsel na akusado na si Attorney Alma Malyonga na wala umanong sapat na basehan ang mga reklamong isinampa kontra sa mambabatas. Kinwestiyon din nila ang mga pangyayari sa paglabas ng resolusyon ng kaguraan sa kasong kinakarap na ngayon ng akusado, kung kaya't binatikos at nagpahayag ng pagkadismaya ang ilang mga taga-suporta nito sa Marikina kaugnay sa mga paratang na ibinabato sa mambabatas. Samantala, sa nagrap na pulong balita ng kaguraan, inihayag ni Justice Undersecretary Dato na bukas ang ahensya sa pagtanggap ng mga reklamong may kaugnayan sa kaso ng bullying. Alinsunod sa umiiral ng Department Order at matapos ang ilang insidente ng pamamaril, maaari na ngayon dumulog at magsumbong ang mga magulang at biktima sa tanggapan ng kaguraan. Bagamat kinikilala ang Department of Education bilang pangunahing ahensya tumutugon sa mga ganitong isyu o kaso, ang Department of Justice anya ay handa rin naman tumulong sa pagresolba ng mga bullying cases sa bansang Pilipinas. The victims and parents obviously have other recourse, principally with the Department of Education, which has the primary responsibility to tackle, manage, and resolve these incidents. But in addition, and to lay an additional framework to help curb apparently increasing incidents of anti-bullying, then the facilities of the entire Department of Justice are laid before parents or the victims or apparent victims of anti-bullying to ventilate or resolve their complaints. Itinalaga ng Department of Justice para tumanggap ng reklamo ang mga action centers ito sa 9 na rehiyon at 249 na opisina naman ng National Prosecution Service nakakalat sa buong bansa. Subalit aminado ang opisyal na sa kasalukuyan ay wala pa silang hawak na datos kung ilan na ang natanggap ng kaguraan na mga reklamo. The Department of Justice Action Center, which has presence in 9 regions, and of course the built-in mechanism of the National Prosecution Offices, which have 249 offices all over the country. So let me get back to you on that if you already have data before or have any complaint filed before the DOJ Action Center and our National Prosecution's offices across the country. Ito po si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 21 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon, mga kabombo. Tulad ng ating nababanggit kanina, makakausap po natin ang ating correspondent dyan sa may bahagi po ng Nepal, si Miss Divina Zabala. Kaugnay pa rin po ito dun sa nakababahala na debris flow lately dyan sa may bahagi ng Nepal. Thank you so much for joining us sa Bombo Radio Philippines. Magandang araw sa inyo dyan sa may part ng Nepal. Bombo Divina Zabala, si Bombo Genesis at Bombo Jai ito. Welcome sa Bombo Radio Philippines sa Bombo Network News. Yes po, magandang araw po. Magandang araw po, sir. So much for joining us, si Bombo Genesis at Bombo Jai po ito. Kamusta ho kayo dyan? Kamusta po ang kalagayan ho ninyo after ho nitong nakababahala na debris flow o landslide na naganap po dyan sa inyo? Po. Opo. Flash flood po. Yes po, dito po kasi sir sa area ng Kathmandu, hindi naman po kami totally affected po dito sa area namin. Yung pinaka-affected area po is in the north side po ng Kathmandu, which is the Nuwakot and the Rasuwa po. Yun po yung katabi ng Tibet kung saan dumaan po yung pinaka-landslide po or yung flash flood. Pero kayo pong mga Pilipino dyan, ma'am. By the way, nandyan kayo sa tawag dito, Manumayju. Tama ho ba? Manumayju, Kathmandu. Yes po. Manumayju is part po siya or isa po sa mga lugar dito sa Kathmandu City po. Yung mga kapwa ho ninyo Pilipino dyan, kamusta ho sila? Balita ho natin, may isang Pinoy daw na nasama ho dito, ma'am.
Yes po, as per mga kabayan po natin na nasa community group, okay naman po ang mga kabayan natin, sir. As per report po, yes, meron pong isang missing yesterday. Pero up till now, wala pa po kasing update or wala pa pong nilalabas ang local news regarding po sa updated list po. Kumbaga hindi pa po namin nakikita sa list po yung kung okay po yung kabayan natin na missing or kung nakasurvive siya or ano man po. Ang Kathmandu Valley ay sikat sa buong mundo, ma'am, ano, kasi yung scenic po. na situation nga nito. Gaano ho ba or paano ho ba yung situation diyan at parang biglaan na lamang po na nagkaroon ng flash flood, landslide, debris flow diyan? So, biglaan po talaga nakakagulat kasi akala po namin is nangyari ito parang gabi pa or the day before, pero during that day 26 it happened in the morning so fast. As per the news po or as per the report dito sa Nepal, yung tibak po ng yellow from the Tibet, yun po yung nag-cause ng flash flood, which is malaking tibak po siya ng yelo na bumagsak at habang bumabagsak po siya papunta sa river po, nag-create po ito ng matinding friction dahil sa bilis po ng pagbagsak. So parang nalulusaw siya and then na-block po niya yung river kasi po may mga batong kasamang malalaki, and from that po that river is yung nag-block po na yon is temporarily lang, and then when it collapsed, yun po yung nag-burst out going to the valley or sa downstream po or sa community po ng mga dinaanan ng flash flood po. Sobrang bilis lang din po kaya hindi po masyadong nakapag-react yung mga tao agad-agad or hindi sila agad nabigyan ng time para makalikas. Kasi makikita dun sa mga kumalat na video, parang nagsisipagtakbuhan agad Yes. yung mga tao, makita ho o marinig ho nila yung dagundong, ano. Yes po. Bombo Jai. Opo, as per the news din po or the local news, nag-create siya ng 5.2 magnitude earthquake po during falling down po ng debris po ng rock and ice. Bombo Jai, with your follow-up kay ma'am. Area no na pinangyarihan nitong landslide or flash floods. For sure nakatutok po tayo dito, may mga updates po tayo na nare-receive sa ating mga officials diyan. As of this moment, kumusta naman yung mga daanan doon, even yung mga communication lines doon na area? Yes po. As per the news po right now today, block po yung mga way kung saan po dinaanan ng baha. So hindi po talaga possible makadaan yung mga public transportation. As per the communication po, cut din po yung line kasi mostly din po ng mga taga Nepal is they are having hard time to communicate with their loved ones po at hindi nila makontak yung mga pamilya nila na nasa area, so hindi nila alam kung ano na po yung situation din po, but the Nepal government they keep updating po of the situation, the rescue operation po. Yung mga tao doon sa northern part ng Nepal, may update po ba tayo kung saan sila nilagay ng mga evacuation centers o saan sila ng mga area na inilikas, o may mga tinransfer din po ba malapit dyan sa area kung saan mas safe? So far po wala po akong nakikitang hindi ko pa po kasi napapanood yung news right now, but as per the Prime Minister po, nag-visit siya. So I'm pretty sure po na yung mga family po na nakaligtas is they give them shelter po, for the safest shelter that they can have. Okay, ma'am. And the government are taking action naman po right away. And the other countries as well are helping po to give the medical, food supply, and financial support po sa mga naapektuhan po. Oh, that's good to know. And lastly, ma'am, no, may information din po ba? May mga messages tayo na na-receive from the Philippine Embassy? Yes po, from the community. I think they keep updating naman po. Okay, thank you so much. Ma'am Jen? Yes po. Oo. Sa ngayon, ma'am, kamusta ho yung health ninyo dyan habang nariyan kayo sa may Manumayju City? Kasi may mga balita ho tayo from the United Nations na medyo nagkakaproblema dun sa kalusugan, yun sa lagay ng hangin after ng debris flow.
Hindi naman po. Siguro po kasi dahil sa nag-change weather na rin po. Kaya siguro parang ganun po. Kasi turning into winter season na po kasi dito sa Nepal, and while it's raining and hot, kaya po siguro medyo nagbabago yung nagkakasakit po yung mga tao, kumbaga. Okay. Changing weather na rin po kasi, opo. Oo, sige. Baka may mga concern ho kayo. Gusto ko ninyo manawagan sa mga listeners, mga viewers ho natin. Lalo ho sa mga kababayan po natin na nagnanais din makakuha ng balita dyan mismo sa may Nepal. Go ahead po. Yes po. Sa mga may family po sa Pilipinas na nandito po sa Nepal, kung hindi po nila makontak, meron naman pong Filipino community group po ang Nepal. So pwede po silang mag-join in that group para po makapag-communicate sila sa ibang kabayan na nandito po sa city. And also, the Nepal government or Nepal police, they have the Facebook page. Nag-a-update naman po sila ng situation and they keep monitoring. And siguro po prayer po para sa mga nawalan ng bahay, sa mga taong naghahanap pa po ng family nila. And kung may means to help naman po yung ating mga kabayan, they are posting also po on ways how to help, how to send help dito sa Nepal po. Okay. Again, thank you so much for joining us, Ma'am Divina. Ingat-ingat po kayo dyan. Ingat po kayo. Yes po, thank you po. Salamat po. Si Ma'am Divina Zabala, ang ating pong Bombo International News Correspondent dyan sa may bahagi po ng Manumayju, sa may Kathmandu, sa bahagi po ng Nepal. Kaugnay pa rin po doon sa nangyaring debris flow lately. Ito po yung flash flood, mudslide, rock slide na halos sabay-sabay na nangyari. Balik ko tayo sa mga balita dito po sa ating bansa. 6 po ang nasawi habang 3 naman ang nawawala at 4 ang nailigtas matapos tumaob ang isang motor bangka. Nalulan po ang 13 miyembro ng Agta community sa may Lake Mapanhuepe. Yan po sa may San Marcelino, Zambales. Ayon sa Philippine Coast Guard, nangyari po ang insidente bandang alas 2 ng hapon kahapon. Malapit po yan sa Sunken Church sa may Barangay Buhawon. Galing po yan itong mga Agta sa Community Health Center kung saan kumuha sila ng pagkain at gamot at lumahok sa vaccination program. Paunang impormasyon ng Philippine Coast Guard, nakaranas na malakas na hangin at maalon na tubig ang motor bangka bago ito tumaob. At 3 adults at 3 menor de edad ang kabilang po doon sa mga napaulat initially na nasawi. Pansamantalang sinuspende ang search and rescue operations bandang alas 6 ng gabi dahil yan sa masamang panahon. Inaasahang magpapatuloy po ang operasyon ngayong pong araw upang hanapin ng 3 iba pang nawawalang pasahero. Sa bahaging ito, mga Kabombo Star Nation, dumako na tayo sa mga balitang tinutukan ng ating probinsya. Ang testimonya ni La Chica isusi umano sa pagbusisi sa 125 million pesos na confidential funds ng Office of the Vice President. Kuha tayo sa nakapanayam ng Bombo Radyo Coronadal. Iginiit ng isang retradong hukom na mahalaga ang pagharap ni Colonel Raymond Dante La Chica sa impeachment trial upang malinaw na maipaliwanag ang aktual na paghawak at pagdisburse ng 125 million pesos na confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Sa panayam ng Bombo Radyo Coronadal kay retired Judge Lorenzo Balo, ang Provincial Legal Advisor na Sultan Kudarat, sinabi nitong batay sa testimonya ni na dating Office of the Vice President, Assistant Secretary Limuel Ortonio at Office of the Vice President Special Disbursing Officer Gino Acosta, wala silang personal na kaalaman kung paano aktual na ipinamahagi ang nasabing pondo. Sa halip, itinuro ng kanilang testimonya sila Chica, ang dating head ng Vice Presidential Security and Protection Group at empleyado ng Armed Forces of the Philippines bilang may kaugnayan sa paghawak at pagdisburse ng pondo. Ayon kay Balo, mahalagang marinig mismo sila Chica upang malinaw na maipaliwanag ang kanyang aktual na papel sa paggamit at pagdisburse ng 125 million pesos. Sa kabilang banda, nakikita nitong may dahilan ang defense na ipatawag sila Chica bilang testigo upang patunayan na walang maling paggamit o paglabag sa paggamit ng confidential funds. Para kay Balo, nananatiling sentro ng issue ang accountability at kung sino ang may direktang kaalaman sa pagdisburse ng 125 million pesos na confidential funds sa nagpapatuloy na impeachment proceedings.
unang-una na napatunayan na sa prosecution ang confidential funds were disbursed kay La Chica. Si La Chica, not even an employee, is not an employee of the Office of the Vice President. So that is already a violation of Joint Circular Memorandum. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Coronadal. Ito si Bombo Renz Aguinaldo. And this is Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo! Ang dati namang lead prosecutor sa Corona impeachment, tinuturing daw na two-edged sword ng prosecution sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte ang pagpresenta kay Colonel La Chica. May update po dyan ang Bombo Radyo Iloilo. Itinuturing ng dating lead prosecutor sa impeachment trial ni former Chief Justice Renato Corona na isang two-edged sword para sa House prosecution si Colonel Dante La Chica na itinuturing na mahalagang personalidad sa usapin ng umano'y maling paggamit ng confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Sa panayam ng Bombo Radio kay former Congressman Neil Junjun Tupas Jr., sinabi itong maaring palakasin ni La Chica ang kaso ng prosekusyon pero maaari rin itong magpahina o tuluyang makasira sa kanilang argumento depende sa magiging testimonya nito sa impeachment trial kapag ipinresenta itong hostile witness. Sinabi ni Tupas na mahalaga ang magiging papel ni La Chica dahil batay sa testimonya ni dating OVP Special Disbursing Officer Gina Acosta sa ang umano'y pinag-abutan ng confidential funds matapos itong ma-withdraw sa bangko. Gayunman hindi umano tiyak ng prosekusyon kung ano magiging testimonya ni La Chica dahil hindi pa ito nakapagbigay ng testimonya sa mga naunang congressional hearings. Dahil dito maaari umanong maging mapanganib para sa prosekusyon ang pagtawag kay La Chica bilang hostile witness, lalo na kung makapagbibigay ito ng paliwanag na maaring sumuporta sa depensa. Sa pananaw ni Tupas, posibleng mas ligtas para sa prosekusyon na hindi ipatawag si La Chica at hayaang ang defense ang magpresenta rito. Tingin ko inclined ang prosecution not to present him at this time. Kasi very risky, very dangerous witness, and if not properly presented by the prosecution, it could weaken or destroy the case of the prosecution dito sa confidential funds. So baka ang tingin ko dyan, baka pahayaan na lang ng prosecution yung defense ang mag-present. Si former Iloilo 5th District Representative Neil Junjun Tupas Jr. Para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Sa iba pang mga balita, ang pagbubukas ng gate ng San Roque Dam, itong pinakamalaking dam sa buong Pilipinas, nilinaw na hindi raw magdudulot ng mga serye ng pagbaha sa naturang lalawigan. May update naman po dyan ang Bombo Radio Dagupan. Patuloy na minomonitor ng pamunuan ng San Roque Dam ang level ng tubig sa reservoir habang isinasagawa ang controlled release bilang paghahanda sa posibleng pagtaas ng tubig bunsod ng habagat. Ayon kay Maria Teresa Serra, Flood Operation Manager ng San Roque Dam, nasa 100 cubic meters per second ang kasalukuyang discharge ng tubig sa pamamagitan ng low-level outlet. Nilinaw ni Serra na nakasara ang spillway gates at ang low-level outlet lamang ang ginagamit sa pagpapakawala ng tubig. Layunin nitong unti-unting mapababa ang level ng reservoir at magkaroon ng sapat na imbakan sakaling magpatuloy ang pag-ulan. Dumaan ang inilabas na tubig sa silangang bahagi ng Pangasinan. Gayunpaman, tiniyak ng pamunuan ng dam na hindi inaasahang magdudulot ito ng pagbaha sa mga kabahayan dahil mababa lamang ang volume ng discharge. Gayunpaman, patuloy naman ang pagbibigay ng abiso sa mga komunidad, lalo na sa mga lugar na may aktibidad malapit sa mga ilog upang maiwasan ang anumang aksidente o insidente. Patuloy din ang monitoring sa kondisyon ng dam at reservoir habang inaasahang magpapatuloy ang epekto ng habagat.
Sakaling kailangang buksan naman ng spillway gates, tiniyak ng pamunuan ng San Roque Dam na susundin ang mga itinakdang safety protocols. If sobra po yung pag yung pong magiging epekto po ng habagat sa San Roque Dam is talagang yung medyo malaki po yung itataas po ng ating elevation po ng ating dam. So kailangan po natin magpakawala na po through the spillway kasi mas malaki po yung magiging discharge po natin sa spillway para mas further ma-manage pa po natin yung ating dam. So may possibility po talaga. Pero kapag ka naman po nagpakawala po tayo sa spillway, so dadaan po tayo sa usual na protocol po natin. Bibigay pa rin po tayo ng mga advisories po. Para sa Bombo Network News, mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Myra Reside nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Pumalo na sa higit kumulang 390 na mga individual ang kumpirmadong nasawi habang mahigit 1,400 na bilang pa ang nawawala matapos sa malagim na pagguho ng yelo at bato na nagdulot ng catastrophic na mga baha sa Nepal at rehiyon ng Tibet sa China. Ayon sa mga otoridad, hindi bababa sa 389 ang pumanaw sa Nepal habang 3 naman ang nasawi sa Tibet. Kabilang sa mga nawawala ang daan-daang lokal na residente at mga dayuhang turista mula sa India, United States, United Kingdom, Canada, Australia at China. Naging matinding hamon sa mga pamahalaan ang search and rescue operations dahil sa mga nasirang kalsada at tulay sa bulubunduking rehiyon. Dahil dito gumamit na ng helicopter ang rescue teams upang magpahatid ng pagkain, gamot at tolda pati na rin sa mga paglikas ng mga nasugatang biktima. Batay sa pagsusuri ng mga siyentipiko, itong trahedya ay dulot ng pagguho ng malaking bahagi ng glacier at bato sa Lende River na mabilis na sumagasa sa mga bayan at lambaka. Nagpaabot naman ng milyon-milyong dolyar na emergency aid at paunang tulong ang United Nations sa ibang bansa upang umalalay sa mga apektadong komunidad. Tuloy-tuloy lamang po mga Kabombo Caster Nation ang pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at FM stations nationwide. Pagkatapos ng Bombo Network News ay pwede po ninyong subaybayan ang mga programa ho ng ating mga provincial station. Lahat po ng provincial station ng Bombo Radio Philippines at ng Star FM meron pong sariling social media pages na pwede po ninyong subaybayan. Meron tayo sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, sa X o sa dati pong kilala bilang sa tawag na Twitter, mga Kabombo. So, pwede kayong mag-like, pwede kayong mag-follow at pwede rin kayong mag-subscribe sa social media pages ng ating mga provincial station. Sa Luzon area, sa mga kababayan natin dyan sa May Norte, lalo ho ngayon, merong isang low pressure area na nagbabanta ho dyan. Pwede po ninyong tutukan ng mga programa ng Bombo Radio Kawayan. Ang Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan naman dyan sa may bahagi ng Pangasinan area sa Ilocos Region. Ang Bombo Radio Baguio at Star FM Baguio dyan po sa may bahagi ng Benguet at mga katabing probinsya. Dyan sa may Bicol Region, Region 5, nariyan po ang Bombo Radio Legazpi at dito sa National Capital Region, pwede po ninyong subaybayan ang mga programa ng Star FM Manila. Para naman sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Tugigaraw. Narin rin ang Bombo Radio Lawag, ang Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Sa Southern area naman, nariyan ang Bombo Radio Naga. At bago tayo magtapos, mga Kabombo Star Nation, narito sama-sama tayong manalangin ng Oratio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made.
We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, abangan po muli mamaya ang Bombo Network News Evening Edition para sa mas marami mga balita at mga mahahalagang impormasyon. Magsisimula po ang Bombo Network News Evening Edition dakong alas 6 ng gabi hanggang alas 7 ng gabi. Yan na rin po ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Noontime Edition, ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Sa kadapit raton taramdana ini na bombohan ay sodto magkaropol kita tutup kita makabombolas dos yan akulop. Of course, si plaster raton mga balita, mga panitabo, dato na pibigaraton mga balita dito lang yung rabdasan. At mga pagores go tani raton taramdana bombohan ay sodto ay bombo Venus Banson Vivas laga pa makaupo di dahini makabombo. Pero sa ito na kaniyong kuwan ito na karegan kabutangan ito na panahon so ba ito riging pagawas nga forecast ton pag-asa makabombo. Aray ng adlaw hiton yan ang adlaw makabombo hiton Biyernes na low pressure area makabombo gimbabana ini basa ring aton nga tarang nga datos hiton pag-asa inaada ini makabombo 720 kilometros east hiton Itbayat Batanes 21.9 degrees north 128.7 degrees east. Iton southwest monsoon nakakapekto sa Luzon nga niton area iton Kabisayan di dahini makabombo. Amoy traton makikita subah iton bulletin nga gimpagawas. Na southwest monsoon apektado iton Zambales ngan Bataan. May madampog iton kalangitan. May mga patsar nga pagguran nga pagtaritito nga dito na southwest monsoon. Posible magdorotin mga pagbahapagpan pa dito na mga lugar nga sigida siton paginuran. Ang southwest monsoon apektado itong Metro Manila, Ilocos Region, Abrabinguet, ang Tarlac, po itong Pampanga, Nueva Ecija, Bulacan, Rizal, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, ganito ang antig apektado ito ng southwest monsoon. Maganito ang mapanga parte Luzon, ng Kabisayan, apektado ito ng southwest monsoon, ng localized sa thunderstorm. Ito nakapekto may area makabumbo ito ng Mindanao. So ito nida may madampog itong kalangitan, may mga patsara nga pagwaran nga pagtariti. Doro tini makabumbo, ini na pagtaga maraot nga panahon. Ini na ato na southwest monsoon di dahini makabumbo. Kung nakikitaon naton ang mga lugar nga apektado. Ini labi na iton inin mga lugar nga aadhamay Luzon nga area makabumbo. Kamo dapikal di dahini makabumbo. Ini nga pagtaga ini na southwest monsoon. So ba ito riging pagawas di da makabumbo mga bulletin. Ito na inin Weather Bureau. So kitaon nato di da makabumbo. I don't know how Luzon nga area kung inaabat na baghihapon dito makabumbo ito inin paghuraw. Pero kung kikitaon nato ni dito bulletin nga igin pagawas makabumbo. So ba hiton ira inin forecast da apektado lagi hapon di da makabumbo ito na southwest monsoon di da may area makabumbo hiton Luzon. So ada lagi hapon doble iton baga pag-ikmat di dito naton mga kabugtuan ang mga lugar nga ining apektado di dahini makabumbo. So sige la, inin ato ito baga pag ininatagan iwag makabumbo, no? Inin kikitaon tayo ito di dahini makabumbo. So inin anyways nahabibili naton di dahini makabumbo nga 4 minutos ito nakalabay hiton alaw na itong ligas. Partner, pa-check daw ko kung may sunod na ito naton linya, no? Inin, anyways, hori mangrawon naton hindi makabumbo ito na ini nasyonal. Aton bagapagtagan in bugat ito naton na ini nataramda na bumbuhanay so ito mga balita naton di dahini makabumbo. Aton bagapagtagan in iwag unahon ko anay di dahini makabumbo. Inin, hori mangrawon may pagisumpay iton
inin may pagisumpa ini iton tidaraon di dahini makabumbo nga barangay nga sanggunian kabataan election. So iton aton election di dahini makabumbo madayon ba kono or diri. Pandit baga teriguhon kay iton COMELEC sering nira maihan na kuno kami ning maihan na kuno kami ning andam. Maihan na kuno kami ning andam di dahini makabumbo iton tindaraon nga pinili ay. Pero ita COMELEC ginuhulat pa hasta pagkaya na di dahini makabumbo dayong pait eleksyon. Mga masunod nga adlaw, ikitaon pa ini makabumbo kon inin dayon good baur diri. Kaya mga balita di dahini makabumbo pagpospon diton barangay nga sangguniang kabataan eleksyon. Di dahini makabumbo gindodo sa pagadman la ini. Ini na barangay nga sangguniang kabataan eleksyon. Seringan ito eleksyon lawyer dida makabumbo dako ini nga tampalo. Haros andam na it barangay nga sangguniang kabataan para iton pinili ay di dahini. Pero naka-imprenta naghihap it mga balota na ngan sugadman nakapalit na mga ballot box nga iba pa nga mga election material ngan bilyon nga kantidad ito nagastos. Pero 2 ka bulan na sana iton barangay nga sangguniang kabataan election ginpapaghuri mangrawan pa iton kongreso iton pagpospone hini makabumbo. Ita ka inin ginpapaghimangраwan pa iton pagpospone hini. So, inin ginaprobahan iton Senate Committee on Local Government and gindodoso di dahini makabumbo kanit iton postponement iton barangay nga sangguniang kabataan election. Postponement hiton barangay nga sangguniang kabataan election. Now, kung kikitaw naton, sharing ko pa kanina, inin itira gastos dida makabumbo, taas na, dako na dida ini. Ngan an gindodoso nga ini, kanit hiton postponement, nakatalaan dida ba kay kung baga masugad hini makabumbo it baga dalagan. Inin pipira na ini it, pipira na ini makabumbo it nagka-propospond. So, ini na pwede pagdibatihan makabumbo ini nga pag-aproba iton Senate Committee on Local Government ang gidodoso kanit iton postponement iton barangay nga sangguniang kabataan election 5 ka tuig termino para iton barangay nga next election. So, usang inin balaod nun ibabalhin nga November 2026. Ibabalhin ti nga November 2026 nga Oktubre 2027. Ito na eleksyon. Pero may version gihapon iton makabumbo nga schedule. Pwede liwat ko no iton barangay nga sangguniang kabataan election ikato 2028. Pwede pagdebatihan iton 5 ka tuig nga termino pero kailangan makabumbo ba ang naksister nga mga opisyal ang una makabenepisyon din Now, siring mismo iton Parish Pastoral Council for Responsible Voting. Nga pwede dayon November 2 iton eleksyon. Nga hindi da pala ipapatuman iton 5 ka tuig nga termino iton mga ininagdaog. Ini iton, inin baga mas may ada pa inin makabumbo baga panindugan kon baga asay. So, dirila iton salapi iton nakasandig dinhi. Sering iton committee nga adahan 90% na iton nakaandam nga may da por lo menos 8 bilyones ka pesos. Tika nga 19.57 bilyones nga budget
ang nagastos. Kaupo na din iton haros 40,000 nga mga ballot boxes, no? May dagya po na mga indelible ink, ballpen, ngan pwede ni madugangan pa it gastos may tungod iton postponement. Kung otro abrihan iton voters registration, pwede madugangan it mga botante ha presinto kamaestran nga kananglan makabumbo. Itong mga election paraphernalia. May da por lo menos 8 bilyones ka pesos ito rin mang rawon di dahini. So ang barangay pinakaharani, ang pinakaharani mga gobyerno ordinaryong mga Pilipino, ang kapitan, kagawad, ang unang ginduduukan ha mga ayuda panahon nga may da emergency kasamo ka komunidad nga pwede panadlaw-adlaw maka nga problema haros sinasandig ang kapitan kaya adi nag-away tubit baga panlibak hi kapitan makabumbo aware hiton kung hapsay ito na exister nga opisyal pwede ibalik hiya makabumbo hiton mga botante kung diri dapat magkaada makabumbo it mga molopyohin daw makatawo nga pagbalyo di da makabumbo haiya. Diri dapat makabumbo iton kongreso an baga para otro iton ira desisyon. Kung pati panano ano kaiha magpapabilin makabumbo iton incumbent. Kung ang botante dapat magdesisyon kung karuyag himuon nira nga 5 katuig iton masunod nga termino paghimang rawan nira ini ngan han ayon ini pero diri kananglan makabumbo kansilahon itong eleksyon nga haros andam na init magapagdumara di dahini makabumbo. Singpat iba eleksyon anay ko no sano itong extension. Election sano it extension. Ambala ito't baga inin pinaka the best di dahini makabumbo. So amot baga kikitaon tayo ito. Anyways, mga higayon nga inin tama iton sering iton COMELEC nga hapanahon nga may ada kanselasyon, postponement iton barangay nga nasanggo ang kabataan election. Permanente iton mag-uotro dida makabumbo iton voters registration. Ngan kung may da mga voters registration dida hini makabumbo, inin may ada iton makabumbo, no? Kung may da mga voters registration, may ada iton dugang nga mga botante, may da iton additional nga mga ballot boxes, nga additional nga panahon dida makabuboy kakadto kay may da mga satellite registration, di ba? May mga satellite registration kay syempre sana mag inin barangay election iton pira ka bulan sano inin makabumbo magkakaadahin panrestaurant kaya mga edad din magkakadudugangan na liwat. Magkakadudugangan na liwat ini makabumbo panahon di dahil iton sunod nga piniliay. Ang mga ma-18 anyos, ang mga ma-15 anyos, di dahil ini makabumbo, ngan bangin pagadman la makabumbo pagkanay nga nangangandidato di da magunbalo ito na huna di da nga agina masari daw ak baga pag dinadalaganan hindi nga posisyon. Ang panagadman la kita baga makaduklat di dahini makabumbo. Nabibili nato ni da 14 minutos sa nakarabay ito na ligas. Balik natin pira pa ito natin mga balita pag-isgutan pira anay nga mga pahinumdum standby. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Nikki Mart, Marasbaras, Tacloban, Palo Grocery, Palo Leyte. Renonet Variety Store, Palo Leyte. Eileen Paderno Store, Baras, Palo Leyte. Grocery Go Consumer Goods Store, Palo Leyte.
Aadi ka bombo, ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumoan fuel ang mga sarakyan. Igminti na riton pressure hiton kaliding ang sarakyan kada bulan, mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman hin 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag-increase ito nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning ng mga sarakyan nagkukonsumo hin kuryente kutob 20%. Sanglit batasanig hapon nga i-roll down ang mga bintana han mga sarakyan. Ha mga ayat ha aton kinabuhi, hakada adlaw, in kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon, makuri nga nakakagupong, pero aadhain mo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon. Hibaroi ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon, isipa hin maupay. Ayaw pagpadalos-dalos, igkalma ang kalugaringon, ngan ayaw pagdesisyon kung sobra ang imo emosyon nga inaabat. Maging positibo, ngan mahibaro ha imo mga eksperyensya. Maram ka ba kabombo nga ang sakto nga paggamit hiton speaker ngan video key in makakabulig para maibanan ang konsumo hiton imo kuryente. Adi iton aton kuryente pid tips. Likayan ang sobrang kakusog iton volume kay ang sobra kahitaas iton volume mas dako liwat ang konsumo hiton imo kuryente. Gamiton ha eksakto nga oras sugad kun may da okasyon. Likayan ang adlaw-adlaw nga pagkakranta, parunga o iyang plug an video key or sound system. Kung waray naman ini may nakanta, mas malipayon iton kakranta kung nakatipid kita hiton kuryente. Hindi nga pahinumdom intikang Bombo Radio Tacloban. Protehere an imo pamilya ngan panimalay kontra hasunog. Sunda ang masunod nga mga iwas sunog tips. Pagbulagon ang mga materyales o gamit nga posible pagtikangan hiton spark. Igpahirayo ha mga kabataan ang mga posporo o kandila. Siguraduhan nga nakaparong na ang kandila o lampara san o kumaturog. Likayan ang overload electrical circuits. Kung ikaw in Malakat, siguraduhan nga naka-unplug tanan ang mga appliances. Siguraduhan gihapon nga may number ka han mga hagrani nga fire station sa iyo lugar. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya. Adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, pilihin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kon okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo ginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod gan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Kabombo, okay lang ang mga aruhin bulig inlabi na kung may pag-isumpay ha aton mental health. An pangaro man good hin bulig insyahan nga buruhaton para ha paghihil. Pamati kay bangin na nimo sangkay in mayada na mga pamakiana or i-share o di man ngani mayada na ginpapagagian ha ira kinabuhi. Para liwat ha may mga ginaagian niya na nga mga takna, manage your expectations gihapon. Kay mayada pira nga mga tao inagkikinahanglan hinsadang nga panahon para maintindihan kung ano iton imo ginaagian. Tigam ni, diri kaluyan pag-arohin suporta. Lugod, ini nagpapakitahin kamaisog nga napag-atimanhan kalugaringon. Ini nga pahinumdom inhatag haiyohan Bombo Radio Tacloban. Ang household energy saving habits, ha mga urban communities in kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip din ni ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong iton mga suga, pag-regulate han mga home temperature ngan iba pa. Paano mag-fact check ta? Hibaroi ang gintikangan han balita. Suri kung ang source inatikang haleti mga news organization o usang website nga nagpapakalatin mga peke nga mga impormasyon. Kita ako na nagsurat inusang kilalangan matatapuran nga journalist o usa lang nga anonymous nga individual. Paano ini-check? Bil nga ang ngaran han website o media outlet ngan kita kung inibain mayada maupay nga reputasyon ha pagbabalita. Usala ini nga pamaagi han pagpa-fact check. Tutok la din ha Bombo Radio Tacloban para han iba pa nga mga pamaagi.
Pagkuryentipid kita mga kabombo, igan plug o hulbuta ha mga saksakan ang mga electrical appliances nga diri naging gagamit. May mga electrical appliances sugad itong television nga nakonsumo lagi hapon itong kuryente. Bisan diri na inigin gagamit. Gintatawag ini nga phantom load para sigurado kita nga diri na good makonsumo itong kuryente. Hatak na nga diri naging gagamit ini nga electrical appliances, igan plug o tanggala ha mga saksakan ini. Ini nga pahinumdom induro tayo han Bombo Radio Tacloban. Mga benepisyo habang inom hiton maligamgam nga tubig, nakakabulig hapag iban hiton timba, nakakabulig ha maupay nga pagginhawa, nakakaiban ha menstrual cramps, nakakabulig nga mapugngan nga malagas dayon, nakakabulig nga maging mahusay itong buhok, nakakabulig gihapon ini ha maupay nga sirkulasyon hiton dugo, nga nakakabulig ha pagkakamay-ada hinhimsog nga digestive system. Aadi ka bombong, anpira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumoan fuel ang mga sarakyan na. Igmin tinariton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan, mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman hin 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag-increase ito nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning nga mga sarakyan nagkukonsumo hin kuryente kutob 20%. Sanglit Bombo Hanay sa Udto. Balik kita ito natin tarabdana, bombahanay sa oras natin, nabilin natin, makabombo nga 21 minutos sa nakalabay hiton ala una ito ligas. Standby makabombo iton inin ginudumara nga gius protest sa Ormoc City. Pasend kami sir hit imo designation, no? Unahong kuha na din makabombo iton bago pala nga nakapasar hiton kanan licensure examination 2026 guidance and counseling licensure examination. Mga kabombo, well, siguro napapanahon ni pagkaya lang magbaganasir nga kanang lanong gud niniraya na. Pero kay amo gud kanang lanong nira pagkaya na. Labi na nga nauso mga kabombo ini nga mga insidente mga eskulahan. Tacloban pala mga kabombo, duhalat license guidance counselor nga nagbabantay at mga eskulahan di dahini mga kabombo. Pero damo ganda siguro mga guidance counselor pero balat era linya di da makabombo nga gin aagian. So anyways, ito makabombo amo ito naton magapag-isgutan pagkaya na makakaupod naton mismo makabombo yan nga ininatak na iton hiya makabombo iton 2026 guidance and counseling licensure examination passer Sir Rodolfo Lorenzo III. Sir, maupay nga kulop. Live kita habang Radio Tacloban. Aton mga listeners and viewers, maupay nga kulop, sir. Maupay nga kulop, Bombo Vince, ngayon maupay nga mandihap nga kulop ha aton mga tipagpamaratingan magkirita nga niya Tacloban. Leyte, Eastern Visayas, ngan Bugos nga Pilipinas. Anyway, sir, congratulations. Well, hining nakuha nimo kalangpusan. Before kita kumatut baga iba pa naton nga hisgutan. Di daw anay kita sir hining paano nimo ano nga gimpili nimo ini nga emo linya anong baga sinulday mo na huna sir sige daw. Okay. Salamat ngayon Bombo Vince san pag-congratulate parahan kabatunan hini nga imo pakiana Bombo Vince tikang pamanhan akon pag-eskwela didahan gin-interview akohan Eastern Visayas State University Main Campus Graduate School. Usa nga rason kun kay napili ko ini nga kurso kay mahitungod han akon kagustuhan nga maintindihan han paggawi ngan panhuna-huna hit usa nga tawo. Ilabi na an aton mga kabataan kay usa ako nga grade 5 teacher. Okay. Ngan kaupod hini nga rason han paunan ho ako makakabulig mahitungod ngan gamit iton akon mababaruan ngan nabaruan hapag intindi hit paghunahuna ngan gawi han usa nga tawo which I think kami nga mga nagkuha hini nga kurso hinmay pagkakapareho hasugad nga rason. Okay.
Pero first choice mo nga kurso, sir? Sir? Ako good man Bombo Vince, nag-eskwela ako in Bachelor of Elementary Education. Tapos ang kagustuhan ko good nga mas maintindihan pa ang akon mga learners or akon mga estudyante, nag-udyo ka akon nga pilion ang guidance and counseling kay tungod nga ini ang pinaka-available nga kurso nga may ada kita didiha Tacloban City. Ayun. Okay. Anyways, hay yung mga pamilya, may ginsunan nimo nga bagatamak, sir? So far usa pala may dakuan kun baga education at amon pamilya is in line education, may mga auntie nga teachers, pero psychological nga pag eskwela usapalahan akon patod nga usagiyap nga akon nakadungan pag eskwela ngan kadungan ko giyap nga nakapasar ini nga guidance and counseling licensure examination. Ano ka kurit baga makuha ni sir nga linya hiton imo tapusan, sir? Kung baga kakurihin sugadini nga kurso, actually warahiya pagkakaiba iba pa ng mga kurso nga imo kukuhaon. Nagpapasayon or nagpapakuri man lahini nga akon ginkuha, nga amon ginkuha is an interest nimo nga bugos or hulos gudan imo paghigugmay ni nga course para mas mapadali an imo pag eskwela. Pero kung hakakurian baga dere ko masisiring nga sugadhiya kakuri. Okay. Sir, ining mga panahon na nanabunay inin mga panbully, threat, eskulahan, ano itim kinikita hiningan, doso ko na, ano baga magiging sagdon mo nga dito mga kabataan, kaya baga nagiging agresibo it mga kabataan na pag-abot hini, hadton mga panahon namon, mag-away nga ni, sunlogon nga ni, tinutupala, yan na, karagpatay naman ini, sir. Tungod na bagi hapon ninit baga makabag-o nga teknolohiya nga aton bagaya na inin di kita baga nagmata na hini, sir? Dirito naton masisiring dayon nga hitungod hin social media or makabago nga teknolohiya kung kay nag-iiba dayon itpanggawi hit aton mga kabataan. Pero pwede pwitiha usa nga factor, hadamo pa nga factors it nag-i-impluwensya nga mag-udyok ito sa nga bata nga maghimo hindi rin maupay, ada nagapituan pagpadako ha-ira pamilya, and exposure di ha komunidad kung ano tiya kinadakuan. Damo pa ito nga nakaka-impluwensya it paggawi ngan paggios ngan panunahuna ito sa nga bata diri kay uusa lang nga rason. Okay. So kung Bombo Vince kung sisingon naton nga pinakadako it social media dirigyat natin mawiwi nga amo it pinakadako nga rason or factor kung kay sugad na it panggawi ngan panhunahuna it aton mga kabataan yan na. Ayun. It behavior yan hit kabataan. Nag-iiba ba ito pag abot iton level iton edad, like for example kahit mga bata pang teenager nga iton pagiging adult, sir? Oo. Oh yes po, sa Bombo Vince, nag-iiba-iba po it aton, especially kay may dakit sa mga developmental stages, damo na mga scientifico na pag-aaram or mga studies nga nagpapatunay nga magkaiba-iba it level panunahuna, panggios, kung ano it pag-intindi ito sa mga bata, diri la iya edad kundi kaya pa damo pa ng mga factors. May dagyap din ang genetics nato na sinisiring. Okay. Environment, may nabagi hapon iton? Kasi, shooting incident, like for example, San Jose, National High School, Zamboanga, mga parents, mga men in uniform, din nila nakuha iton ininapusin naging gamit. Depende ba gihapon iton era environment nga gingigiusan kung na-exposure ang mga sugadin nga mga butang, sir? Siring ko pa man, Bombo Vince, damo aniton factors, usagihap po an environment. Pero diri to dayon naton ma-pinpoint nga amo dayon ito na rason unless makikilala naton ngayon makakaistorya naton ito sa nabata kung ano ba talaga it nadalaga ni tiya huna-huna, kung ano niya naging background, tapos kung ano pa mga nakaka-impluwensya iya para magbuhatin usa nga butang. Okay. Kaya ano't mga bata pagkena, tuman lang nga tubil, gutiel lang nga sabod, bisan nga ni message la, iba na taguhon, magmumulay na nga,
papatayon kay ko niyan. Niyan kala. Oo, babalikan ko ikaw. Oo. Sir. Hapag kaya na good man Bombo Vince, kumbaga ikukumpara naton han dati na environment or dati nga kinadakuan naton nga kulang pa hin teknolohiya. Nakadugang kasi ang teknolohiya, nakikita kasi gyap nga nakadugang ang teknolohiya para dumako kumbaga an spasyo nga kundiin mababaruan usa nga bata kung paano niya magunahuna or paano niya gumios. Kumbaga iningatanan hin may impluwensya iya pagunahuna or paggios. Okay. Di nagtitikang pagmansuhit bata kag anak or di na eskwelahan kay sering ni Undersecretary Claire Castro baka ikukot ko na lamay dagihapon maestra ko amot baga pasimuno pati kang gihapon ni na sir. Bombo Vince, baga madamo ang diri na abuyon hadto na Statement. pamulungan aton Undersecretary Claire Castro. Ako na makukuan good man kay bata siring pa naton nagtitikang ito pagdako ha pamilya. Correct. Permi po ang pamilya ang may pinakamakusog nga pundasyon nga pwede makahimo or makahatag maupay nga pundasyon kit pamatasan nito sa nga bata, iya paggawi, panunahuna. So, aada po permihin magtitikang ha pamilya. Kay siring pa, ang mga teachers, kung hino pa man tadi hagawas, mga second parents la po ito hira. Ang parent mismo han bata, ang may pinaka dako nga impluensya liwat hapagdako hito sa nga bata. Ayun, okay. Pag kita nimo sir, kasi ang mga kuhaan ang mga 90s, 70s, ang mga nanagkopag kaya na kami gutela ko no nga sit-sitan kag anak, puro ko na kami, didi kami na nabalay kay malagot to bugodit baga latob di hinin. Although pag yan din na ito binubuhat sir kay kasi may na nakita inin nagpuporteher nga dito na aton mga kabataan, di na pwede kutligo, di na pwede paululan, kay ITSW na din nagbabantay, may nakita WCPD. Ano ito yung baga tindog hini sir? O nga waray na nga mga butang kay bagan natatarhugit mga kag-anak yan halos sige labti daw inay. Kay may magkakalagong-kagong nga presuhan. Actually, Bombo Vince, ini na mga batas or mga laws inagproprotektahan naton mga kabataan. So, Yes. man giyapan hanbog-us nga komunidad para magkamayada kita maupay nga buwas or kabubuwason hanin ang mga aton mga kabataan so protektaran gud din ni hera naton pero Bobo Vince siring pa man han aton mga akon mga naging speaker child protection diri ibig sabihin nga may ada kita hini na mga batas diri na naawari na kita responsibilidad para edukaron han aton mga anak or kun aton mga panimalay hit mga mag-upay nga panggawi diri man naton hera maaagi ha pagpapaulol pero may iba-iba kita nga mga paraan or solusyon para mabuhat lagyap naton han pag-edukar ha ira ha aton panimalay. So dapat Sana ito Bombo Vince eskwelahan sa mangya po ako nga guidance advocate CPP or Child Protection Policy Coordinator kasi ito nga akong gina-advokasya di diha eskwelahan nga pwede naton matutduan it bata hin maupay nga panggawi hinwaray pagpapaulula ira or kun ano man nga diri maupay nga eksperyensya para ha ira. Okay. So ada lagi hapit baga pagsuhito it mga kag-anak pero diri liwat ura-ura liwat nga baga pag disiplina Correct. sir. Tama po, Bombo Vince. Sir, ang mga una nga pagsuhito, kwan lang to? Minimal o ano? Ano baga, hubad to sir nga, ata nga how, basta kay di kala tumuod. Sir. Kumbaga, iba man gud naton konteksto dati naton na kinabuhi Bombo Vince. So, diri naton masisiring kay kumbagahan at kun kahadtula, baga, waray man nagsisiring nga, diri ni maupay o sobray ni nga aton pankuan pagdisiplina pero hayniya na good man may dana sinising nga naglilimitar para ha aton kay diri
may dagud man na kinakikitaan nga diri maupay liwat nga tawag ini resulta it pagpapaulol. Ayan. Okay. So inin haton mga inin kag-anak didha hay mga batos. Paano na sasabtan sir nga iton bata? Bagay na ada na point nga itiyahon na huna or nabubulihiya or naabot na iton point sir nga tagayon na nga bagat pagre-rebuild na paano masabtan iton kag-anak usahay it bata nagaalang pag sisering hit iya kag-anak kuno tag problema sir. Okay. Damo mang iba-iba manggod sinising natin na developmental stages anat mga bata, especially ang mga teenager yan na diri gud yes. Sugad ka nagiging open ha era mga parents or era mga kag-anak kay adhere iton nga developmental stage. Diri parehas iton bata nga di pala grade school nga kada guti lang kibot masumat kan mama, masumat kan papa. Pero didiha pagka mga high schoolers na, mga teenagers na, mas prone hira to open up era mga sangkay, sanglit, paparehas hira mga limitado kumbaga perspective or paglantaw. So, guti ay latera nababaruan kung ano maupay buhaton, maupay nga solusyon, hini nga era nga na-experience siya, kay diri hira nagiging open ha, era kag-anak. Actually, Bombo Vince, magpa-practice gaditon hiya nga pagkakamay din open communication ha panimalay or hakag-anak bisan pa ano nga developmental stage ito sa nga bata kay kun katikang pala namamati na kita ha aton mga anak diri naton gin-invalidate kun ano at ira mga nafi-feel hantikang pala nga nagsumat hira ha aton handi rin nira mag-upay nga experience siya. Ayun, kabis nga ni pag-open hit bata nga inay may uyab ako nagaalang kay asa sa tuhon ka. Sanglit, gisisekreto na lang siya, di ba? Imo mogtawan, di man atbahin nga tanan, gindadara na nga dita asawa, irabalay, kaya adi inin burod na, or ano, so dapat stage pala, di da sir, ipahiaret bata nga open communication, hiranganit kag anak. Opo, Bombo Vince. Dako po na buligit open communication nga ma-develop ha early stages or early years palahit mga kabataan. Yun. Tama natin mga sinisiri nga dapat kung ituring ni itim kag anak, nga anak ka, barkada mo itim nanay. Nga bagan open ka mo hit nga tanan. Tama ba, sir? May dagit ito point. Especially ha communication correct. Na poan. Nga eristorya. Ayun. Basta na kakabuhian, ba may nakaminsan nga dito natin mga kabugtor, especially natin mga kabataan, pag kaya na mga kag-anak, wad, sir? Anak ko lang po mensahe para natin mga kabataan, nga natin mga kag-anak, is i-focus natin ang pagrespeto ha kada tagsa. Labis at mga bata yan na, pagod kita at aton mga kag-anak, yan kita man giyapiwat na mga kag-anak, mga nakakaaram, mga kamagurangan, pahibaro kita nga pamati hit aton mga kabataan. Kay siring pa, damo na itira, yan na nababaruan. So, kailangan natin hira i-lead or i-guide kung hain hira magiging maupay. Anyway, inin sir, thank you so much sa nimo oras sa Ginatag Bombo Radio. Sir Rodolfo Irina Lorenzo III, 2026 Guidance and Counseling Licensure Examination Passer. Salamat sir oras sa Bombo Radio. Maupay nga kulop. Salamat sir. Thank you. Maupay nga kulop. Salamat po. Salamat. Mga kabomboy, ini na Sir Rodolfo Lorenzo III ito na aton 2026 Guidance and Counseling Licensure Examination Passer, mga kabombo. Nabibirin nato din nga inin 38 minutos at kanakabalit na lawan to lugas. Idiretso ko na partner, no? Inin i-check ko din ito na linya. Sige, okay na. Open net kuan. Magbalik naton, mga kabombo. Check ko ito mga kabombo. Ito na inin grupo. Itong present on Ormoc People's Organization Alliance Lead Organization Team. Itong Pantamga. Niyan na ito natin mga pagtukibon mga kabong. Pagbalik natin, 38 minutos na kalabay ito na dalagas. Mabalik kita sa may piraning apemdom. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Kuryente-pid tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo lagyap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging.
bisan pa may da auto cut off itong mga moderno nga smartphone, ang pagbaya inakasaksak, hinmaiha in nagdudurot in trickle charging nga nakakagpapaso itong gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdumin durot tayo itong Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano good man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan gito target ini. Sugan ang pagpapasarang sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga ikakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabulig nga pag-report nga maundang na ang panaabuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus, insyahan nga step para hiton healthy nga kabubuason. Ayaw Bombo Hanay sa Udto. Balik kita ito natin taramdana, Bombo Hanay sa Udto, oras natin, bilaton 41 minutos sa nakarabay. Ito na natin nga standby, makabombo ito na Information Officer or Division Information Officer DepEd Eastern Samar. Standby gyapon makabombo iton Municipal Mayor iton San Miguel Leyte. Check war iton linya makabombo. Ito na President on Ormoc People's Organization Alliance Lead Organization Team Panta. Ikakaupod naton makabombo yan ang attack na. Ini na Sir Rusel Panta. Sir, maupay nga kulop live kita Bombo Radio Tacloban naton mga listeners and viewers. Good afternoon, sir. Okay. Bari audio sir, naka-mute ka na, no? Are, kadala, no? Ini naka-mute sir. Kadala. Nabibili natin nila magkamang nga 42 minutos sa nakarabay. Hiton alas laon na ito ligas. Ibalikon ko na magkamang ito linya. Naka-mute sir. Hello sir. Ayon, waray pa. Waray pa makakasunod sir. Naka-mute pa. Aray la ha. Standby ka sir, no? Naka-mute sir. Audio di nakakasunod. Hello, sir. Yan, okay na. Yes. Mapay nga kulop, sir. Welcome mo, Bombo Radio. Mapay kulop, sir. Good afternoon. Okay. Anyway, sir, tama, President, itong Ormoc People's Organization Alliance Lead Organization Team Panta, sir, tama? Tama. Okay. Tama po. Anyway, may ginawas nga balita na magkakaada kamo sir hin gios protesta rally Ormoc City. Ano't mga issue nga i-raise para hini sir? We conduct a rally this coming September 5, Saturday, 2026, alas 8 hanggang alas 11. Okay. Ng sa afternoon. Okay. The reason why we conduct a rally, daghan kami may mga punto kami, may mga rason panawagan. We have a demand to the LICO, even to the executive of Ormoc City regarding the issue of energy. Number one namin na issue na sinisulong namin ang no to coal. Kasi itong LICO 5 dito gahapon nagtangkilik doon para sa Manila, nagtangkilik sa Luzon, nagtangkilik kumuha ng kuryente sa coal doon sa Bataan. Kaya nag-renew sila. Kami po ay nagprotesta no to renewal nila doon sa coal. Mayroon naman tayong sariling kuryente dito.
Yun ang unang demand namin. Okay. Ang pangalawang demand namin, ihinto ang pag-angkat ng kuryente. Kasi mayroon kaming panawagan, no to coal. Kasi ang coal, siya po ang sumisira sa ating kalikupan. At saka nagdudulot ng maraming kalamidad. Example lang sa Yolanda because of the climate change, which is ang unang mapanirang development natin, yung coal energy. Yun ay pinaka number 1 na sumisira. Hindi lang sa buhay, natin, mga hanap buhay, sinisira niya buhay at hanap buhay ng ating mga kababayan. Kaya we advocate, kami po ay nawagan, no to coal, wag na magtangkilik ang LIECO doon sa coal. Yun ang namin, yun ang posisyon namin. Pangalawa, ihinto na ang pag-angkat ng kuryente sa Bataan kasi malayo. Doon, pag malayo, doon sa Bataan, ang issue doon ay ang generating loss, yung line loss, lahat po kami tayo po ay ang mga konsumador ang nagbayad. Correct. Kasi malayo. Kung malayo ang kinukuha ng kuryente, malaki ang loss sa diyan sa usaping generation loss at saka line loss. Lahat po ay pinapataw doon sa mga konsumidor. Kaya kami po ay nanawagan dahil may sariling kuryente tayo, may sariling ating kuryente, respetuhin naman ang ating sariling dignidad, ang ating sariling tangkilikin ang sariling atin. Kasi ang pagkuha kuryente doon sa Bataan, ito ay pagpapahirap sa ating mga kababayang dito sa Region 8. May sarili tayong atin. Bakit tayo doon kumuha? So, number 3, patronizing our electricity. Bakit hindi kaya natin i-patronize ang ating sariling enerhiya na mayroon tayo dito, kaya supplyan ang Region 8 dito sa Kananga, sa Tungunan, sa EDC, kaya supplyan. Sobra-sobra ang kuryente natin. So, mayroon pa tayo rito malaking solar panel plant. Bakit doon tayo kumuha? Dahil ang reason dyan, itong LIECO 5, yung board of director, yung general manager, hindi sila, doon sila kumampi. Doon sa tubo na sistema. Doon sila kumampi sa mga nag-supply ng kuryente sa ibang lugar. Hindi nila binigyan ng awa, hindi nila binigyan ng dignidad ang pagkatao, ang sariling atin dito sa Leyte, sa buong Region 8. Yun ang reason. Kasi sa tubo na usapin. Yun ang pang-apat naman, there is a question. Okay. Anyway, nautod ang linya, partner. Alas 2. Di man partner alas 2. Nag-end na? Okay. Sige. Bibili natin makabumbuhin ng 47 minutos na nakalabay ito na alas alaw na tinigas. Okay. Nautod na inin linya. Sige. Kuanda ako, partner. Nautod na linya. Sige. Na bibili natin ina makabot natin alas 6, partner. Wala man na bayad. Sige. Inin kay wala na makaabot. Sige. Line loss, no to coal energy, iundang ang pag-angkat itong kuryente Luzon, patronizing itong aton electricity and lighting and ripasuho o respetuhon itong Power General Assembly, itong makup ngan, igundang makabumbo, o rigpahibaro itong mga miyembro itong LIECO, and right and privileges itong mga miyembro di dahini makabumbo. So, amo itong inin unod di dahini makabumbo, no, ito na inin mga activities di dahini makabumbo. Anay kay naotodan aton interview partner, no? Sige, komersyal na kita. Bibili nato nila makabumbo nga 48 minutos sa itong ligas mo. Balik kita sa Sanoy Permanente. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Anayad niya sirakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo.
Hasakto nga pag-atiman, mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga sarakyan, tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely. Bisan nga maupay ito na pag-i-express sa nimo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radyo Tagkalooban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayian mo ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinumdumi ni tikang Bombo Radyo Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabot ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga professional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-8727. Tigam ni ka Bombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinumduminihan Bombo Radio Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad. Balik kita ito natin taramdana, bombohan na iso, oras nato, nabili nato, 9 minutos sa nabagalas 2 ligas. Nauto na nato na interview, makabombo karina, hiton President, hiton Ormoc People's Organization. Standby la, sir ha, kay ginahan ay tapa, ginaayos ko na ito ni Molinya, kana sir inin Panta. Iunahong kula na ito linya, makabombo, kaya din linya. Inin Mayor Norma Sabdaw ito na San Miguel Leyte, may pag-iso pwede makabombo ito na bago nga inin rescue vehicle ito na San Miguel. Kada nila makabombo, no? Ano ya? Na uutod kasi ito na inin linya ni Mayor. Okay. Adi na partner, Attorney Norman Sabdaw, ikakaupod nato na ato linya. Mayor, mapay nga kulop, live kita Bombo Radio, Tacloban mo Buvins, mapay kulop, Mayor. Bombo Vince, ma-okay man nga ligas sa aton, sugad man ang aton, mga magmarating. Mayor, tama ba ako? May da inin bago nga rescue vehicle, igin ada yan ha, San Miguel, Yes, Bombo Vince, kasumpay init aton pangandaman, iton aton naging batasan na basta nasulod naman gud itong bulan, itong Ber, sugad September, nga December, inin ginlalang puros kita nga nihin mga pabaha, nga mga bagyo. So rason, Bombo Vince, nga ini nagpapasalamat kita nga umabot na aton another rescue vehicle para aton pagpangandam, di man pagpaabot, iton pwede mahitabo hini nga mga bulan, tubtob nga dahiton masunod ka mga bulan, Bombo Vince. Okay. Anong klase inin, Mayor? Ang baga ma-aeronet magtaas nga mga baha? Sugad? Yes, Bombo Vince, kay may da naman kita di mga behikulo para aton rescue vehicle, may panginahanglan sa aton katawhan, pero waray pa kita Bombo Vince nga San Miguel, ito nga hataas nga sarakyan, nga pwede makalasurbo iton hataasay itong tubig. So rason, Bombo Vince, nga nagparok kita hini nga aton additional rescue vehicle nga pwede naton maisurop nga iton bagahan na rumay na labi na low-lying areas nga dabong iton San Miguel Leyte, Pahirayo, para baga marespondihan naton itong panginahanglan iton aton katawhan. Ayun. Ano na klase nga sarakyan 4x4 ini o no? 6-wheeler? Yes, Bombo Vince, this is 6-wheeler rescue vehicle for multi-purpose inihiya nga gamit at the same time, Bombo Vince, inin 4x4 inihiya, Bombo Vince, nga pwede ini naton baga maisaka nga dit mga bakilid nga dapit iton amon mga mountainous barangay.
napiran kantidad ni Mayor? Bombo Vince, iton iya hini kantidad, dumalagan inihin 1.5 million kung diri kita baga nagsasayot. 1.5 million sugat ito, Bombo Vince. Nataon na ini Mayor kay di ba tikadto kita't magakaturan bare months, tama? Yes, Bombo Vince, kaparte nito na amon planning aton programa to mitigate disaster effect. So amin hiyang aton iniging talinguha nga yan na ini makaabot nga bulan para iton pagpangandam, iton posible nga lampuros iton baha, ipahirayo ay nga mga tiarabot nga bulan. Ayun. Okay. So, well, ano't baga next tinin na plano kay inin maaro na makita may rescue vehicle tapos it mga igre-rescue dadadun kadton magamala hotel nga evacuation center, Mayor. Tama? Yes, Bombo Vince, kaya una aton laging gagamit an aton la municipal bus pagkuha ira, but there are cases, Bombo Vince, nga kinahanglan appeal an ira mga inin livestock. Pwede adi, Bombo Vince, nga aton truck kargahan gihapon ng livestock para dadon nga ditamon livestock yard. Luyoit aton evacuation nga to story adi na titon aton mga livestock yard. Bali all in all ini multi-purpose ya, Bombo Vince. Sige, Mayor, ininihatag ko mo't mensahe nga dito mga San Miguel doon. Although, di makita nag-aaro nga magkanin mga pagbaha, pero nagangandaman lang, wahay Mayor. Yes, Bombo Vince, sa pagkayanan, nagpapabilin kami didi nga naduro iton apekto amon, iton severe nga long drought na, Bombo Vince. Pero diri man kita nakaka-inin pag nahiton panahon, hangaran hiton aton baga na araan na, gina-expectan namon nga sunod nga bulan nga Disyembre baga babaha ini, Bombo Vince, nga dia amon bungto, rason nga nagparok kita hini nga aton additional rescue vehicle nga pwede isurop naton nga tot mga hagtaas nga mga dapit aton mga bungtohanon laomi niyo nga padayon naton nga panginginanoon nga naandaman iton iyo mga panginahanglan kapyot na kita aton makagarahom ipairayo iton mga kalamidad, pero inin adit iyo bungto andam para serbisyuhan ito iyo panginahanglan. Bombo Vince, damo nga salamat sa iyo istasyon nga sugad man imo taramdan, more power po iyo. God bless, Bombo Vince. Thank you so much. Makabombo, ito ang Municipal Mayor ito San Miguel Leyte, Attorney Norman Sabdaw, ato nakaupo dyan ang atak na ito natong taramdan, Bombo Haray sa Odto. Inin balikan ko, Makabombo, ito na inin linya, paparong ako partnerhan aton kuan. Aray, partner. Ini naugong ako. Yun, okay. Check ko ito linya, Makabombo. Balikan ko Sir Rosel Panta, ito President or Mock People's Organization, Alliance Lead Organization Team Panta. Pasensya na sir, na aton linya. Balikan ko ito linya. Pag-iso pero mangrawan naton kanina na mangrawan namon iton mga issue. No to coal energy, yung dang iton pag-angkat ton kuryente Luzon, patronizing iton aton electricity ni Leyte, nga na ininrespetuhon iton power of General Assembly iton mga kup nga igpaundang, Makabombo, or ipahibaro ang mga miyembro iton liyeko an katungod nga mga privileges iton mga miyembro. Balikan ko aton linya, Makabombo, hiya ini na Sir Rosel Panta. Sir, maupay nga kulo, balikan ko, sorry na utogan aton linya, sir. Yes, sir. Hello, sir. Okay, medyo delay ani mo. Delete monitor ni mo, sir. Yes, sir. Good afternoon. Okay. Na-mention ni mo, sir, kanina, no to coal energy, yan ay gindodoson mga renewable energy, sir. So dapat per electric cooperative dapat may na nagsusupply ha iya nga renewable energy, sir, tama? Mabalik ka. Kasi dapat lang kasi mayroon tayong renewable energy. Example, yung geothermal. Malinis yan ang enerhiya. Yes. Mayroon din tayong solar panel plant. Ang laki dito sa Ormoc City. Ang ginawa ng Vieco, 100% ng ating enerhiya doon siya kumuha sa coal. Kahit kunting kahit isang porsyento, hindi siya kumuha doon sa malinis na enerhiya ng geothermal at saka yung solar power plant. So, waray iton Lieco 5, sir? Waray iton? Waray renewable energy? Nga iragin kuhaan ng source? So, waray iton Lieco 5, sir? Waray iton? Wala. Kahit
Doon, pure coal energy yan. Advocate kasi, ano yan, Tobo-oriented cooperative. Okay. So, inin an Lieco 5, waray kontrata ha geothermal? Kasi an Lieco 2, di Tacloban, may kontrata ha geothermal pag-angkat iton kuryente. Negative, sir, an Lieco 5. Kontrata ha geothermal? Kasi an Lieco 2 ba? Ha geothermal pag-angkat iton kuryente. Negative, sir, an Lieco 5. Oh, negative ang Lieco. Yun ang maganda sa Lieco to. Kasi dito sila kumuha ng kuryente, mura ang binabayaran nila. Sa inyo dyan, I think, 12 pesos per kilowatts. Sa amin, 16 pesos. Kasi mga mayaman kami Ormocano, doon kami kumuha sa Luzon, kahit may kuryente dito. Anyway, line loss. Kasi sabi, sir, ng presidente ng Electric Cooperative ng Philippines, si Manager Alan Laniba, sabi niya, tinanggal yung line loss, hindi tanggal, suspension. Ibig sabihin, ibabalik pa, sir, pero pag-aaralan para maging legal itong line loss na sisingilin ng mga electric cooperative. Ano masasabi niyo dyan, sir? Ano masasabi niyo dyan, sir? Whether legal or not is not favorable to the consumer. Ang kailangan namin na yung mga laws na yan, whether legal or not, is not favorable to the consumer. It's far beyond. It's an unfair implementation. It's unfair policy. Hindi yan makatao. Hindi yun, it is inhuman policy of the sa enerhiya. Kasi bakit kami tayo pabayarin na hindi naman tayo ang nag-loss dyan? At saka yun ang advice ko, yun ang panawagan namin, demand sa rally. Nandito kayo kumakas ng enerhiya sa Leyte para kunti lang ang loss na babayaran natin kung babayaran man tayo. Kasi malaki ang loss kasi from Luzon to Visayas. Correct. Yun. Kasi kung malayo ang kinukuha ng kuryente, malaki ang loss. Malaki ang loss na, so malaki ang bayaran. Kaya nangyari sa amin, 16 pesos ang per kilowatts. Sa, naman, Lieco to, I think 12 pesos. 11.30. Oo. Okay. I don't know, sir, kung na-experience kayo sa mga na-experience ng iba't ibang lugar, electric cooperative, kasi meron tinatawag na load dropping, yung biglang pagbabran out, sir. Kayo din ba dyan sa may Ormoc, sir, sakop ng Lieco 5, na-experience ka ng ganito, sir? Load dropping, biglang nagkaroon ng brand out, sir? Although may abiso naman yung ilan na may red alert. Sir, sakop ng Lieco 5, na-experience ka ng ganito, sir? Wala naman talaga magandang serbisyo ang Lieco. Sa usaping yung quality na serbisyo sa pagbigay ng enerhiya doon sa bawat bahay. Why? Panay burn out. Panay increase sa bill namin. Dyan? Wala talaga. At saka itong mga ito, walang magandang, it is unreasonable na mga issues. Walang magandang explanation. Walang magandang balido na reason. Ayun. Okay. Paano ito nakaka-apekto sa ating ekonomiya, sir? Yung ganito, kasi dapat sana yung mga investor pupunta dito sa atin, pero kung mababalitaan nila na ganito, palaging brand out, siguro mahirapan tayo makakuha ng mga investor sa atin, sir, di ba? Pupunta dito sa atin, pero kung makakuha ng mga investor sa atin, sir, di ba? Tama lang. Kasi tama, totoo yan. Kasi kung ako negosyante, ayaw ko dito. Kasi masisira lang ang mga produkto ko. At masisira ang operation ko. So, every minute, every hour is about money ang usapan dito. So, i-burn out yung matagal, 5 hours, 6 hours, 12 hours, it is killing the economic lifeline of the Ormoc City. Okay. Sige, bago kita... Pinapatay nila yung kanya na sistema ng panay burn out. Ayun. Anyway,
Sir, bago kita bitaon, baka may mensahe ka sa mga nakikinig, nanonood sa atin sa Bombo Radio. Invite, may mga pagtitipon kayo, sir. Go ahead. Sir, bago kita bitaon, baka may mensahe. Ako po ay nanawagan sa lahat ng Ormocanon dito sa Ormoc na sumama po tayo sa ating rally this coming September 5, 2026 upang iparating natin doon sa LIECO at sa executive, sa local government unit na ang ating mga hinaing. We have a demand, no to coal energy. Importante yan sa atin. At patronizing our kasarinlan. We have an electricity. Hoping ko na maparating. At saka yung imbestigaran, dalhin sa Congress inquiry ang itong unreasonable increase of sa per kilowatts. Itong mga ganito is far beyond. Ito ay inhuman to the consumer. Dapat imbestigaran ito sa Congress sa inquiry. Kaya nanawagan po kay Congressman Richard Gomez na magpapile po kami ng inquiry dito na sobrang pataas ng per kilowatts with is unreasonable. Is far beyond na unfair na pagtaas ng kuryente. Yan. Anyway, President, Ormoc People's Organization Alliance Lead Organization Team Panta, Sir Rosal Panta, sir, maraming salamat sa oras mong radio. Ingat kayo, sir. Magandang hapon. Salamat po, sir, sa oras. President, Ormoc People's Organization Alliance. Okay, ato na kaupod makabumbuhi inin Sir Rosal Panta, makabumbuhi itong President Ormoc City People's Organization Alliance Lead Organization Team Panta. Thank you so much. Nabibili natin makabumbuhi ning 6 minutos sa Metrolas 2 na sa tabay kumabalik kita pero anay nga mga pahinumdum. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala ng mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates kanang papabaguliwat ang kamatuoran. Tutok din niya Bombo Radio Tacloban para ang iba pa nga mga pamaagi. May dakitagin babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas. Ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens. Ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions. Kaupo ditong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaawat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hitong tubig, labinayan na nga panahon. Aadi itong pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo panimalaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtututbrush. Ig-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Bombo Hanay sa Udto. Balik kita ito natin tarabdaan na Bombo Hanay sa Udto ras natin na bilin natin makamuwining at suminuto sa nakarabay ito na las 2 ligas utang ako kanali makawit natin na tarabdaan kahapon lamang no. Kung rebang rawang ko anay makamong may pagisumpay inin may bago makamumbo nga pita ginhimo makamumbo ito na DepEd Eastern Samar Division no. Pa ini makabumbo para ini nga dito nato na inin mga kabugtor estudyante ano inin nga pitad nga ira ginhimo amo nito na aton baga sayuran dida para nga dito nato mga inin suki tigpamati project sarig Division Information Officer
Deputy Sir Samar Sir Abner Aklaw. Sir, mapay nga kulop live kita Bombo Radio Tacloban ni Bombo Vins. Mapay kulop, sir. Open nga kulop, Bombo Vins. Kumusta iton aton yan na signal nga da? Okay ba? Okay man, sir. 5x5. Open nga kulop iton aton manmarati nga nagkikita aton programa ni Bombo Vins sa aton Bombo Radio Tacloban. Ayun. Sir, regarding ining project Sarig, ano't mga panuyuhin ano't may ada, kamula ba ni Deped Eastern Samarit may ada ni sir? Yes, Bombo Beans, bali again launch naman di Eastern Samar Division in partnership po with the Diocese of Borongan ang tinatawag naman nga Project Sarig, and strengthening makadiyos and makatao core values through voluntary catechism sessions for holistic learner wellness hanaglabay nga duha ka adlaw Bombo Beans hangtod August 25 and 26 na kundiin nagkamay-ada liwathin MOA signing. Pinaagihan amon Assistant Schools Division Superintendent Sir Raymond Capacity, nagrepresent amon Schools Division Superintendent si Dr. Dondon Diaz, nga ang nagpirma naman on behalf ng amon Roman Catholic at Diocese of Borongan, si Bishop Crispin Vasquez mismo po. Okay. Balay ni sir, anin magiging regular nga may subject at mga kabataan, bagan additional nga subject ni sir, sugaan? At diri po hiya additional subject, Bombo Beans, iton mahinanabuhin base iton Memorandum of Agreement. Magkakabiada po nga kita hatong mga volunteer catechists, tikanghan aton mga parishes, nga kundiin, once a week po hira makadto hiton eskwelahan base po hiton comprehensive plan hiton district head in partnership with the parish, and then igi-integrate po nga dahiton subject hadton GMRC and values education. So masulod po hira once a week adahin mga 30 to 40 minutes adton era pagkandak hadton catechesis nga kundiin magamit po hira Bombo Beans hadton mga modules nga tikang mismo hadton catechist na amon diocese. Opo, ang ini nga mga modules Bombo Beans inline po inihiya hiton mga competencies hadton values education and GMRC dili hiton curriculum hiton DepEd. So waray po bag-o nga subject kundi po ma-integrate po hiya ngadtuhan aton GMRC and values education. Pinaagihan aton mga volunteer catechists han kada parish or kada municipality or kada district. Okay. So, ano ni sir? Kada eskulahan, may kalugaring katekista, sugad sir? Or teacher mismo mangungunahin ni? Or may training nga teacher? Ayun, tama. Bombo Beans, salamat yung pagpakiana. It mahinana po yan Bombo Beans, kahumanan amon orientation and launching, pagbalik nira nga era mga parishes, magpaplano atong district head, nga atong parish priest, depende po kung pipira ang available nga number of volunteer catechists. Madepende ito number of volunteer catechists nga i-distribute na po hirang atong mga kada grade o kada grade 4 to 6 para hadton GMRC, and then grade 7 to 12 para values education. Ibig sabihin, Bombo Beans, diri po mahinanabu largo nga kada by grade kay madepende po kita ito number of catechists nga magvo-volunteer. Okay. By grade, iba nga klase tigtutot do sir? Dependent level it era. Sir, tama? Tama, Bombo Beans, ito imo paka-interpret. Kay may da po gagamiton nga official nga mga modules nga tikang mismo catechism dito ng diocese nga ini i-reproduce, i-share nga dahiton kada parish nga inline inhiya po hiya hiton aton competency curriculum hiton GMRC and values education. Ibig sabihin ang aton mga katekista dako nga bulig nga dakan ma'am, nga dakan sir, dida hiton pag-enhance, pag-integrated values education. So, again, madepende po, Sir Bombo Beans, kay iba-iba po. Like, for example, hatun bungto nga, iba nga bungto, aguti ila po adto mga volunteer catechists. So, kailangan pa namon advocate, kailangan pa namon mag-invite, kaya nga mga catechists nga amon partners, Bombo Beans, mag-a-undergo paliwat hirahin, pinaka-orientation, ang training, nga ikakandak mismo hiton diocese. Opo, ngayon mabulig na ang DepEd para magdugang
mag-undergo hirahin mga capability building, something like that. Okay. In fairness, ito naton iba nga mga religion, ano take hiton eskwelahan kung iba iton religion. Although respeto tayo iba nga aton mga tuluhan, pati pa nag-handle ini sir once iton bata, iba iton religion, sir. Tama, Bongo Vince, no? Again, ini po nga catechism nga ikakandak under the SARIG program, unang-una, voluntary po hiya, ikaduha, may the parents' consent hitun kabataan. So, ibig sabihin, diri po pagpipirito natin itong bata nga mag-attender hitun catechism subject. Voluntary la po niya. Ang iba naman po liwat nga relihiyon, pwede liwat hira mag-conduct sugad ni activity, pero ma-undergo pa hira itong the same process. Bali, masarit laanay po nga hiton schools division superintendent ipaplastar nira iton era programa. Kay ini po nga project SARIG, amon liwat po ini igin plastar nga dakan SDS Dundon, nga di atin Bishop. So, inclusive po inihiya, inclusive po ini atin project SARIG. Ibig sabihin, Bongo Vince, bisan kon ikaw nga bata ka, ikaw nga teacher ka, iba iton imo relihiyon, piniliwat po ka mo mag-attender hini. I-emphasize hini po ang values formation. Ayun. Okay. GMRC, sir, tama? Na-mention mo ka na GMRC? Opo, Okay. GMRC, Good Manners and Right Conduct, Puhan Elementary, Values Education naman po nga dahan grade 7 to 12. Okay. Ini nga values education, GMRC, may grado gihapon, di ba rin, sir? No? May grades? Adtong subject na GMRC and Values Education graded po hiya. Graded. Pero ang catechism po, Gawas. non-graded po hiya itong catechism. Kumbaga, waray po dida po paano nga grade itong amon catechism. Ayun. Okay. Napakianak ko ini, sir, kay tungod man kit mga insidente previous, may mga kabataan nga adi na nanarhuga sulod ng eskwelahan, may threat sa eskwelahan. Pagkita ni mo, sir, tungod nga kikinahanglan nira kay kinukulang na hira halarangan at baga pagdiyos kinahanglan na nira sugad ni sir. Bongo Vince, no? Salamat nga imo ini na mention kasi po kapag kaya na mismo nga oras Bongo Vince, adi akya na hiton provincial school board meeting ma-attender po liwat ako ngan base po liwat hadton mga sharing, hadton mga ang mga kag-anak, upuan natin mga partner stakeholders. So aside po hadton amon nakukuha nga bulig from the provincial level, LGU, nakita po namon nga usa nga dapat nga factor liwat nga taga namon in importansya aton spiritual hadton aton mga learners nga community. That's why nag-focus liwat kami nga diyang project SARIG. Amon kumbaga ibabalik nga how aton catechism with the hope and prayer nga dako iton mahibuligit aton mga kabataan yan na especially yan ang mga panahon nga aton nahibabaroan ng mga panhitabo. Okay. SARIG, sir. Ano ka sigon? Hubad niyo, sir. SARIG. Word la po hiya, dira agad po hiya acronym, pero amon pag-intindi SARIG is yun. Bagat tatapuran, sugad. Or it could also be SARIG, strength, pagtapod, nga dahiton gahom hiton makagarahon, nga dahiton pagka-arus community. Yon. Inin na mga paini nga pitad ito na ito na inin depende sa sama. Yato kay mo sir gayon mensahe nga dit mga kag-anak. Well, agatot tira mga batos inin bumulig para hining iyo project Wajar. Thank you Bongo Vince. On behalf po hiton amon Schools Division Superintendent Dr. Don Diaz ngahan on behalf po liwatan aton Bishop Crispin Marquez, nagi-invite po kami nga dit amon mga kag-anak hiton member hit community kung pwede kami mag-volunteer kamo hiton maging catechist kamo, paki-coordinate la po nga dit iyo parish priest kay sige pa itamon pangimbitar hiton mga volunteer catechist para pitamon pag-implement hiton project SARIG. Yan para hit mga kag-anak naman liwat po, dang mga salamat hit niyo pagtapon, ito na nga aton project para makabulig po kita nga ma-address ta ini nga aton mga pressing issues yan nga mabulig ta pag-develop iton aton bata, not just mentally, not just emotionally, but most of all
an ira spiritual holistic development. Anyway, ani na serve na closer. Dabong salamat oras mong radio. Mapay nga kulop. Salamat sir. Thank you oras. Salamat. Mga kabombo, ito na ini na Division Information Officer Deputy Sir Samar Macau, Sir Inin Abner Raclao. Kinakablason oras, salamat yung mga po ng aran tulbugos ka puwer sa itong Bombo Radio Tacloban na kaupo ni Bombo Venus Banso Nivas. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information basta radio. Bombo! Inyong napakinggan ang mga pinakahuling mga pag-uulat. Hanggang bukas muli, ito ang Bombo Hanay sa Udto. Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, paro nga ang suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit han aircon. Tigamni, ang simple nga pagtitipid yana, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman kabombo, ang pera nga pwede naton buhato na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Hakada pagluluto, siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon. Ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ha mga electric ovens. Kung posible, ha mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamaragamit iton sirak hagawasan mga panimalaya. Pero laini kabombo, aton energy saving tips nga pwede buhaton ha aton mga tagsa-tagsa panimalaya. Hausa lang nga-click ka aton mga screen and pwede na makapagtikang hin live videos, mag-post in photos ng status, kalakip na an aton lokasyon. Iniin kapartinahan aton panadlaw-adlaw nga buruhaton nga hausa nga sayop, and pwede na maipagawas an imo personal nga impormasyon. Ngan dako naman ang posibilidad nga magamit ini han may ada maraot nga mga intensyon. Maginmabinan tayo na pag-accept o pagdi-decline hin mga friend request. Pwede mo gihapon nag-customize an imo privacy settings. Magin mindful ha imo mga ginpapan shares with gihapon ang imo lokasyon o adresa. Ayaw nga ayaw gihapon i-post. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. General Merchandise San Jose, Tacloban City. Emerald Grocery Store San Jose, Tacloban City. Daily Grace Mini Mart San Jose, Tacloban City. Winsil Mini Mart Marisbaras, Tacloban City. Top Commercial Gomez Street, Tacloban City. Sam's Trading Salazar, Tacloban City. Aadi kabombo, ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumo ang fuel ang mga sarakyan. Igminti na riton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan, mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman hin 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag-increase ito nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning nga mga sarakyan nagkukonsumo hin kuryente kutob 20%. Sanglit batasanig hapon nga i-roll down ang mga bintanahan mga sarakyan. Ha mga ayat ha aton kinabuhi, hakada adlaw, in kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon. Makuri nga nakakagupong, pero aadhain mo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon. Hibarui ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon. Isipa hin maupay. Ayaw pagpadalos-dalos. Igkalma ang kalugaringon ngan ayaw pagdesisyon kung sobra ang imo emosyon nga inaabat. Maging positibo ngan mahibaro ha imo mga eksperyensya. Maram ka ba kabombo nga ang sakto nga paggamit hiton speaker ngan video key in makakabulig para maibanan ang konsumo hiton imo kuryente. Adi iton aton kuryente tipid tips. Likayan ang sobrang kakusog iton volume kay ang sobra kahitaas iton volume mas dako liwat ang konsumo hiton imo kuryente. Gamiton ha eksakto nga oras sugad kun may da okasyon. Likayan ang adlaw-adlaw nga pagkakranta, parunga o iyang plug an video key or sound system. Kung waray naman ini may nakanta, mas malipayon iton kakranta kung nakatipid kita hiton kuryente. Hindi nga pahinomdom intikang ha Bombo Radio Tacloban.
Protehere an imo pamilya ngan panimalay kontra hasunog. Sunda ang masunod nga mga iwas sunog tips. Pagbulagon ang mga materyales o gamit nga posible pagtikangan hiton spark. Igpahirayo ha mga kabataan ang mga posporo o kandila. Siguraduhan nga nakaparong na ang kandila o lampara san o kumaturog. Likayan ang overload electrical circuits. Kung ikaw in Malakat, siguraduhan nga naka-unplug tanan ang mga appliances. Siguraduhan gihapon nga may number ka han mga hagrani nga fire station sa iyo lugar. May dakaging papagagian nga kinahanglanon muhin ka istorya. Adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, pilihin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kon okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo ginagian. Planuhin ang oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod nga specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Kabombo, okay lang ang mga aruhin bulig in labi na kung may pag-isumpay ha aton mental health. An pangaro man good hin bulig in siyahan nga buruhaton para ha paghihil. Pamati kay bangin na nimo sangkay in mayada na mga pamakiana or ig-share o di man ngani mayada na gin papagagian ha ira kinabuhi. Para liwat ha may mga ginagian yan na nga mga takna, manage your expectations gihapon. Kay mayada pira nga mga tao in nagkikinahanglan hinsadang nga panahon para maintindihan kung ano iton imo ginaagian. Tigamni, diri kaluyan pag-aruhin suporta. Lugod, ini nagpapakitahin ka maisog nga napag-atimanhan kalugaringon. Ini nga pahinumdom inhatag haiyohan Bombo Radio Tacloban. Ang household energy saving habits, ha mga urban communities in kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo ha kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip dinhi ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong iton mga suga, pag-regulate han mga home temperature ngan iba pa. Paano mag-fact check ta? Hibarui ang gintikangan han balita. Surii kung ang source inatikang haleti mga news organization o usang website nga nagpapakalatin mga peke nga mga impormasyon. Kita ako na nagsurat inusang kilalangan matatapuran nga journalist o usa lang nga anonymous nga individual. Paano ini-check? Bil nga ang ngaran han website o media outlet ngan kita ako inibain mayada maupay nga reputasyon ha pagbabalita. Usalay ni nga pamaagihan pagpa-fact check. Tutok la din ha Bombo Radio Tacloban para haniba pa nga mga pamaagi. Pagkuryentipid kita mga kabombo, igan-plug o hulbuta ha mga saksakan ang mga electrical appliances nga diri naging gagamit. May mga electrical appliances sugad itong television nga nakonsumo lagi hapon itong kuryente. Bisan diri na inigin gagamit. Gintatawag ini nga phantom load para sigurado kita nga diri na good makonsumo itong kuryente. Hatak na nga diri naging gagamit ini nga electrical appliances, igan-plug o tanggala ha mga saksakan ini. Ini nga pahinumdom induro tayo han Bombo Radio Tacloban. Mga benepisyo habang inom hiton maligamgam nga tubig. Nakakabulig habang iban hiton timba. Nakakabulig ha maupay nga pagginhawa. Nakakaiban ha menstrual cramps. Nakakabulig nga mapugngan nga malagas dayon. Nakakabulig nga maging mahusay itong buhok. Nakakabulig gihapon ini ha maupay nga sirkulasyon itong dugo. Nga nakakabulig ha pagkakamay-ada hinhimsog nga digestive system. Aadi ka bombong ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumuan fuel ang mga sarakyan. Igminti na riton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding in nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman hin 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag increase to nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar.
SVS Variety Store, Tacloban City. Joanne Eatery, Gomez Street, Tacloban City. Guri-Guri Store, Sampaguita, Tacloban City. Lady Paper World, Del Pilar, Tacloban City. Hayward Travel Inn and Minimart, Paterno Street, Tacloban City. Kuryente-tipid tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo lagyap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off iton mga moderno nga smartphone, ang pagbaya hinakasaksak, hinmaiha in nagdudurot in trickle charging, nga nakakapapaso iton gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdumin duro tayo iton Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan gito target ini. Sugan ang pagpapasaring sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga igkakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabulig pag Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Kulob. Welcome back mga kabobo, Papay Kulob, sinirangan na Visayas sa latest summer biliran nga na Metro Tacloban na hatong matig pamarati Bugos nga ringon kundi na posisyon para sa ito na Bombo Radio Tacloban maupay nga Kulob iyo nga tanan mga kabombo. Rin mga kabombo, adi na kita mga kabombo, ito na Petsa 28. Ito na bulan, ito na Agosto, tuig 2026. Madalong dumay, ano mga kabombo, nga Kulob. Ayan na nga mga tak na nganhiha syudad, ito na Tacloban. Daban hinaw ito mga kabombo, nga ada ka mo ito iyo maupay nga kahintangan. So alas mga kabombo, inin mga malipayon kita mga kabombo. Bisan maya kung ano man ito na baga naabot itong problema, di ba? Nga kung ano man itong mga naabot nga mga pagsulay ito natin kinabuhi mga kabombo. Inhinaut unta, di ba? Nga di rin natin hikalintan nga sarang pa man mga kabombo mag-pray and as well as ipakuan aton mga kasing-kasing hinumdumon ito na aton mga kasing-kasing nga ito na pinaka-importante nga butangan ito na kalibutan ng mga kabombo ito na pagiguma, diba? Ganito pagiging pagiging masaya, relax la, diba? Ayaw kita pagpilan problema mga kabombo ito mga butang nga baga makakaghatag aton hinin stress. Diba? Kung may naman ka mo mga problema na mga kabombo, inin-extend dito niyo, diba ka dito na ito na taramdan, diba? Kaya malay niyo, mabuligan naman ka mo, diba? Pagtukibon tayo ito niyan ito na aton taramdan, nga hanginan, kaya sa rin pa mga kabombo, ina-asya itong aton liwat karuyag na ito, makakabulig kita iyo, diba? Kaya makurya, diba kabombo, kung
may dinanganin kita problema tapos waray pa kita na susumatan. So, ayaw kabaraka ng mga kabombo, dito na ato ni taramdaan na andam kaupdan ha mga panahon nga nag-uusahan ka, ha mga panahon nga hunan mo ano mga kabombo, hindi na waray ka na makakatuan. So, yun nga mga kabombo, yan na gawatakin, hindi ko muna mamati ito na ato na taramdaan nga kahapon na lamang. Nga, ano mga kabombo, kita iyo, makakaupod, yan ang atak na bombo niya magpili. And, ano mga kabombo, hindi na, ano man ini, ito na aton bubuhaton, yan ang adlaw. Siyempre, dahil rin pagtutog, ibunta ano mga kabombo, ito ni story, ito kinabuhi, ito aton letter sender. As well as, ano mga kabombo, ito iyong mga concerns, diba? Kung mayadan iyong mga gusto igyakan, diba? Ayaw pag-hesitate, ano mga kabombo, nga igapadangat, ito nga dito aton comment section, diba? Igabutang niyo, nga ito mga kabombo, ito iyo liwata mga gusto igyakan, nga niya kanina, diba? So, darawhanon, pamanan mga kabombo ni Bombo niya, inin biyernes, yan ang adlaw. So, let's continue our day with a happy heart. Let's keep on smiling and being happy lang mga kabombo kay waray rasona para maging masulubon kita. Chill-chill ba, bisan man ko na bagadanay, ini na may kita mga problema ginkakatubang haton mga kinabuhi. Smile lagi hapon kita. Iton ayat, iton kinabuhi. So, say welcome yun mga kabombo to officially start. Iton aton taramdan nga kahapon lamang adon mga kabombo paper nga mga sunatang ighatag aton iton Bombo Music Festival. Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo. So yung inspiration namin for this song is yung moments in life natin na malapit na mawala yung loved ones natin. Kaya we dedicate this song sa lahat ng mga taong naka-experience ng mawala ng kanilang mga minamahal sa buhay at sa mga taong takot mawala ng kanilang minamahal. I was hurt and I was fooled by love made by wounds. I wanna break free from the past that's in, but here you are to remove that pain. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side.
And now you're here. I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even on the day I die, promise me you'll be on my side. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you. I just wanna love you through sorrow and pain. I want you to do the same. No matter what happens over time, I'll be right by your side. I'll be right by your side. With all your understanding, I will stay right here. Our hearts will be together forever. I don't wanna leave you. I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same. No matter what happens over time, I'll be right by your side. I'll be right by your side. I'll be right by your side. LDR, long distance relationship. Para po ito sa lahat ng mga taong totoong nagmamahalan despite na malayo sila sa isa't isa pero patuloy silang nagmamahalan. Naisulat ko po ang kantang ito based on my personal experience at idedicate ko po ito sa lahat ng mga tao ngayon na nasa relationship na LDR. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan. Ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikilig man. Ngisi abot sa dunggan kay ang imong tingog maoy naghupay sa magul-anon ko nga adlaw. Bugat-bugat gamay ang akong gibating apang kalit na wala. Huna-huna naglupad mura ko gituboy sa pangano. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo apan bisan layo ka ikaw ra
love you and I miss you more. Mauy gibalik-balik, wanay kan anay, wala nay pahuwayay, wanay uli ay. Never mind kay gikilig man, kay ang kamingaw nga akong ibating, niligid ka bayran o dalar. Bisagod sa obiyong, ako gyudang tuhod sa imong pahiyo. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkaduong na ko sa imuhang bugnaw nga tingon. Kay di sa layo ikaw giyot na rin kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod sa kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Ako taho na lang bisan lagyo ta, sa ngalan sa gugma ang damag, paabot hangtod nga mo balik ka, ikaw ang kalipay. Huna-huna naglupad, mula ko gituboy sa panganon. Pagkadungog ako sa imuhang bugnaw nga tingon. Kay di sa layo ikaw giyot na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod sa kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Scattered into pieces. Then you came into my life and you held me in your arms. When you're here with me, everything seems alright. You gave me the reason to start. You love me with all of your heart. Forever we will be together, you and me. From now until forever, our love for each other will always be pure and true. Oh, babe, I love you. Deep right here inside my heart, you are mine. Until the end of time. I was scared to fall in love, 'cause I just cry again. But you gave me the reason to start loving you with all of my heart. Forever we will be together, you and me. From now until forever, our love for each other will always be pure and true. Oh, babe, I love you.
So the thing that inspired us sa vows is that yung wedding na we were giving promises and makakasama natin yung taong makakasama natin habang buhay. Kasi we hear kasi sa music natin ngayon, puro broken, and we decided na we will make a song about weddings and the good side of love. Yes. So in that sense, we created vows. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we hear exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say, I can say. And when I look into your eyes, you take my breath away. And I promise till this day that no one can take you away. And I'll never regret the day when I went and asked your name. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, we'd stay the same until the end. I'll say, I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you.
Bombo Radio Tacloban. Ang ayag ni Serakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga Serakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely. Bisan nga maupay ito na pag-i-express ani mo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbaliway hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radyo Tacloban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayian mo ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel efficient drive. Oras na natin mga kabombay medal ka 3 minutos na ito nasasalina sa alas 3 ito na kulop. Nga nang hinauton ng mga kabombong nga siring command ini na mag-upay ito ilo at kahintangan. Di ba yan ang mga takna? Yan, nakakahinga-hinga na. Ano? Diba kay Bakurin mga kabombo ko na pag mag-iinisip lagi tayo ng mga kabombo ito mga butang nga makakagpalipong ito na aton uno. Diba ito na aton takeaway sa yan na nga kulop ito na biyernes. No? And let's always choose to be kind and let's always choose to prioritize ourselves, diba? Ini na piliun naton iton ikakaupay iton aton kalugaringon. May it be in a sense iton trabaho, diba? Peace of mind. Ano iton aton kuan, iton aton kinahanglan. Iyan nga mga panahon nga medyo ini na tagilid. Ano mga kabombo iton ay kabutangan, diba? Kay sarap pa ba na pabago-bago iton ito na panahon na 'di ba? Danay adiha hitaas, danay liwat adiha ubos. 'Di ba? Saan pa man ang gulong ay ang buhay ay parang gulong, 'di ba? Nabaliktad. Anyway, so mga kabominin kaniyong tayo aton announcement ng mga kabombo aton na Suerte sa Palengke 2026 nga kundi mga kabombo ini na pag-urusa kita mga kabombo hiton September 5, ano mga kabombo, para liwat, hiton aton the grand draw. Nga kundiin, ano mga kabombo, inin balde-balde pa premyo, iton liwat madadaugan. Diba? Bangin ka mga kabombo, iton maswerte nga makadaog, hiton 1 million pesos nga aton grand prize. Diba? Kay 9 million man gud ang mga kabombo ito na aton luwa total prizes nationwide nagpapanhatag ito na Bombo Radio nga na Star FM. Diba? So malay niyo ano mga kabombo din swerte hon iton iyong mga entries so padayon lang mga kabombo iton paghulog iton aton na mga entries nga dito aton mga drop boxes. So yun na mga kabombo oras naton ini na na kita ng mga kabombo iton impunto alas 3 na kita hiya na nga mga takta iton kulop, diba? Iton na biyernes. So damo salamat mga kabombo. Iton iyo pag-upod ako niya nagatak ni nga aton na taramdan nga kahapon lamang hasta mga kabombo. Hasunod nga adlaw nga ato no tropa kaurusa. Kung ngayon mga kabombo, iton iyo nakaupod iyan ang atak na Bombo Ninya magpili as this is Bombo Radio Philippines. The number 1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Basta Radio Bombo!
Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala ng mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaroa kung kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates kanang papabaguliwat ang kamatuoran. Tutok din niya Bombo Radio Tacloban para ang iba pa nga mga pamaagi. May dakitagin babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas. Ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens. Ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions. Kaupo ditong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaapat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hitong tubig, labinayan na nga panahon. Aadi itong pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo panimalaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtututbrush. Ig-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalod hin tubig kung nauran. Magtipid kitahan tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka Bombo? O sa dinhiin ano ba ang motibohan igin balita? Ini ba agod nga maghatagin sakto nga impormasyon? O ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat, agod nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basaha ang kabuusan nga artikulo diri lan headline ngan iwasig hapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla iniha Bombo Radio Tacloban parahan iba pa nga mga pamaagi. Ang household energy saving habits ha mga urban communities inging kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip din ni ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong itong mga suga, pag-regulate ang mga home temperature ngan iba pa. Hapadayon niya pagitaas sa presyon lana kada turo importante. Planuha ang mga lakat nga dudrungana ang mga karadtuana. Magkipag-carpool o gumamitin pampubliko nga sarakyan kung posible. Kung hara nila ang kakadtuan pagbaktas, makakatipid ka na, makakabulig ka pa. Baltok nga pagbiyahe tipid ha gasolina. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adian pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, pilihin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kung okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod ngan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Pahinumdom ha aton nga tanan, ayaw pagtuod ha fake news. Likayan nga tumuod yan magpauwat ha mga nagsasara nga impormasyon, labi na gud sa social media nga nagdudurot lahing kasamok kan kahadlok ha katawhan. Hebaruingan igberipika anay tikang halihiti mga sources ngan pages and mga nababasahan, nakikita nga nakukuha nga impormasyon agud nya makasigurado. Maaram ka ba nga may balaod nga nagahatagin zero tahin uman nga nagpapasarangin sayop nga balita o impormasyon? Maging responsable nga maghinay ha mga ginpo-post o gin-share nga impormasyon ha social media. Pagkuryentipid kita mga kabombo, igan plug
Uhol buta ha mga saksakan ang mga electrical appliances nga diri naging gagamit. May mga electrical appliances sugad itong television nga nakonsumo lagi hapon itong kuryente. Bisan diri na inigin gagamit. Lingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Basta Radio Bombo! Saan ka man naroroon, mahal ko. Mananatili kang buhay sa aking puso. Ramdam kita sa bawat sandali. Dahil buhay na buhay ka sa himig ng pag-ibig.